Prologue, Granger, Texas. Where are you going at this weather, Remy? Tanong ni Dr. Bert Carter, her friend and head of the hematology department. Bukod pa sa isa to sa mga stockholders ng ospital. Anywhere but here, she said. She would break down any minute at hindi niya gustong ipakita ang kahinaang iyon sa harap ng kaibigan at ng staff. Isa siyang Pilipina, subalit ginagalang siya sa ospital na iyon na 30 taon niyang pinaglilingkuran. I don't want to sit and watch, Bert. Aniya at tinabot ang bag at ang susi ng sasakyan niya. I don't think I can take it. Isang nahahapong buntong hininga ang pinakawanan ni Dr. Carter at nakakaunawang tinitigan siya. We've known it will come this to me, Remy. I know it is not easy but we've been... Damn it, Bert. She showed sign of recovery. She almost sobbed at nang tangka siyang hawakan nito upang aluin, tinaas niyang isang kamay. She would turn to pieces if he allowed him to comfort her. Will you be fine? Dr. Carter asked worriedly. You are tired, upset, and bone-weary, Remy. It might... I will be fine. Muli niyang putol sa sinasabi nito. Don't worry, and should the time come, call me. Not my daughter nor my son-in-law, especially my son-in-law. Ako ang magsasabi sa kanila. Go and see Letty. She makes the best coffee. Letty was his wife. Isa rin tong doktor sa ospital na iyon at pareho niyang mga kaibigan. She dismissed the desperate offer and went out of the lounge. Ilang sandali pa'y nasa hallway na siya at sa pilitang initian ang isang grupo ng mga nurses na binabati siya. Other than the forced smile, she ignored them. Nagmamadali ang mga hakbang niya palabas sa building na yon. Nasusuffocate siya. Gusto niyang sumagap ng hangin. Ilang sandali pa'y nilabas niya na sa parking lot ang sedan niya. Saan siya patungo? Na hindi niya makuhang umuwi ng sariling bahay. Ano ba ang dadatnan niya roon? Ang manugang niya'y nasa ika-6 palapag ng ospital. Hanggang sa mga sandaling iyon, unstable ang kalagayan ni Nicholas. He had a weak heart, na nang malaman ang kalagayan ng anak ay lalo pang tumindi. At naroon si Lenita, matyagang binabantay ng asawa habang nag-aalala sa anak na nasa ICU sa 2 palapag ng kaparehong ospital. Would she lose both her granddaughter and son-in-law tonight? And what would become of Lenita should that happen? At siya, para natatanggapin ang pagkawala ng apo. Napasubsob siya sa manibela at tuluyang kumuwala ang emosyon. But she was a good doctor, isang mahusay na general practitioner bagong specialization niya bilang hematologist. Di na mabilang pasyenteng sinagip niya ang buhay. Paano ang sariling apo hindi niya nagawa ng paraang madugtungan ng buhay? Isang himala kung aabuti na madaling araw si Lilian. Oh God, but she would lose her beloved granddaughter tonight. Lumakas na lumakas ang hagulgol niya. She would gladly trade her own life for Lilian's. Kabayaran ba to sa kasalanang ginawa niya? How could she be a fool? Ang isang tulad niya, edukada. Mahigit sa kalahati ng buhay ay sa modernong bansa ito ginugol. Napaniwala sa isang hula? Nakipagsabay ng agos sa mga luha niya sa lakas ng ulan at niebe na pumapatak sa windshield ng sedan. Pinanlalabo na ng paningin niya. Ang wiper ng sedan ay umingit sa pagkakahawi sa mga patak ng snow. Kakatwang ngayong gabi piniling umulan ng niebe makalipas ng 5 taon. Nakakiramay bang langit sa kanya? Halos di ni Remy makitang daan sa dilim at mga niyebeng pumapatak. Ni hindi rin niya makita kung nasaan siya. Di niya matanaw ang post signs. Nang mula sa kung saan naiwan ng headlights niya ang isang babaeng tumatakbong patawid mula sa kabilang lane patungo sa lane niya. Mahahagip niya ito. She rammed her brakes savagely and swerved to her left, but it was too late. You want to interview the applicants? Yes, Seb said simply over the phone. Nakikinikinita niya na ang anyo ng ina sa sagot niya. Marcella must have been rolling her eyes heavenward. You refused Emily's invitation to accompany her to the home for the aged this morning because you have to interview applicants? His mother said indignantly. Yes. Ang Emily na sinasabi ng ina ay isang sumisikat na anchorwoman sa isang kilalang television at isa sa hindi na ni Sebastian mabilang na irineto ng ina sa kanya. Hindi ka lang limitado sa pakikipag-usap mo sa akin, Sebastian, Marcella said irritably. But your intellect is minimal at best. You're only 4 months short of your 34th year, for heaven's sake. It is not illogical to stop dating. Yes, and you could do something about communicating. A yes is not enough. You are my son, and I really hate to ask this, but are you impotent? He gave a long and deep sigh. He was almost amused at her mother's question. Sana nga'y ganon, Mama. Oh, nakita mo na.
You can get past a yes and it's a good sign. Isang buntong hininga ang pinakawala ni Marcella. Bumaba ang tono nito nang muling magsalita. Isang taon nang mahigit mula nang umalis si Rowella. Seb, to be exact. If my memory does not fail me, 4 years and 8 months. You still have a sharp memory, mother? Marcella ignored the sarcasm. Rowella was very young then, iho. Only 19 and was not sure of what she felt for you. At nang pakasalan mo siya noon pa lang siya nakalaya mula sa kumbentong 18 taon niyang kinakulungan. Let's stop this conversation, he said curtly. Tama na si Sofia ng babaeng pilit mong pinapadate sa akin. And speaking of Sofia, cambio ni Marcella that made Seb mutter something under his breath. Marcella ignored that too. If you have no time for other women, then concentrate on Sofia. Kaya tagal niya na naghihintay sa'yo, iho. Why not file a divorce and marry her? Sinong pipirma sa divorce paper, mama? Tanong ni Sebastian sa nababagot na tono. Paulit-ulit na lang to sa nakalipas na 3 taon mula nang bumalik siya sa Pilipinas. Ma, I have to hang up. May tawag ako sa kabilang linya. At bago pa makasagot ang ina, binabana na Sebastian ang telepono. He sighed. Sinandal niya ang ulo sa headrest ng executive chair. His mother has not given up matchmaking him with Sofia. Oh well, in fairness, kahit sinong babae marahil na ipakilala niya sa ina bilang kasintahan ay ikagagalak nito. His mother thought he was wasting his whole life mooning for his wife. He thought differently. Rowella's memories kept him going. He did not think his heart had the capacity to beat for another woman. Not that he did not date another woman. He had tried, in fact, to find another love, to give himself another chance since Rowella's disappearance had been almost 5 years to date. Pero anong magagawa niya kung bawat babaeng makilala at makasama yung mukha ni Rowella ang nakakita niya? Na hinahanap niyang asawa sa mga ito. Lately he had stopped seeing women. Napaangat ang likod niya sa sandalan nang marinig ang tinig ni Nelly sa intercom. Sir, papapasukin ko na po ba ang unang aplikante? Yes please, Nelly. Seb started screening and interviewing the first 3 applicants. Bored and eager to dispose them fast so he could go on to the 4th applicant. It wasn't fair. Kahit paano'y mahusay naman ng mga naunang 3. Pero bihasa mga ito at galing sa ibang kumpanya. Ang kailangan nila yung mga bagong graduates. Ilang ulit niya nang dinaanan tingin ang hawak na resume at pagkatapos, nagbuntong hininga. Paulit-ulit niyang tinititigan ng 2x2 larawan sa kanang bahaging iyon. Di lang 10 beses niyang sinusulapan ang larawang yon kahit na kinausap niya ang naunang aplikante. This could be wrong. Ang nasa larawan si Rowella. Di siya maaaring magkamali. It had the same smile, the same hair texture and color, curly and reddish brown, almost unmanageable. Her hair was shorter, lumampas lang bahagya sa balikat. It used to reach her wrist. Rowella Aguilar was a mestiza despite the 2 Filipino-sounding name. Ang tanging kaibahan, iba ang pangalan nakasulat sa application na hawak ni Sebastian. Ang aplikante ay nagngangalang Lilian Anderson, a chemist graduate. Cum laude. Malayo kay Rowella na bagaman may likas sa talino, nakapagtapos lang ng high school at ulila ng lubos. May mga magulang si Lilian, base din sa nabasa niya sa application, Nicholas Anderson at Nenita Clark Anderson. The applicant was 24 years old in a couple of months' time. She was a year older than Rowella. Nakalagay sa application form dalaga pa ito, while Rowella had been married to him. She was Rowella Aguilar Fernandez. Pinindot na Sebastian ng intercom. Nelly, send the next applicant in, please. Pagkatapos, sumandal siya sa executive chair, tapped his fingers on the armrest at naghintay sa pagpasok ng aplikante sa pinto. Kinakabahan siya at din Sebastian gusto ang nararamdaman. Ang huling pagkakataong nakadama siya ng ganito ay nang umuwi siya sa condominium nila sa Texas at tatlang wala na si Rowella. Bumukas ang pinto, pumasok ang inaabangan niya. Ang hininga niya ay napigil sa lalamunan niya na para bang may sumuntok sa sikmura niya. Kung hindi niya napigil ang sarili, baka marahas siyang napadukwang sa mesa niya. The applicant said, "Good morning." Pero wala sa bati nito nakatuon ang buong atensyon ni Sebastian, kundi sa mismong anyo nito. This woman was Rowella. Tumanda ito ng 4 na taon. The model's slim body had been filled with flesh. All in the right places which she had to admit became her. Gayon may natitiyak niyang ito ang kanyang asawa. She wore a simple round neck and sleeveless yellow dress that accentuated the fair skin. The knee-length dress was jersey soft that hugged her curves lovingly
and showed a nice pair of legs that ran forever. Just like Ruelas, nakasuot ng dilaw na strappy sandals na may 3 pulgadang takong. She was of Ruela's side. Parami ng parami ang pagkakahawig, and he was having a hard time reining his control each and every minute passing. Walang dalawang magkaibang babae ang halos magkapareho sa lahat ng pisikal na mga katangian. But they say that one had a double somewhere. Could this woman be Ruela's double? Nagulat pa siya nang tumikim ang babae. Nakatayo pa rin to sa may bukana na nakasara ng pinto. Seb blinked. Bahagyang napahiya sa sarili sa ginawang diretsahang pagsuri dito. Tinuro niyang visitor's chair sa harapan ng desk niya. Sit down, please. Aniya sa buo, malalim at profesional na tinig. Tiyak na hindi makalata ng kaharap kung anumang nararamdaman at tinatakbo ng isip niya. She strode towards the chair, smooth and relaxed. Pagkatapos ay naupo. Ang kamay nito ay nasa kandungan, ngunit hindi inalis ang tingin sa kanya. They must have taught it in the universities. Looked straight into her interviewer's eyes, and that was when he noticed that the color of her eyes, which the camera had not caught in the 2x2 photo, cinnamon brown, Ruela's eye color. Anger surged through him. He wanted to reach for her and shake her. Labis na pagpipigil sa sarili ang nagpangyari upang di yun bumakas sa mukha niya. Dahil kung may hiblaman ng alinlangan na hindi si Ruela, ang babaeng ito ay ang katotohanang hindi siya nito kilala. Mabibigla si Ruela sa sandaling makaharap siya. Natitiyak na si Sebastian iyon. Normal na reaksyon lamang yon, and if she was Ruela, she could have recognized him instantly. She couldn't have schooled her expression that easy. Her eyes would give her away. Ruela was too transparent. A soft, hesitant smile cracked the woman's face. Ngiting halos magpahinto sa paghinga niya. It was the same smile Ruela wore when she was uncertain. Ang kaparehas ng ngiting binigay sa kanya ni Ruela nang una silang magkakilala. He could feel the tremor without him, and Seb collected himself and looked down into her files. Lilian Clark Anderson, he started. Your mother is an American? Are you living with your parents? His eyes went back to the woman. Gusto na si Sebastian kumpirmahin na nasa isip. Kung sasabihin itong wala nitong mga magulang, natitiyak niyang, her father was, she caught into his thoughts. But my mother was born in the Philippines? Isang munting gunot ang gumuhit sa noon nito na sabihin ng huling tanong niya, and yes sir, nakatira ako sa mga magulang ko. Her answer disappointed him. Muli ni Seb tinitigan ang files nito. She had the same husky voice he remembered, the same voice that used to purr whenever they made love. Nararamdaman ni Seb na nagsimulang mag-init ang katawan niya sa kaisipang iyon. Huminga siya na malalim. Wala sa loob, tinaas niya ang salamin sa mata, sumandal at kaswal na tinitigan ang kaharap. So, tell me about yourself, Miss Anderson. Start with your parents. Karaniwan ang tanong. Ginagawa niya iyon upang tiyakin ang kakayahan ng aplikante na ipahayag ang sarili. Subalit hindi yon ang motibo ni Seb. My parents met and married here in the Philippines, but my family, along with my grandmother, migrated to the United States 2 months after I was born. I spent mostly half of my life in Granger, Texas. Sukat sa narinig sinabi nito ay malakas na napahugot ng hininga si Seb. Nahinto sa pagsasalita ang aplikante at kunot noong napatitig na sa kanya. He collected himself. This was too much of a coincidence. Go on, please. I was 19 years old when we came back here and stayed here for good. What prompted your family to come home to the Philippines? Dahil sa aking ama, may sakit siya sa puso. Gusto niyang, she swallowed. Gusto niyang dito gugurin ang natitirang mga taon sa buhay niya. So, how's your father now? Napakalambong ng mga mata nito. Niyuko niya ang kamay na nasa kandungan. Getting weaker. Alam naming lahat na ganoon ang mangyayari sa kanya. Tumango si Seb. Kinalulungkot ko ang kalagayan ng father mo, Miss Anderson, he said with a trace of sincerity in his voice. Maliwanag ang paglalahad nito ng tungkol sa pamilya. Hindi yon pagkukunwari ang lungkot sa mga mata nito nang banggitin ng ama, kundi may sariling pamilya ito. Hindi maaaring ito si Ruela. His wife had no family. Natitiyak na si Sebastian yon dahil lumaki at nagkaisip si Ruela sa isang kombento sa Santo Rosario. Isang munting baryo hindi kalayuan sa Pagudpod sa bahagi ng norte. Marahil sumobra na ang pananabik at paghahanap niya sa asawa
at naisip niya na ang babaeng ito'y maaaring si Rowella. Hindi naman niya masisisi ang sarili sa pag-iisip ng ganon, lalo na nga't ang babaeng ito'y kahawig ni Rowella sa lahat ng bagay. Itinuwid niya ang katawan. Hindi ako dapat nag-i-interview sa mga applicants, he said after a long moment. The officer in charge for the interviews called in sick, so I don't really have any idea what to ask you further. That was absurd. Nagawa ni Sebastian magtanong sa mga naunang aplikante. Bagaman, totoong sinabi niyang hindi siyang dapat na nag-interview sa mga aplikante, ay isa na namang kasinungaling na sinabi niya na may sakit ang Vice President for Operations. Nagkataon pang pumasok siya sa silid ni Topper Pascual at tutuunan niya ng pansin ang tumpok ng mga resumes sa mesa nito at wala sa loob na isa-isa itong tiningnan. Gayon din na hindi naman nababasa. Ilalapag niya ng muli ang ilang application forms na dinampot niya na makitang larawan ni Lilian Anderson sa right corner na application form. Mabuti na nga lang at busy si Topper sa pakikipag-usap sa telepono at hindi nito nakikitang pagkamangha niya. Tila may sumusuntok sa sikmura ni Sebastian ng mga sandaling iyon. And so he offered to interview the first batch of applicants. Lilian Anderson was on the fourth list. Muli niyang tuloon ang pag-iisip sa kaharap. You will actually work for research and your immediate boss is? What does that mean? Manghang putol nito sa sinasabi niya. Napapahawak sa dibdib. Am I hired? Oh, well, niyoko ni Seb ang resume nito. Manghang putol nito sa sinasabi niya. He knew it in his heart that he would hire this woman, if only because she was Rowella's dead ringer. Ang magandang scholastic records nito, malaking bonus. Di mahirap paliwanag kung bakit ito tinanggap. Nabasa kong resume mo, Miss Anderson, at sa tingin ko, magiging mahusay kang junior analyst para sa kumpanyang ito. We usually give newly graduates a chance. Nakita niya ang papalit-palit na ekspresyon sa mukha nito. Mula sa pagkamangha, patungo sa pagkagalak, isa na namang bagay ang pagkakahawig nito at ni Rowella. You're hired, Miss Anderson. Tumayo siya at nilahad ang kamay nito. Welcome to Wealthy Co. It was unfair na kinausapan niya ang ibang applicants but he wanted to give himself the benefit of the doubt. Marugod niyong tinanggap ng kaharap at napakatamis ng ngiti na pinakawalan nito. Ngiti na bukod sa pagkamangha ay nagdulot ng sakit sa dibdib ni Seb. Dahil bawat anggulo at linya ng mukha nito, walang ipinagkaiba kay Rowella. Kahit ang facial expressions nito, o pilit niya ng pinapahiwatig. Thank you, sir. Sisikapin ko na ibigay ang lahat ng aking makakaya para sa kumpanya. I am expecting that, sabi niya. He wanted to hold her hand longer than necessary but that would be foolish. Pinakawala ni Seb ang kamay nito at muling naupo. One last thing, Miss Anderson, aniya. I just want to ask you a personal question. Bagyang nagsalubong ang mga kilay nito, pero agad din niya yung binawi. Okay, she stared at him. Hinihintay ang itatanong niya. This may sound odd pero gusto ko pa rin marinig ang sagot mo. Tumikhim siya bago. Natatandaan mo ba kung nasan ka at kung anong ginagawa mo sa nakalipas na 4 na taon? He looked at her intently. He did not want to miss any facial expression she would make. Hindi matiyak ni Seb kung anong iniisip nito sa tanong niya. She shifted uncomfortably in her chair. Ang anyo nito'y tila yung nag-iisip ng kung ano-ano nga bang dapat na isagot sa tanong niya. Well, untag niya rito. I suppose I was at the university. You supposed? Well, yes. Tumango ito. Her brows furrowed in mild confusion. She swallowed twice. May ilang sandaling nag-isip pa muna bago muling nagsalita. Kasalukuyan ako nag-aaral. Yes, of course. Idinagdag nito sa mariing tinig. To convince him and herself at the same time. His question made Lilian Anderson uneasy. Her voice quavered a little, but he was not stupid to miss that she was trying to fabricate her answer. She could have added some details to her answer. Tulad ng mga importanteng events na nakalipas na 5 taon. Dahilan yun upang mag-isip si Sebastian ng malalim. Ang tayong konsolusyon niya ay ang katotohanan na hindi niya ito totoong nakikilala. She couldn't fake that. Ang nakakatawa pa nga ay ang makapagpapatunay lang sa kanya na ito si Rowella ay kung maghuhubad ang babae sa harapan niya. Rowella had a pinkish mark on the inner part of her left thigh that looked like a man's palm. Sa maraming pagkakataon, hindi miminsang dinaanan ng mga labi niya ang birthmark na iyon, which crawled up to her curls and to the most private of her parts. He loved the way she had moaned and cried. He mentally shook his head.
Sa naisip, unti-unti niyang naramdaman ang paggiti ng pawis niya sa noo sa kabila ng lamig ng air conditioning. "Are you alright, sir?" she asked, a little frown on her forehead. Tila binuhusan ng malamig na tubig si Seb. Napahugot ng hininga, tila ba gustong paluwagin ang dibdib? He was half aroused actually, bagay na totoong kinamangha niya. His thoughts of Rowella and their lovemaking always turned him on, but for Pete's sake, not in the middle of an interview. "I am sorry." Dinukot ni Sebastian ng panyo niya sa bulsa ng pantalon at pinahira ng pawis sa gilid ng mukha. Bigla ako nakaramdam ng pananakit ng ulo. "It must be the heat, sir." She offered an excuse lamely. "I guess I have to go." There was a worried little frown on her forehead as she stood. Should I ask the secretary where could I stand? When will I start? "You can start Monday, Miss Anderson." She smiled. "Thank you, Mr. Pascual. I promise to do myself not to disappoint you." "Hindi ako nito pero Pascual. Miss Anderson?" Pagtatama ni Sebastian ng akma itong tatalikod. "My name is Seb. Sebastian Fernandez." Napahinto sa akmang pagbubukas ng doorknob si Lilian. Then she turned slowly. Tila isang beauty queen contestant na kanyang quarter turn. Locks of reddish-brown hair fell on her face. "Excuse me? I did not catch your name." Wika nito sa tinig na malakas lang ng bahagya sa bulong. "Toffer Pascual is your immediate boss, Miss Anderson. He would have been the one conducting interviews but he called in sick, so I took over. My name is Sebastian Fernandez. Ako ang kasalukuyang CEO ng wealthy corporation." "Seb Fernandez?" Tuluyang nawalang tinig na lumalabas sa bibig nito. Sa halip, hinulma na lamang ang pangalang binigkas. "Toffer Pascual is the Vice President for Operations." Patuloy ni Seb. Nasa likuran ang laboratory building kung saan naka-assign siya bilang isang journal analyst. "You will be under probationary period for at least 5 months. If your performance is good enough, then we will have to..." Napahinto siya sa pagbibigay dito ng impormasyon. Lilian Anderson was staring at him in those wide cinnamon eyes. Nag-uulap ang mga mata nito'y nawari iiyak. "Are you alright, Miss Anderson?" It was his turn to ask the same question. "Yes." Mabilis itong sagot na bahagya pang nagitla. Tumaas ang dibdib nito sa paghugot ng malalim at mahabang hininga. "I am sorry, Mr. Fernandez. I thought you were Mr. Pascual. She looked as if she was about to faint. Napatayo si Seb sa kinaupuan. "Sure you're alright? You seem to have lost your color. Please, have a seat for a while." Tinuro niyang mahabang sofa sa gilid ng opisina niya. Bahagya na nitong nilinga ang sofa. "I am alright. Thank you. You look as if you could use a cup of coffee." Patuloy pa niya. "I will ask my secretary to." No, please. Thank you." Awat ito ng akma niyang pipindutin ng intercom. "It's your name." Hindi ko maintindihan pero tila may gusto akong maalala nang banggitin ito ang inyong pangalan. And I was trying to recall but his voice trailed off. Nakita ni Seb ang mukha nito, ang pagkabigla matapos sabihin iyon. Natitiyak niyang hindi pinigilan ni Lilian Anderson ang sariling isatinig iyon. Bahagya pang naningkit ang mga mata niya at tumiim ang mga bagang. Gayon may pinipilit niyang huwag mangibabaw ang galit. Humigpit ang pagkakahawak niya sa gilid ng mesa. "Pamilyar ba ang pangalan ko sa iyo, Miss Anderson?" Hindi ni Sebastian mapigil ang banay na sarcasm sa tinig. "Yes." "No." She closed her eyes momentarily, then opened them again. Napahawak ito sa sentido, tila sumasakit ang ulo bago muling tinoon sa kanyang nag-uulap na mga mata. "I don't recall hearing your name, yet it sounded familiar. I am sorry. Of course, we haven't met until now. Of course, you may go now. I will see you on Monday." At tubili itong tumango. Napuno ng kalituhan ng mukha. Then she drew her brows together as if in pain. Pero bago pa siya nakapagtanong, mabilis na nga itong tumalikod. She fumbled for the doorknob hurriedly. Nagmamadali itong makalabas ng silid niya. Mahabang sandali na nga siya na nakatitig sa pintong nilabasan nito nang tumayo siya at naglakad patungo sa bintana. Hinawi ni Sebastian ang blinds at tumungaw sa ibaba. Nakatanaw ang opisina niya sa harap ng building. Maya-maya pa'y natatanaw niya na itong lakad-takbo ang ginagawa na paglabas. Huminto si Lilian Anderson sa gitna ng parking lot at nagpalingalinga na tila ba hindi nito alam kung saan ito naroon. Pagkalipas ng ilang sandali, ipinagpatuloy pa nito ang paghakbang patungo sa nakaparadang sasakyan.
Then she fumbled for her car keys. Inaasahan niyang box-type 1984 model red Toyota Corolla ang kotse nito kung saan ito malapit na nakatayo. But he was in for a big surprise. Ang katabing sasakyan ng Toyota Corolla ang sinusian nito at pagkatapos ay pumasok. It was indeed Rowella. She couldn't have owned an expensive car like that. It was a Volkswagen, at the latest model. Hindi yung lumang modelo ang tinatawag ng mga kabataang kotseng kuba. Maliban sa mahigit 4 na taong nakalipas, nakatisod to ng kayamanan. He thought with sarcasm. At pagkatapos ay nahalinhan iyon ng galit nang maisip na maaaring lalaki ang pinanggalingan ng kayamanang iyon. Habang lumilipas ang sandali, lalo pang nalilito ang isip ni Sebastian. His attention went again to the woman inside the car. 3 minuto nang lumilipas na mga sandali, lalong nalilito ang isipan niya. Pumasok ito na sasakyan. A little worry nagged at him. Hindi ba ito mapapaandar ang bago at modelong kotse? Cars like that did not break down unless she had no gas. Akma niya sanang itataas ang blinds at bubuksan ang bintana nang isang malaking katok ang narinig niya mula sa pinto at pagkatapos bumukas iyon, sumilip si Nelly. Sir, papapasukin ko na po ba ang kasunod na aplikante? Binitawan niya ang string ng blinds. Send them to personnel, Nelly. Sabihin mo kay Cesar na ipagpatuloy ang interview for future references. Don't fail to tell him, I have just hired Miss Anderson. Bahagyang umangat ang mga kilay nito. Smiled a little and shook her head. Well, she does not look like as if she was just hired, commented Nelly. What do you mean? He asked. It was as if the devil is after her. She smiled and shrugged her shoulders, so to speak. Pagkasabi nun, kinabig nitong pasara ang pinto. Muling tinaas ni Seb ang blinds at binalik ang paningin sa ibaba. Sa pagkakataong yun, nakalabas ng parking lot ang Vox at kasalukuyang pinagbubuksan ng gate ang gwardya. Seb sighed. Bumalik siya sa upuan niya, tuluyang nahulog sa malalim na pag-iisip. His father managed wealthy corporations until his death 3 years ago. Ang pagkamatay ng ama nagtulak sa kanyang bumalik sa Pilipinas matapos ang walang humpay na paghahanap kay Rowella. The Fernandez family owned 55% of the company controlling stocks. He had been 30 when he joined the company 3 years ago. Nitong nakalipas ngang 6 na buwan ay nihirang siyang CEO ng kumpanya. Mag-aari ng wealthy co ang 4 na palapag na office building sa sukat. Meron silang sariling penthouse apartment sa ika-4 na palapag. Sa likuran naman ay 2 malalaking building na siyang pinaka-pabrika at laboratory ng kumpanya. When his father died, he practically sold everything his family owned in Texas. Kasama ng share nila sa malaking department store sa San Antonio at ang 2 franchise ng mga Fernandez sa Dairy Queen. Maliban sa isang bahay sa isang suburban area na nasa pangalan ni Rowella. Binili ni Sebastian ang bahay isang buwan mula nang dumating sila sa Granger. And he could not dispose of the house without Rowella's signature, though in actuality, he doubted if he ever wanted to sell the property. Taglay ng bahay na yun ang lahat ng magagandang alaala nila ng asawa. In the first 2 years of his wife's disappearance, he had not stopped searching for her, kahit nang narito na siya sa Pilipinas. Hindi siya gustong huminto sa paghaharap kay Rowella. He wanted closure. Gusto niyang malaman kung ano ba talaga ang nangyayari dito. Naghali-halili na ang mga detective agencies na binayaran ni Sebastian para lang hanapin ang asawa. At nang mamatay ang ama, wala siyang mapagpipilian kundi ang bumalik sa Pilipinas. Ang mama niya ay naghayag na ng opinyon nito na maaaring patay na nga si Rowella. She must have been mugged, raped, and killed, and was buried where no one would ever find her. Things like that happened anywhere in the world, pero hindi ni Sebastian kayang tanggapin ang ganun lamang iyon. Patuloy siya nagbabayad ng mga investigador para hanapin ang labi ng asawa. Sa nakalipas sa 3 taon mula na makabalik siya sa Pilipinas, ay 6 na beses na rin siyang nagbalik ng Granger. Umaasa na may magandang balita. Last year, pinahinto nito ang paghahanap sa asawa. Ang humalilis sa pag-aalala ay ang pandidilim at ang galit. Galit sa katotohanang maaaring sumama ito sa ibang lalaki tulad ng parating sinasabi ni Sofia. Hindi niya gustong tanggihan ang lahat ng posibilidad kung bakit ito nawala, but looking back, unless Rowella had been a good actress. He couldn't remember a time when his wife was discontented. True, Rowella was young,
nakakaranas ng kalayaan na makilala siya. Tila ito ibon na nakakulong sa hawla, buong buhay na nang makalaya ay gustong lumipad ng lumipad. And it was too painful to think that Rowella did exactly that. And he was such a fool to hang on to her memories. But God, he loved her, really loved her. In the last 4 years or so, he had kept his secret, nurtured her memories. Na makita niya si Lilian Anderson ngayon, natiyak niya na hindi na marahil mawawaglit pa sa isip niyang asawa. Tila lalo lamang pinanariwa ni Lilian Anderson ang damdaming nakatago sa sulok na bahagi ng puso niya. Tinitigan na si Bastian ang telepono. Pagkatapos dinampot ang telephone book at may hinahanap doon. 2 minutes later, he was talking to someone over the phone. Siguro sa pagkakataong to ay kayang alamin ng mga tao ang mga bagay-bagay tungkol sa isang Lilian Anderson. He paused and listened for a moment. Magpadala ka ng mga tao sa opisina ko at ibibigay ko ang detalye. Nagmamadaling lumabas ng building si Lilian. Bigla'y tila mabibiyak ang ulo niya sa matinding sakit. She was almost running by the time she had left the building. The headache almost made her forget where she was. Hinanap ni Lilian ang pinagparadahan ng sasakyan at nang makita niya ay mabilis na tinungo iyon. Sa nanginginig na mga kamay, sinusian niya pabukas ang kotse at pumasok. Kinuha niya mula sa bagang pain reliever at inabot ang mineral water sa kabilang bahagi ng upuan at ininom ang tableta. Pagkatapos ay humilig sa headrest at ipinikit ang mga mata. Kailangan muna niyang palipasin ang pananakit ng ulo bago pa siya makaalis sa lugar na yon. Sanay na si Lilian sa pagsumpong ng sakit ng ulo niya, pero karaniwan ay sa hapon o sa gabi yon kapag pagod siya at nag-iisip. At mild na ang atake at hindi niya kailangan inuman ng gamot. Ngayon lang sumakit ng ganito kasakit ang ulo niya at nag-trigger ng dahil sa pangangalang Sebastian Fernandez. The moment the man said his name, may agad na nag-flash sa isip niya na malalabong anino at may nagpipilit na ng ibabaw na naalala. At nang walang malinaw na anyong gumitaw sa isip niya, humalili ang matinding pananakit ng ulo. The man was breathtakingly gorgeous, ni hindi kabawasan sa anyo nito ang salamin sa mata. May maganda rin itong pangangatawan. Nakita niya iyon sa suot nitong abuhing sports shirt na halos sumapit na sa matipunong dibdib nito. He was also tall, must be a couple of inches short of 6 feet. When hard-corded muscles flexed beneath his dark skin, Lilian found herself overcome with a strange and disturbing shiver of awareness. Gusto na Lilian isipin ang hindi may kakailang atraksyon nito ang dahilan ng panginginig niya. Gayon na lang ang pasasalamat niya nang matapos sa ilang sandaling pagkakatayo niya sa may bungad ng pinto ay inanyayahan na siyang maupo nito. Kung magtatagal pa'y may palagay siyang unti-unti nang bibigay ang mga tuhod niya. Nang kamayan siya ni Seb kanina, hindi niya inaasahan ang sensasyong nadama. Higit pa roon naramdaman niyang hindi iyon ang unang pagkakataon na nagdaop ang kanilang mga palad. Ni hindi lang yon ang unang pagkakataong nagdikit ang kanilang mga balat. And she had not just felt the jolt of sensation in her hand, but someplace deeper, someplace inside her. She had shook her head mentally at the foolish thought. Subalit nung sabihin nito ang pangalan ay totoong nagitla siya. Bukod sa pagpipilit makapang-ibabaw sa isang alaala, may sakit na biglang gumuhit sa dibdib niya. Tila narinig niya na maraming beses sa panaginip niya ang pangalan nito. Then, flashes of memory suddenly occurred. Siya, inuusal ang pangalan nito? Seb. Seb. It was absurd. She had only met that man today. Natitiyak ni Lilian iyon. O baka naman isa to sa mga taong nakita at nakilala niya na sa nakalipas na mga taon ng buhay niya. Kasama sa mga acquaintances niya na naibaon niya na sa limot. That was plausible. Pero kung simpleng kakilala lang, bakit gano'n ang epekto nito sa kanya? Was it because of his looks? Dati kaya siyang may crush dito? A teenage crush perhaps? Still, he had met men in her college years that were also good-looking. Katunayan marami siyang manliligaw na magagandang lalaki din naman. Ang ilay higit pa ng magagandang lalaki kaysa dito. Pero ang impact ni Seb Fernandez sa kanya hindi niya maipaliwanag. It was more than just his good looks. It was as if when he spoke, she felt a certain thrill. And when his hands touched hers, she felt a certain longing. But there was something more that she did not comprehend. At habang tinititigan ni Lilian ang itim nitong buhok, naisip niyang naglandas na doon ang mga daliri niya. Tanging pagpipigil sa sarili ang pinairal niya para maging kalmante at ang pagpipilit niyang hagilapin sa alaala niyang bagay na nakita niya at naramdaman ay ang nagpangyari para sumakit ang ulo niya. She tried to clear the man's image out of her mind.
Ilang minuto siyang nanatiling nakapikit, pinalilipas ang pananakit ng ulo niya. Ilang sandali pa ay tumalab ng gamot na ininom ni Lilian at bagya na lang ang pananakit na nararamdaman. Sinuot niya ang susi sa ignition at binuhay ang makina ng box. She smoothly eased her way out of the parking lot. She was driving a new Vox, the latest model. Its color was incredibly taunting. Powder blue in metallic base paint na kumikislap sa arawan at animo nagpapalit-palit ng kulay. The car was her parents' gift last March on her graduation. Habang nagmamaneho, nagpilit okupahin ni si Fernandez ang isip niya. Kahit hindi niya pa ito nakatagpo, paniniyak ni Lilian sa sarili. Dahil kung kakilala niya ito'y malamang na sinabi na yon ng lalaki. But she wanted to think that Zeb was shocked when he saw her. O baka naman imahinasyon lang niya yon dahil naakala niyang kakilala niya ito. At pagkatapos nagtatanong ito kung nasaan siya at anong ginagawa niya sa nakalipas na 4 na taon. Bagaman wala namang masama sa tanong, ay hindi niya maintindihan kung bakit nagtatanong ng ganoon sa Zeb Fernandez. Pero kung itinatanong nito ay kung anong ginagawa niya bago siya nagpatuloy ng kolehiyo, malamang na hindi niya na magagawang sagutin. Ang memorya niya sa mga taon bago ang college days niya, kakaunti, at pawang ang mga magulang at abuela lamang ang nagsabi sa kanya. She was confined in a hospital in Texas for 3 months. She had blood cancer and was in coma for 3 weeks. But she had survived her illness and recovered. She even had pictures taken from the hospital bed with her parents. Mga nakatawang larawan. Bagaman kapag binabalik-balikan niya ang mga yon, ay sa tingin niya hindi niya maiwasang mapuna na sa kabila ng ngiti ng mga magulang ay nasa mga mata nito ang lungkot na hindi niya maiwasang mapuna sa kabila ng ngiti ng mga to. The photograph had been taken a few days of her confinement. Sumandal si Lilian sa upuan ng sasakyan, pilit na kinakalma ang sarili. It was no big deal. Hindi niya na kailangan pang ligaligan ang sarili ng dahil lamang doon. Lalo nang hindi niya dapat bigyang kahulugan ang kung ano-anong gumagawa ng imahinasyon niya. She should have been a writer, not a chemist, talking about her job. She was not a chemist to the one of the most fastest growing companies in the Philippines. Ang Wealthy Co. ay isang kumpanyang kilala sa manufacturing ng mga consumer goods. From soap to shampoo and conditioner, to lotions, toothpaste at kung ano-ano pang mga beauty products. Muli, nagbalik kay Zeb Fernandez ang daloy ng isip ni Lilian. Nagpakawala siya ng malalim na hininga. Hindi niya matiyak kung bakit pero alam niya, mag-iiba ang takbo ng buhay niya sa susunod na mga araw. And she was just too excited to start on a new job. Ilang sandali pa ipaliko na sa exit ng Southwoods si Lilian. She paid her toll fee and kept on driving. Isa sa mga nakita niyang bentahe kung bakit ang Wealthy Co. ang una niyang pinuntahan sa 3 kumpanyang nagpapadala sa kanya ng notice para sa interview ay dahil hindi kalayuan sa lagunang opisina nito sa sukat. Isa ang bahay nila sa may tuturing na pinakamalaki sa lugar na iyon. May 2 palapag iyon at nakatayo sa mahigit 2,000 metrong kwadradong lupa sa labas ng subdivision. May 5 silid ng bahay maliban sa guest rooms at sa events apartment. The house had been actually renovated to what it was today. Pag-aari yun ng lolo at lola niya. Doon na rin sa bahay na yon, isinilang ang mommy niya at ang mag-asawa si Ninita hindi na umipapa ng bahay ang mga ito. Ayon sa lola niya, mamanahin din naman daw ni Ninita ang bahay kapag namatay na ito. Katunayan, sabi pa ng mga magulang ay sa mismong bahay na yon siya pinanganak. Lamang, 2 buwan matapos yung maisilang ay nag-migrate na silang mag-anak sa Texas. Naiwan ang bahay sa pangangalaga ng mag-asawang katiwala. Kung pagmamasa ni Lilian ang lugar ngayon, mahirap paniwala ang iilan lang kabahayan sa lugar na iyon many years ago. Ang bahay nila ay nakatunghay sa kalapit na malaki at eksklusibong subdivision na nagpapaligsahan sa ganda at laki ng mga bahay. Di nagtagal ay pinasok na ni Lilian ang sasakyan sa open driveway patungo sa 3-car garage. Tinabi niya ang Vox sa family van. Hi, Mom! Nakangiting bati ni Lilian sa ina. Binitawan ni Ninita ang hawak na pang-spray ng orchid sa ibabaw ng garden set table. Kamusta ang interview mo, Iha? Dinampian ni Lilian ang halik ang ina bago dinampot ang baso ng orange juice nito na konti lang nabawas. Maari ko po ba tong inumin? Oh, sure. She took a few swallows before she faced her mother excitedly. Guess what? Natanggap po ako sa trabaho. Why, that's good, darling. Ani ni Ninita at naupo.
Natutuwa ako para sa'yo pero duda ako kung yun ang magiging damdamin ng lola mo sa pagkakatanggap po sa trabaho. Isang tawa ang pinakawalan nito. Naasahan ko na yun, Mommy. But I can handle Grandma. May tiwalang sabi ni Lilian. Kung magagawa lang ni Mamang tawagan ng kumpanya at sabing wag kang tanggapin, baka ginawa na niya. Hindi ako magtataka kung yun ang gagawin ni Lola. Sa kabila ng lahat, her voice held fondness for her grandmother. She loved her grandmother so much and she believed her feelings were returned tenfold. Malibit sabihin ng daddy niya na kaya niyang paikutin sa mga palad niyang abuela that Remy Clark spoiled her rotten. And they would both laugh at that. Alam nilang lahat hindi gusto ni Reming magtrabaho sa Lilian. Ayon dito, hindi niya kailangan ng kapirasong sweldo na tatanggap mula sa alinmang kumpanya bilang empleyado. Pagsapit niya sa 25 taong gulang, isa na siyang milyonarya. And that would be a little more than a year from now. Tatanggapin niyang trust fund ng lola niya na nagkakalaga ng 30 milyong piso. She was speechless, even shocked when her grandmother handed her the trust fund documents on the night of her graduation. Alam ni Lilian hindi sila mahirap, pero ni sa panaginip hindi niya inakalang tatanggap siya ng ganong kalaking halaga sa buong buhay niya. At mulang ibigay sa kanya ng lola niya ang trust fund documents, sinabi ni ditong withdrawable ang interest noon kumpara sa kanya. Kung tutusin, isang malaking kayamanan ang buwan ng interes pa lang. Di niya kikitain yon sa alinman kumpanyang papasukan sa loob man lang na ilang taong pagtatrabaho. But she wanted to earn her living. Gusto niyang maranasan kung paanong mamasukan. Gusto niyang magkaroon ng silbi ang tinapos. Why not put up your own business? Suhestyon ni Remy nang malaman itong nagpapadala si Lilian ng mga resume sa iba't ibang kumpanya. A boutique or an RTW store in one of the malls. The trust fund interest can handle the capital, pero hindi iyon ang hilig ni Lilian. Wala siyang alam tungkol sa boutique o sa RTWs. Pansamantalay gusto niyang gamitin ang pinag-aralan kahit impractical yon sa paningin ng abuela. Saka na siya mag-iisip ng gusto niyang gawin pag nasubukan niya ng mamasukan. And where is my dearest grandma anyway? Inalis ni Lilian ang sarili mula sa pag-iisip. Gusto ko ibalita sa kanyang simula Lunes ay isa na akong empleyado. Do not taunt your grandmother, iha. Banayad na sawayin ni Ninita. She only wants what's best for you. At kung magpapatuloy kang mag-aral at ipasya mo maging doktor na katulad ng lola mo, natitiyak kong ikatutuwa niya yon, Lilian. She sighed. Tuloy ang inubos ng juice sa baso. Gusto ko ang trabahong sisimulan ko sa Lunes, Mommy. Kung ipasya ko mang magpatuloy sa pag-aaral at maging doktor, walang masama. Pero ayoko muna mag-aral. Isa pa ang gustong mangyari ni Lola ay sa ibang bansa ako mag-aral ng medisina, kasama pa siya. At ayokong iwan kayo ni Daddy. Kung sa bagay, sang-ayon ni Ninita. Pero ewan ko ba sa Mama? Natatakot na hayaan ka mag-isang bumalik sa Amerika. Bukod sa kung ano ang pamahiin lang nakaukit sa araw-araw ng buhay niya, nagiging paranoid pa, higit pagdating sa'yo. For someone who had stayed in the West for so long, ha? Tumawa si Ninita. Sinabi mo pa po, hindi mo masisisi ang lola mo, iha. Lumaki siya sa magulang na walang pinag-aralan at naniniwala sa mga tapal-tapal at bulong-bulong. Naroon ang mga pamahiin at hula. Mommy, this is the computer age. Tell that to your grandmother. Oh well, ang mga pamahiin natutuhan niyang isang tabi subalit hindi ang hula. That is ridiculous. Bukod sa nakapag-aral, ginugol ni Lola sa Amerika ang kalahati ng buhay niya and she married a foreigner. Hindi na ni Lilian nagisna ng lolo niya. Dalagita pang mommy niya nang mamatay ang ama nito. Tama naman, sa tulong ng lolo mo, your grandfather was a few years older than your grandmother and a Vietnam War veteran. Pinag-aral siya nito ng medisina dahil yun ang gusto ng lola mo. Pero paano hindi nakalpas sa mga sinauna at maling paniniwala si Lola tulad ng hula? She's a medical doctor by profession. Nag-practice sa panggagamot sa ibang bansa sa maraming taon. Pero akalain ba naman niya, ang unang-unang tinitingnan sa periodiko kada umaga, horoscope? Old habits die hard, darling. Hindi na impluwensya ng mga kasamaang Americans ang paniniwala ng lola mo. But in fairness, di ginigiit ni Mama ang sariling paniniwala sa iba. She's smart. Iniiwasan lang niyang mapagtawanan. At isipin mo naman, Mommy, kapag nabasa ni Grandma sa horoscope na unlucky ang nagkataong kurin na suot niya sa araw na yon, agad-agad siya papanig sa itas at magpapalit ng damit. Ginagap ni Ninita ang kamay ni Lilian na nasa ibabaw ng mesa. Have I told you that your grandmother's grandmother was a fortune teller during her time? No, you haven't. And I don't believe in fortune telling. It is not for us to see or know the future.
As the line of an old song goes, que sera. Isa pa, tayong gumagawa na nanda sa nilalakaran natin. Life is a cause and effect, Mom. One suffers the consequences of one's action. Nanita smiled softly at her. So young and full of wisdom. Lilian stared at her mother with interest. Pero ngayon ko lang narinig sa inyo na isang manghuhula ang great-great-grandmother ko. She tried hard to control her laughter. Yan ang totoo, iha. Hinulaan si mama ng lola niya na makakapag-asawa siya na hindi taga roon sa kabilang baryo, na nagkatotoo naman dahil banyagang napangasawa ng lola mo. Hinulaan din ng lola mo na magiging isa siyang matagumpay na tao. Naalis siya sa munting bahay nila at maninirahan sa malayong lugar. Malayong lugar meaning sa States. At naniniwala si lola dahil nagkatotoong lahat ng yon. She was aghast. Mommy, nangyari yon dahil matalino, masikap at maambisyon si lola. Bukod sa may kakayahan ng napangasawa niyang pag-aralin at iyahan siya sa hirap. Hindi makikipag-argumentong lola mo kung tungkol sa pagiging matalino at masikap niya. Pero naniniwala siyang anumang sikap ang gawin niya kung hindi totoong yuhula hindi mangyayari. Napaungol si Lilian. Lilian, kahit minsan hindi ko kinontra si mama sa mga paniniwala niya, pero hindi ko rin naman siya sinasang-ayunan. Ang matagal na naitanim at nakagisnan, mahirap nang bunutin. Ano man ang pagbabagong mangyari sa buhay ni mama, lalo na't karamihan sa sinabi ng lola niya ay nagkatotoo. At paano yung mga hindi nagkatotoo? I don't think that mattered to your grandmother. That's unfair. Nagkibit ng balikat si Ninita. Tumayo at muling tinungo ang mga halaman. Para sa ating iba ang paniniwala at wala namang dinudulot na masama sa atin ang sarili niyang paniniwala. She was thoughtful for a while. Mommy, kapag mahigpit ang paniniwala natin sa isang bagay, natitiyak ko may mga bagay tayong ginagawa na hindi makatwiran. Not that I know of, di naman tayo pinipilit ng lolang paniwalaan ng mga bagay na pinaniniwalaan niya. Paano mong nasasabi yan, Mommy? Gayong kahit papaano bilang anak, na-impluwensyahan ka na ng paniniwala ni Lola. Bahagyang napangiti si Ninita. Totoo naman Your grandmother was torn between the old beliefs and rationalities. Nung bata pa ako, may mga bagay siyang pilit na pinapasunod sa akin. Superstitious beliefs, mostly. Nagatungan din naman ni Papa na nabubuhay pa dahil na rin sa background ng lolo mo. Nanlaki ang mata ni Lilian. My American grandfather believed in those crap? Natawa si Ninita sa pagkamangha niya. Your grandfather used to tell us that when he was a little boy, they had black neighbors who practiced voodoo and black magic. Papa said he had witnessed some of it came true. Oh dear, Lilian said and shook her head, incredulously. Napatingin sa kawalan si Ninita na tila may hinahagilap sa alaala. Nagisnan ko ang mother ng lola mo, iha. Walang taong gulang pa lang ako na isinama ko ni Papa pa uwi sa baryo dahil nakarate ang lola ko. Oh, she died a week later. Pero bago yun nakausap ko pa siya. Uhulaan ko. Hinulaan ka niya? Her laughter echoed. Nakitawa siya sa kanyang ina. Natatandaan kong sinabi niya sa akin na mag-aasawa ko ng isang lalaking she paused. Sinisikap hagilapin sa isip ang nakalipas. Sa kanyang salita may salawahang puso or something. I can't remember anymore the exact words. Really? Lilian was still smiling. Isang bahaw na tawa ang pinakawalan ni Ninita. My great-grandmother was on her deathbed, so she must have misread her tarot cards because I married a man not with a fickle heart but with genetical defect. Her smile vanished in an instant. It was replaced with sadness. Silang lahat na apektuhan sa kalagayan ng ama niyang may sakit. She also said that it is not wise to have 2 children, na hindi ka dapat magkaroon ng kapatid dahil hindi yun makabubuti, na ang sunod na anak magdudulot ng kamatayan. Kumpara kanino, hindi na ako nagkaroon pa ng pagkakataong malaman. Goodness, I was just a girl then to think of husband and children. Her smile was wry. Besides, my great-grandmother had been too weak to speak clearly. Kaya ba solong anak lang ako? She asked curiously. I really had a difficult pregnancy, Lilian. Sapat para matakot ang lola mo. Nagpagpasyahan namin ng daddy mo na marahil ay tama nga na naging isa ka lang. Add the fact that your grandmother had seen to that. She had encouraged Nicholas to have a vasectomy. She rolled her eyes. Nang akma si Lilian tatayo, hinawakan siya sa braso ni Ninita. Then her mother's eyes were intent on her. You know what, Lilian? I'm a little surprised at this conversation. She frowned. Why so? Before the illness, you indulged your grandmother.
Wala kang di pinagbibigyan sa mga sinasabi niya. Sandali si Lilian natilihan. Natitiyak niya sa sariling hindi niya sasang-ayunan ng abuela niya sa mga kalokohang paniniwala nito. Pero paano niya mapapasubalian kung ang ina mismo ang nagsasabi? This was one time when her memory loss made her uncomfortable. Tuluyan na siyang tumayo. I'll go and see Daddy. Pumasok si Lilian sa loob ng kabahayan. Her parents' room was on the first floor. Yon ay parang di na mahirapan si Nicholas sa pagpapanhik-panaog sa malaking bahay at upang agad na marinig iyon ng mga katulong sa pagtawag nito. Ang silid ng mga magulang may pinto sa gilid na nakabukas patungo sa isang maliit na hardin kung saan malimit na naroon si Nicholas at nagpapahinga. Sandali siyang huminto sa may bukana ng sliding door patungo sa may hardin. Naroon si Nicholas at nakahilig sa wheelchair nito. Nakapikit. Sa gilid ng wheelchair ay nakakapit ang mini oxygen tank na nakanda kung sakaling nahihirapan man itong huminga. His father was still good looking despite the age and the fading health. He looked calm and serene, but they all knew he was not. Her father refused to have a bypass operation. Una, hindi tiniyak ng doktor sa Amerika na malalagpasan ito ng operasyon dahil bukod sa mahinang puso, may aneurysm to na patuloy lumalaki. The doctors were giving him 20% success, and Nicholas wouldn't have that. He did not want to go under the knife. Mas gusto nitong ubusin ang natitirang sandali ng buhay nito sa piling ng pamilya ng husto ang pag-iisip. Sinulya pa ni Lilian sa dulo ng hardin ang private nurse ng ama na nagbabasa ng paperbacks at tiniklop niya yon na natanaw siya. Silanyasan niya ito na umalis. Sumunod naman ang nurse at sa pinto na diretso sa kusina ito nagdaan. Nagmulat ng mata si Nicholas nang marinig ang ingay ng langit-ngit ng pinto. "Hi, sweetheart!" Bati nito nang malingonan siya. Tinaas ang kamay at iniabot sa kanya. Lumabas siya sa hardin. Tumingkayat siya sa harapan ng ama. "Hello, Daddy?" Inagkan niya ang kamay nito at dinaitis sa pisngi niya. "Kamusta naman ang pakiramdam mo?" Minsan naiisip ni Lilian na magpatuloy sa pag-aaral at maging doktor kung para lang din sa ama. Pero mahuhusay na mga doktor na tumitingin dito at iisa ang sinasabi. At ang lola niya mismong tumitingin dito ng personal. Isa pa baka hindi rin naman abutan ng ama ang pagtatapos niya. Nitong huli malimit na itong sumpungin at nahihirapan ng huminga. Nicholas managed a smile. "Bakit akong iniintindi mo, iha? Wala namang magbabago pa sa kalagayan ko at tanggap ko na yon. Alam kong anumang sandali maiiwan ko kayo ng mommy mo." "Don't say that," she said with a sob. Tumayo si Lilian. Hinilang isang wicker stool at tinabi yon sa wheelchair ng ama. Inihilig niyang ulo sa balikat dito. "Matagal pa bago mangyari yon, Daddy?" Inaplos-saplos si Nicholas ang buhok niya. "Let us face facts, Lilian," anito. "At gusto kong malaman mo ninyo ng mommy mo that the best years of my life were spent when I married your mother and when we had you. And had you died of that illness, I don't think I would have lived another week. I had been willing to trade my life for you. I prayed hard for that, darling." "Ano ba ang dapat kong hilingin gayong binigyan na ako ng himala?" Nagsisikip ang lalamunan ni Lilian. She hated scenes like this. Di niya gustong nakikita ang ama na umiiyak. Pero ang daddy niya ay praktikal at malakas ang loob. Marahil dahil nahihirapan na rin to sa sakit at tinatanggap na bagaman walang taning ang buhay, anumang sandali maaari itong mawala. "I love you, Daddy, so much." Halos walang tinig na lumalabas sa bibig niya. "Gusto kong malaman mong kung magagawa ko lang na dugtungan ng buhay mo, ikagawin ko." "I know, sweetheart, I know." Muling hinaplos ito ang buhok niya. "So, tell me about your day." Anito sa masiglang tinig, changing the topic smoothly. Pinahid niya ang mga kamay ang mga luha at ginitian ang mata sa pagitan ng pagsinghot. "They hired me, Daddy." "Hindi ko pinagdudahan yan, ni katitingman, iha. Matalinong anak ko, mana sa ama." They both laughed at that. "Minana mo raw yan mula sa lolo mo." Isiniksik ni Lilian ang mukha sa braso ng ama at tinagkan iyon. "And, Dad?" Umangat ang mga kiling ni Nicholas. Naghihintay na sasabihin niya. "Today, I met the most gorgeous man in the world." "Really?" "Siya nag-interview sa akin, Daddy." "It was as if I have met him before. I swear, Dad, doon ko lang siya nakita. Pero may pakiramdam ako na nagkakilala na kami at nagkatagpo." Pagak na tumawa si Nicholas. "You sounded like your grandmother, iha. Gusto mo bang sabihin sa akin na may previous life ka at doon kayo nagkakilala ng lalaking ito?" She pouted prettily.
Alam niyong hindi ako naniniwala dyan. So, naghibit si Lilian ng mga balikat. Nilaro ang kwelyo ng polo nito. Hindi ko kaya ipaliwanag yan, Daddy. It's just a feeling anyway. Tinitigan niya ang ama na kumikislap ang mga mata. Pero ang lakas ng atraksyon niya sa akin, Dad, at may pakiramdam akong ang pagkakakilala ko sa lalaking to, magpapabago sa takbo ng buhay ko. I can't wait to meet this man, Iha. Gusto kong kilitaysin. Nabanggit mo na ba na binata siya? Napanganga siya. Hindi ko na itanong, Daddy? It's just a feeling. Then find out, and if he's married, stay away from him, as if he's got a plague. She laughed. Natatandaan mo ba kung nasan ka at kung anong ginagawa mo sa nakalipas na 4 na taon ng buhay mo? Hindi si Lilian makatulog. Paulit-ulit sa isip ang tanong na iyon na hindi niya maintindihan kung bakit. Her eyes roamed around her room. Mula nang dumating sila galing Amerika, ito ang naging silid niya. Ang dating silid niya kapag nagbabakasyon sila sa Pilipinas. And yet she could not remember a thing about this room. Only flashes of gray walls that looked and felt like prison cell crept into her dreams, or perhaps nightmare, dahil magigising siyang pinagpapawisan. The only thing that she remembered was waking up in a hospital, at di pa man nagtatagal siyang magmulat ng mata, nasa loob na ng silid niya ang isang matandang babae. On her nameplate was the name Remy Clark. She was a doctor and Remy introduced herself as her grandmother. Kasamang pumasok ng silid niya isa pang doktor na nagngangalang Bert Carter. She would learn later that Dr. Bert Carter was her grandmother's friend and was her personal hematologist. And then there was another one, a certain Dr. Letty Carter, must be the wife. She was an OB-gynecologist. Nabasa ni Lilian yon sa nameplate nito. She couldn't remember a thing. Normal lang daw yon ayon sa lola niya. Her illness made it possible na dapat nilang ipinagpasalamat na niligtasan niya ang sakit ng ilang buhay rin ang kinitil. Halos 3 linggo siyang nanatili sa ospital dahil tiniyak ni Dr. Remy Clark na maayos siyang ilalabas. She went home to a strange house and strange surrounding. Makalipas ng 1 buwan, iminungkahi ng daddy niya na umuwi sila sa Pilipinas. Agad na silang iunan niyo ni Remy Clark. Sa pagtataka ng mga magulang ni Lilian, nagretiro sa pinagtatrabahoang ospital si Remy at sumamang bumalik sa Pilipinas. Remy said it was time to retire. Wala daw dahilan pa para matuloy na magtrabaho. She would be her son-in-law and granddaughter's private doctor. Kaya't 2 buwan at kalahati magmula na magising si Lilian mula sa comatose, ay umuwi silang mag-anak sa Pilipinas. Nang sumunod na semestre, 2 buwan mula nang bumalik sila, ay nasikaso ng lola niya ang pagpasok niya sa kolehiyo. That she could not remember a thing prior to her illness hadn't bothered her. May mga larawan at ano-anong bagay sa loob ng bahay na iyon na pagkakakilanlan sa kanya. Kahit ang mga katiwala, kilala siya. It was also normal that she did not have friends since they had stayed in America all of her life. She had the worst case of America. 4 na taon nang mahigit ang lumipas at wala pa rin siyang maalala, maliban sa paunti-unting flashes ng kung ano-ano sa isipan niya. At tuwing sumasakit ang ulo niya, laging nasa tabi niya ang abuela upang bigyan siya ng pain reliever. She had learned to live with her memory loss. Gayun din ang manakanak ang pagsakit ng ulo. Nariyan ang magulang na mapagmahal at labis na kung paghanapan pa niya mga ito. They loved her. Hindi niya yon pinagdudahan kaunti man. Kahit ang lola niya naramdaman niyang labis na pagmamahal para sa kanya. Subalit may mga sandaling kinatatakutan nang wala siyang mga magulang. Nasa unang gabi ng pagbabalik nila sa Pilipinas, kasama niyang natutulog ang mommy niya sa silid niya. Tinalo mo pa ang baby? Tukso ni Ninita. Nagsiselos ng daddy mo Lumabi si Lilian. Alam niyang hindi totoo yon. Kahit ang daddy niya ay gustong pagbigyan ng pagnanais niyang matulog katabi ang mommy niya. Para kasing ang tagal ninyong nawala sa akin, mommy. I feel that I miss you so much. Siniksik niya ang mukha sa dibdib ng ina, revealing the warmth of her mother's bosom. Kayo ni daddy, kaya lang nakakaya naman kung papatabihin ko rito si daddy. Bakit hindi? Sinundan niya to ng tawa and there were times after that she sneaked into her parents' room. Para bang ang pagbalik niya mula sa isang terminal na sakit ay lalo nagpanabig sa kanya sa mga magulang? Pagkatapos mauupo siya sa mahabang sofa watching them in their sleep with love swelling in her heart. Mananatili siya doon hanggang makatulog na siya. Ang mga ito at ang lola niya ang pinakamahalaga sa buhay niya. And so she had spent every waking moment with her father. Gusto niyang sulitin ang palagay niya ay mga panahong di niya na maalala. She was too greedy saving memories with him. Kinatatakutan ng araw na mawala ito. Nasa kanya ng lahat ng bagay,
Maging iyon may kailangan o luho. Her memory loss was of inconsequence. She had been very family with her family. She couldn't be found wanting for something or anything until Sebastian Fernandez. Hindi ni Lilian maipaliwanag kung bakit ang simpleng tanong na iyon ay nakakabagabag sa kanya. Tila ba walang kabagay-bagay na tanong na iyon ay nakapaloob sa malaking bahagi ng buhay niya. Hanggang makatulog si Lilian, yun ang laman ng isip niya. Lunes, unang araw ni Lilian sa trabaho. Binaybay niya ang daan patungo sa building sa likod kung saan naroon ang laboratory at ang magiging opisina niya. Ayon sa instruction ng receptionist sa main building, sa main entrance ng office laboratory siya dinatnan doon ni Nelly na nakaupo sa mahabang bench. "You're early." Nakangiting bati nito. Dinitawan ng periodiko. "Morning." Ganting bati niya, smiling back. "Ba't ka nandito? Hindi ba sekretary ka ni Mr. Fernandez?" "Yup. May instruction si sir na ituro ko sa iyong opisina mo at pakilala kita sa kasamahan mo." "Thanks. Nakakaya naman sa'yo." "Okay lang yun. Halika't sasamahan kita sa cubicle ng dating junior analyst. Naroon talagang opisina ni Mr. Pascual." Isang hallway ang binaybay nila. Ang ilan sa mga opisina ng mga chemical engineers ayon kay Nelly. May mga ilang engineers ang naroon at kinakawayan sila. Kasunod 2 cubicle at pinakilala nito sa kanya si Hilda, isa ring junior analyst, okupado ang isang cubicle. Hilda welcomed her with a friendly smile. Ang sunod na cubicle ay para sa kanya. Dark gray ang carpet. Tulad din ng ibang cubicle, may maliit na bookshelf na nakahang sa dingding. Sa ibaba nito yung mga steel drawers. Sa kabilang panig, mesa niya na may 2 visitor's chair. Nasa likod ng swivel chair ang computer. The computer, yes. That would be her ally in the next 5 months. Sa kabilang hallway ang opisina ng mga senior analyst, Anne and Nelly. Kayo ni na Hilda ay may common secretary, si Gemma. Darating na yon. O eto na pala siya. Isang babae ang paparating. Malayo pa ay nakangiti na. She was on the plump side and must be on her late 20s. Siya ba ang bagong analyst? Tanong nito, tinignan siya kasabay ng paglahad ng kamay. "Hi, ako si Gemma." "Ako naman si Lilian. Nice meeting you, Gem." "Welcome to Wealthy Co, Lilian." Sinuyod siya nito ng tingin. Mukhang matataranta ang kabinataan dito sa laba. Kikay yang si Gem. Kapag di mo nakasundo yan, magtatakang marami. Pabirong sabi naman ni Nelly. "Oh, maiwan na kita. Thanks, Nelly. See you both at lunch." Malaki ang cafeteria dito at toblero ng pagkain. Tumawa ito at tumalikod na. Tinungo ni Gem ang mesa at nasa harapan ng 2 cubicle. "Kung ano man ang kailangan mo, huwag kang mag-atubiling tawagin ako, ha? Pinatong ko dyan lahat ng pwede mong pag-aralan. Company profile, rules and regulations, mga produkto at mga suggestion ni Sir Seb para sa new products na maaari mong gawa ng formula." "Salamat, Gem. At kung gusto mo ng kape, sabihin mo lang. Maraming supply ang kumpanya." Pahabol pa nito sabay tawa. Bahagya si Lilian na nakitawa. She heard the name again, Seb. Sebastian Fernandez. Para siyang matutumba dahil sa muling pag-uulap ng isipan. Mabilis na tinungo ang cubicle niya at naupo sa swivel chair. Pilit niyang linaw ang isipan. She acquainted herself with her surrounding. Sinimulang buksan ang mga librong nasa harap niya, isa-isa. That would keep her mind busy. Mabilis na naging pangyayari. One day, she came to the company for the interview. Pagkalipas na ng 2 araw, nagsimula na siyang magtrabaho. Di niya namalayan ng paglipas ng 2 linggo. She was enjoying her job. It was challenging, at gusto rin ang mga kaopisina niya. She had been to the main laboratory and met some of the chemists. Ang mga ito nag-i-implement at nagtitimpla ng mga designs nila sa opisina. May ilang mga kasamang lalaki ang kagad na nagpapalipad hangin sa kanya na magaan niyang tinatawanan. Isa na rito si Chris Robledo, a handsome young chemical engineer. 2 taong mahigit na ito sa kumpanya. Halos nawaglit na sa isip ni Lilian ang lalaking nagpapagulo sa isipan niya. Kung dito nabanggit ni Gemma nung hapong iyon, hindi niya na ulit maiisip si Seb Fernandez. "Darating pala bukas si Sir Seb," ani Gemma. "Natitiyak kung dito siya unang pupunta. Bago kasi ang senta ginagawa mo eh." Saan ba siya galing?" Nagsimulang kumabog ang dibdib niya. "Sa Singapore. He left Friday 2 weeks ago. Kinatagpo niya roon yung representative ng Estée Lauder na interesado sa mga perfume products natin." "I see." "Natitiyak mo bang tamang lahat ng mga to?" Tanong ni Sebastian sa private investigator na nasa harap niya. "Positive, Mr. Fernandez. Our contacts in Granger have double-checked." Seb's sigh was long and deep.
Lilian Anderson was not Rowella. Maliwanag ang larawang nasa harapan niya. Mula sa paaralang pinasukan nito sa elementary sa Texas hanggang sa high school. Nakangiting larawan ni Lilian ang hawak niya. She was 15. Naka-ponytail at uniforme ng pa-cheering squad. She was pretty. Maliban sa kabataan, wala itong pinagkaiba sa Lilian Anderson na nakausap niya 2 linggong nakakaraan. At lalong walang pinagkaiba kay Rowella. Pinutol ng private investigator ang daloy ng isip niya. After her miraculous recovery from her terminal illness, her family went back to the Philippines. Her grandmother retired from the hospital where she was one of the respected donors. Kasama ng mag-anak na bumalik sa Pilipinas, si Dr. Remy Clark. Hindi si Sebastian sumagot at niyoko ang records. Lilian Anderson was diagnosed with terminal blood cancer. She survived the illness and had been declared 100% free of cancer. Ayon sa binabasa, tinuring ng ospital na himala ang pagkaka-recover niya. 1 buwan matapos sila makauwi rito. Tinuloy ni Miss Anderson ang pag-aaral dahil sa sakit niya. Nandyan sa report ang record ni Miss Anderson mula nang pumasok siya sa Mapua hanggang magtapos. Isang matibay na katibayan ang university records nito. Si Lilian Anderson nagtapos ng unang semestre sa Texas University sa Austin bago ito nagkasakit. She had been in and out of the hospital that she had stopped her studies. The dates did not coincide with Rowella's disappearance. Hindi maaari yung pasubalian. Wala sa loob na tumango siya. Binuksan niya ang drawer. Kinuha ang checkbook at pumilas ng isa at sinulatan. Pagkatapos inabot sa PI. Thank you. Tatawag ako muli kung may kailangan pa akong malaman. Nagpaalam ang private investigator at lumabas. Muling binuksan ni Seb ang front drawer ng mesa niya at mula rin nilabas ang wedding ring niya. May pait sa dibdib na inikot-ikot niya yon sa daliri. Yon ang unang pagkakataon na hinabad niya ang singsing sa kamay niya. Maingat siya nitong nilapag sa loob ng drawer at kinuha din mula doon ang larawan ni Rowella. It was taken on the beach, on their honeymoon, in Acapulco. She was 19, masigla, puno ng buhay. Tinabi niya yon sa larawan ni Lilian Anderson. He sucked in his breath. Walang pinagkaiba maliban sa maslim at bata ng 4 na taon ang larawan ni Rowella na tinatago niya sa drawer ng desk. How could fate be so cruel? Paano naging posible na may 2 magkaibang tao na magkahawig ang pisikal ng mga katangian sa lahat ng anggulo? He sighed. Sinulyapan ang relo sa braso. 12:00 pasado na. Ang ilang mga empleyado ay lumabas ng building para sa tanghalian. Ang ilan na may sa company cafeteria na kumakain. At matagal ng panahong hindi niya napapasok ang cafeteria. Ipinasya niyang yun ang pagkakataong madadalaw niyang muli iyon. Natitiyak niyang doon niya makikita si Lilian. Ilang sandali pa'y nasa ibaba na siya at tinatawid ng pagitan ng 2 building. May mga empleyadong binabati siya. May grupo rin ng mga kababayang naglalakad at nagsisikuhan, naghahagikikan habang sinusundan siya ng tingin. Apparently, most of them had a crush on him, though he did not seem to notice. Sa isang private door sa may gilid ng cafeteria siya dumaan. Bagaman magkaroon to ang cafeteria sa may silid doon na hiwalay sa kanamihan kung saan kumakain ng executives. Some of his senior officers were surprised to see him. Some even offered him a chair. He smiled and declined politely. Lumakad siya tungo sa entrada tungo sa main room. His eyes scanned the crowd. Nakita ng mga mata niyang hinahanap. Ilang mesa mula sa kinatatayuan nandoon si Lilian Anderson. Napunan ni Seb na napapaligiran to na nagkakagulong kalalakihan. A surge of jealousy came out of nowhere and hit him broadside. He muttered a curse under his breath. He watched Lilian smile at Chris Robledo, isang chemical engineer at kapatid ni Sofia. Ang dalawa ay parehong mga anak ng isa sa mga stockholders ng Wealthico. There was no love lost between him and Chris, mainly because of Sofia. Naniniwala tong martir ang kapatid at inaagrabyado niya. Humakbang si Seb tungo sa mesa ng mga ito. Binaliwala ang bulong-bulungan at sulyap ng mga empleyado na kumakain na titiyak niyang namamanghang nakita siya na bumaba sa cafeteria. Hello boys! Bati niya. Muntik siyang matawa sa pagkabiglang nakita sa mata ng mga kalalakihan, lalo na si Chris. Seb! Wika nito. What are you doing here? This is a cafeteria, Chris. At oras ng tanghalian. Hello, Miss Anderson? Afternoon, sir. Lilian said, a shaky smile plastered on her lips. And with her heart slamming against her ribs, she glanced up at him. Forgetting who she was and where she was, she surveyed him. His thick black hair, just a little wavy, licked the edges of his collar.
He had a stubborn face but very striking. With his half smile and bedroom gaze, no wonder the women in their department talked a lot about him. He is every woman's fantasy. And again, she felt this certain joy when Rand said, "Hello." Nang tumikim si Chris, saka pa lang siya natauhan, namumulang mukhang nagbaba ng tingin. Ang ilang kalalaki ang nakapaligid sa mesa niya, isa-isang nagsialisan. "Wala ko natatandaang bumaba ka rito para kumain, Seb," Chris said. The corner of Sebastian's lips twitched in a humorless smile. Pagkatapos banay na tinaas ang salamin. It must have been mannerism, Lilian thought, dahil di naman yun bumaba sa bridge nang matangos itong ilong. "Baka naman nagkakasalisihan lang tayo, Chris." Seb's tone was indulgent. Nilinga ang counter at sinenya siya ng isa sa crew na nagmamadaling lumapit. He ordered the menu for the day. Nagkumahog ang waiter na senya sa ni Seb at isang kasamahan nitong agad kumuha ng pinggan at kubyertos. "Nabanggit sa akin ni Sofia ang may lunch date kayo ngayon. Stood her up again?" Chris' voice filled with animosity. "At di nito pinagkabalang itago yon. Alam ng kapatid mong may appointment ako ngayon bago magtanghali, Chris. Nagkataong natapos ka agad." Sagot ni Seb na walang damdaming tinig. Pagkatapos binalingan siya. "Mind if I join you, Lilian?" "No sir, please." Tinuro niyang upuan sa harap, subalit ang silya sa tabi niya ang hinila nito. "Paano kayo nagkakilala ni Lilian?" Tanong ni Chris. Napulo ng hinala ang matang nakatuon sa kanya at kay Seb. "Nasa Singapore ka sa unang araw niya rito." Again, that humorless smile. "I hired her." "You hired her?" Gulat nitong sabi. She swallowed. Tuloy niyang nalimutan ng pagkain. "Tama si Mr. Fernandez, Chris. Si Sir ang nag-interview sa mga aplikante para sa posisyong hawak ko ngayon. Tinanggap niya ako noong mismong araw na yon." Hindi agad to nakapagsalita. Kasalukuyang binababa ng waiter ang pagkain ni Sebastian. Kasabay ng pagtalikod ng waiter ay tumayo ito. "You surprised me, Seb. Ikaw ang nag-interview ng mga aplikante? Why? Nakita mo ba agad sa hilera ng mga aplikante sa Lilian at nirekomenda ang sarili mo sa trabaho ng personal?" "Shut up, Chris." It was said softly. Subalit sa ilalim ng tinig ito ay naroon ang babala. Tumiim ang bagang ni Chris. Niyoko sa Lilian. "Forewarned is forearmed, Lilian. Our boss here holds the trophy as the playboy of the century, besides being my sister's fiancé." Napasinghap si Lilian sa galit na nakiraan sa mata nito. Nagmadali itong lumabas sa cafeteria. Tulad niya nakasunod dito ang mga mata ng mga naroroong kumakain na narinig ang sinabi ni Chris sa big boss ng kumpanya. Binalingan ni Sebastian ng pagkain, nagsimulang sumubo na tila bang nangyari walang kabuluhan. This is good," komento nito sa kare-kare. "Mas masarap pa sa pagkain sa Barrio Fiesta." Lilian could not find any words to say. Ang tanging alam niya ay ang kakaibang pintig ng puso niya. Wala siyang natatandang nakadama siya ng ganito sa kanino mang lalaki. At muli, naroon ang pamilyar na damdamin ng kaligayahan. "Tapusin mo na ang pagkain mo, Lilian." Utos si Seb at sinilya pa ng pinggan niyang ni hindi pa halos nagpapagalaw. Nawalan na siya ng ganang kumain. Gayon may pinilit niyang sumubo ng paunti-unti. Nakatutok ang mga mata niya sa pinggan niya. Alam niyang sinusulapan siya ni Sed habang sumusubsob ito at sa sulok ng mga mata niya ay nakikita niya patingin-tingin sa kanila ang mga nasa paligid. "Kamusta ang trabaho mo?" Tanong nito matapos ang ilang sandaling katahimikan. Nagangat siya ng paningin, bahagyang ngumiti. "I am doing fine, sir. Mababait ang mga kasamahan ko sa lab, including the man, presumably." He was sarcastic. "I saw the man cluster around you as if you were a flower ripe for pollination." Nakulong sa lalamunan ni Lilian ang pagsinghap. Her eyes wide as she let the full force of what Seb said. Hindi si Lilian madaling mainis o magalit, pero nang sandaling iyon yun mismo ang naramdaman niya. Would you mind repeating that?" Kahit sarili niyang tinig tila kakaiba sa pandinig niya. Pilit niyang sinasawata ang pamumuo ng galit. "Alam kong narinig at naiintindihan mong sinabi ko." Sebastian growled softly. "The words were faultless, Mr. Fernandez." Mahinahon ni Lilian na sabi. Subalit ang mga mata niya ay tulad ng sa araw, sa kainitan nito. "Ang tinutukoy ko ay ang tonong ginamit ninyo." His lips twitched. "Anong tonong ginamit ko, Lilian?" "Please don't let us play with words, sir," she said too politely. "May nilalabag ba akong regulasyon ng kumpanya? Pati na rin ang mga kasamahan kong narito kanina nakapaligid sa akin.
Tinawid na si Basha ng katawan at napabuntong hininga. Inabot ito ang baso ng tubig at uminom. Wala akong ibig sabihin, Lilian. He paused significantly. I only pointed out that the men in your department seem to have be taken by your charm. Hindi ba talagang ganun man ang mga lalaki? They tend to want to impress the new girl. She said bluntly, "Oh, but I'm sure the attentions wear off after a few weeks. I doubt that, Lilian. You're too pretty to ignore." Tumayo ito. Mauna na ako. Tinitigan siya ni Sebastian sandali bago tumalikod, lumakad tungo sa main entrance ng cafeteria. Pinapupurihan ba siya nito? Lilian's eyes went down to Seb's plate. Ni hindi yun napangalahati. Sinikap niya na magpatuloy sa pagkain kahit sa panlasa niya, tila siya kumakain ng sapal. Alam niyang sa kanya nakatuon ang lahat ng mga mata ng mga empleyadong kumakain. Iyon ang ikalawang pagtatagpo nila ni Sebastian Fernandez at muli, nag-iwan yon sa kanya na nakalilitong emosyon. May gustong gumitaw sa isip niya na hindi makuhang makapangibabaw. Ano nangyari? Nagangat siya ng paningin. Si Gemma. Hinila nito ang isang silyang binakante ni Seb at naupo. Kani-kanina lang nagkakagulo ang mga kasamahan natin sa palibot mo. Amused na komento nito. Hindi ko tuloy nadala ang pagkain ko rito sa mesa mo. Pagkatapos ay nagsipulasan ng lumapit sa sila at saka lumayo. Bakit ba? I am clueless as you are, he said. Gemma laughed good-naturedly. Alam mo bang namamangha kaming lahat na makita namin si Mr. Fernandez na pumasok dito at tumihingi pa ng pagkain? There's always a first time, Gem, she said dryly. This is the company cafeteria. At dito rin kumakain ng mga executives ni Mr. Fernandez, kahit si Mr. Pascual. Did you know Mr. Fernandez is not one of Chris' favorite people? Nakuha niyo ng interes ni Lilian. So I noticed. Why? She asked curiously. Karaniwan na ba ang ganong attitude ni Chris sa Big Boss? Nagkibit to ng mga balikat. Si Chris lang yon, pero hindi dahil anak ito ng isa sa mga stockholders ng kumpanya. Napakadali para kay Mr. Fernandez na tanggalin to sa trabaho kung ang pagbabasihan ng attitude ni Chris kay Sir. Pero matalino, mahusay at masipag si Chris. He joined the company a few months before the old Fernandez died right after he had passed the board exam. And knowing Sir Sebastian, he acknowledged Chris' dedication to his job. Personal ang animosity sa pagitan nilang dalawa. Si Sofia, wika ni Gemma. Ang fiancé ni Mr. Fernandez? Hindi may tatanging sakit ang naramdaman ni Lilian na gumuhit sa dibdib niya. Kinamangha niya yun ng lihim. Bakit niya kailangan makadama ng ganon? Hindi ko alam kung tamang term na yon, Gemma said. 6 na taon na ako sa Wealthy Co, Lilian. Si Miss Sofia isa sa mga modelo ng produkto ng Wealthy Co on the advertising side. Nakita mo na marahil ang mga larawan niya sa company product brochure and of course on television. Binanggit nito ang isang sumisikat na facial cream sa market. Napatango si Lilian. Ang sinasabi nito hindi lang miminsang lumitaw ang mukha sa television advertising Wealthy Co's facial cream. Sa sunod niya itong makita sa screen ng television niya, meron na siyang pangalan dito at may iuugnay. Noon pa man, kumalat na sa buong kumpanya na girlfriend to ni Mr. Fernandez. Paraot pa rito si Miss Sofia sa Texas dahil doon nakabase si Sir Seb at pinamamahalaga ng ilang negosyo ng pamilya roon. Not to mention Miss Sofia also had a brother in San Antonio. Then 5 years ago, nagbakasyon si Mr. Fernandez dito habang naiwan sa Texas si Miss Sofia. Wala pang isang buwan dito sa Pilipinas si Sir Seb, nabalitaan namin nagpakasal ito. Nagpakasal? Yes. Nakilala marahil ni Sir ang napangasawa niya na magbakasyon siya rito. Hindi kami magkaroon ng pagkakataong makitang bantang Mrs. Fernandez. It was rumored to be a whirlwind romance as they married in a simple civil rights. And weeks later, lumipad sila tungong Texas para sa honeymoon. At upang doon na mamirmihan dahil doon naman nakabase si Sir Seb. What happened? Hindi ni Lilian napansing humihigpit ang pagkakahawak niya sa gilid ng mesa at nahukuyumos na niya ang puting telang mantel. Ang dibdib niya ay gustong sumabog sa hindi mawaring kaba. Ang ulo niya tumitindi ang kirot na may palagay siyang hindi niya kakayanin ng sakit. Nang mamatay ang matandang Fernandez, umuwi rito si Sir, subalit di kasamang asawa. Gustuhin ba niyang bumalik muli sa Texas ay hindi niya magawa. Kailangan niyang asikasuhin ng Wealthy Co dahil pinaghirapan tong itayo ng ama niya. What happened to the wife? Nagkibit to ng mga balikat. Wala nakakaalam. May hinalang lahat ay hindi nagkasundo si Sir Seb at ang napangasawa at naghiwalay na rin sa ibang bansa. Alam mo namang ordinary lang hiwalayan ngayon.
May basihan naman sa usap-usapan na yon dahil muli lagi nang pinapakita rito ni Sofia at tuwing nananariwa ang dating Hey! Napatuyang bigla si Gemma na makitang unti-unting bumabagsak ang ulo niya sa mesa. Lilian! I love you. Mananatili kang narito sa puso ko. Tumingala siya rito upang hilingin ditong ulit-ulitin nito sa kanya ang pangakong yon. Subalit hindi niya maaninag ang anyo nito. Her smile had vanished and panic swelled in her chest. Bakit walang mukha? Tinaas niya ang kamay upang hawiin ang tila ulap na nakatabing sa mukha nito. But her faceless lover stepped back. Palayo ng palayo sa kanya. She called him in anguish, crying out his name. Subalit sumisigaw siya ng walang tinig. Na mula sa kung saan lumitaw ang isang babaeng tulad ng mangingibig niya, wala ring mukha. Humalakak ito, pinagtatawanan siya. Then her hands moved down to touch her. She heard voices. Hinahatak siya ng mga tinig na umahon mula sa pangitang iyon. Hindi niya gusto na pansinin ng mga tinig. Gusto niyang makita ang hinahawakan niyang babae na walang mukha. Lilian, wake up! What is wrong with her, doctor? She's coming round, Mr. Fernandez. Please calm down. Ginigitian si Lilian ng pawis. Dinukot ni Sebastian sa bulsa ng snacks ang panyo at banay na pinahid ang paligid ng mukha ni Lilian. Hindi alintana ang tinging ipinukol dito ng doktora. The familiar voice made her eyes snap open. For a moment, she was starving at Seb's face with a blank look. Lilian? She blinked. Her chest heaved. You have a face. She blurted out. Narinig ni Sebastian ang pagsinghap ng babaeng nasa tabi nito. Bahagyang nagsalubong ang mga kilay ni Seb. Of course, I have a face. May anino ng ngiting gumuhit sa labi nito sa kabila ng lahat. Anong nararamdaman mo? Anong masakit nit sa'yo? Sunod-sunod ditong tanong at muling nagbalik ang pag-aalala sa tinig. Hindi niya kayang salubungin ang mga mata nito. How foolish of her to have him mistaken as the man in her dreams. Her eyes roved around her. Puting kisame at puting dingding ang nadadaanan ng tingin ni Lilian. Nasaan ako? Nasa klinika ng wealthy ko, Miss Anderson? Ako si Dr. Cruz. Humanga ang mata ni Lilian sa mukha ng company doctor na kangayoy nakangiti na sa kanya. Gaano ako katagal na nawala ng malay? Sandali lang naman, Miss Anderson. Wala pang 3 minuto sa tansya ko. Wala nang dalhin ka rito na Gemma at ilang mga lalaking kasamahan mo sa lab. What happened, Lilian? Tanong ni Seb. Di ba ako nakakapanik sa itaas na may magsabing nahimatay ka? Di naman ni Sebastian ang ulo niya. Hindi na masakit pero bigla pa rin ang pakiramdam ni Lilian doon. Sumakit na matindi ang ulo ko. Naiwan ko ang pill ko sa bag ko. Pill? Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Seb bago pumais sa tinig ng doktora ang gayon ding tanong. Lagi ka bang ganito? I mean, this fainting spell? Sa pagkakatanda ko, itong ikalawang pagkakataon na nawalan ako ng malay. Mr. Fernandez, the last time was when I was in college. I'm taking you to the hospital, Lilian. Ani Seb, naakma siyang hahawakan sa mga balikat upang itayo. It is not necessary, Mr. Fernandez. Tanggi ni Lilian at bumangon. Inalalayan siya nito. I am okay. She smiled faintly. My grandmother is a doctor, remember? Are you sure? Very. She smiled at the company doctor and murmured her thanks. Bumaba si Lilian mula sa alley habang nakahawak sa braso niya si Seb. Lihim niyang pinagpapasalamat na nakaalala ito. Bahagya pa siyang nakaramdam ng pagkahilo. Sandali muna siyang umupo bago tuloy ang tumayo at sinuot ang sapatos na nasa ibaba ng apakan. Let's get your bag and I'll take you home, Lilian. Wika ni Seb sa hindi mababaling tinig. Really, Mr. Fernandez, I feel better now. Hindi ko kailangan Wag na tayo magtalo. Ang kotse mo ipapamaneho ko sa company driver pa uwi sa bahay ninyo. Tama si Mr. Fernandez, Miss Anderson. Segunda ng doktora. You can take the rest of the day off. Nasa labas sila ng clinic nang muli siya magsalita. The company driver can take me home, sir. Are you always this argumentative? Lilian opened her mouth to say something, but decided against it when she saw the determination in Seb's eyes. Ilang sandali pa siyang nasa South Luzon Expressway na sila at saka ni Lilian natatando na mabuting ideya pang nag-half day siya ni Seb. Mabigat ang ulo niya. Hindi rin siya makapagtrabaho ng maayos. Inihilig niya ang ulo sa headrest. Ano ang nararamdaman mo? Seb asked. A little worried crept his voice. Wobbly, she said honestly. Thanks for taking me home, Mr. Fernandez. Call me Seb, he said with a matter-of-fact tone.
Lagi ka bang ganito, Lilian? Hindi agad si Lilian sumagot. Nag-isip kung sasabihin dito ang tungkol sa kalagayan niya. Then, she decided to tell him the half-truth. It was in early winter of 1999 when my parents took me to a hospital, Mr. Seb. She amended when she saw his eyes lit. I had blood cancer which I survived. I'm 100% cancer-free but not the headaches. Nagminor si Seb sa tollgate at nagbayad ng fee. At nang tumatakbo na ulit ang sasakyan ay nilinga siya. It was on a private investigator's report. Lilian's eyes widened. You had me investigated? It is normal company procedure, Lilian. Don't make a big deal out of it. Karaniwan ng trade secrets ang hinahawakan mong katungkulan sa kumpanya. Muli si Lilian na sumandal. He was right. Anong sabi ng doktor mo? Bakit laging sumasakit ang ulo mo? Probing. His voice half worried, half curious. Oh, the headache is normal. Para sa mga taong may amnesia na nagsisikap makaalala? Hindi kumibo si Seb at nagpatuloy lang sa pagmamaneho. Tinuro ni Lilian ang daan patungo sa kanila. Ilang sandali pa ay pinapasok na nito ang sasakyan sa paikot na open driveway. Thank you, usal ni Lilian, smiling a little. Do you want to come in and meet my parents? Her invitation was sincere. She wanted her family to meet Seb. Lalo na ang daddy niya. I'd love to, but I have an appointment at 3 o'clock, Lilian. Sa ibang pagkakataon, tinitiyak ko sa'yo. Gusto ko makilala mga magulang mo. Tumango siya. She hid the disappointment she felt. Inabot ni Seb ang door handle bago pa niya mahawakan iyon at binuksan na ang pinto niya. Lilian closed her eyes for a moment as his scent assaulted her senses. There was something about the musky scent that was so achingly familiar. Lilian! She snapped her eyes open at the deep and husky voice. Seb's face was a kiss away from her. Nakatitig ito sa kanya. He was scarcely worried and something else crossed his eyes. Desire? She swallowed a big lump on her throat. Pagkaway mabilis na bumaba at umusan lang pasasalamat. Nakita ni Lilian na kasunod nila ang driver ng kumpanya na nagdala ng sasakyan niya. Iniabot ito ang susi sa kanya matapos yung iparada sa gate at garahe at pinasakay ito ni Seb sa Volvo nito. Hindi siya umalis doon hanggang sa mawala ng sasakyan nito sa paningin niya. Katulong ang nagbukas ng pinto bago pa man siya kumatok. Natanaw ni Lilian ang lola Remy niya na bumababa mula sa malaking hagdan. Kung titingnan, mapagkakamalang bata ng 10 taon si Remy sa edad nitong 70 anyos. She was slim and handsome and had good posture. Huwag pang idagdag na napakarami nitong ritual sa mukha bago matulog para mapanatiling malusog ang balat. Hi, honey! Her granddaughter greeted warmly. You're early. Hinagka ni Lilian ito sa pisngi. Walang dahilan upang bagabagay niyang abela sa nangyari sa kanya sa opisina, so the lie came out easily. May luncheon meeting sa labas ng opisina, Grandma, para sa mga chemist at analyst. Nang matapos, pinayagan kami ng boss na mag-off na lang yung may gusto. Anyway, it's almost 3 o'clock. Hindi ko naintindihan ang ginagawa mong to, Iha, ani Remy. 1 taon at 3 buwan na, at mapapasayo na lang ang trust fund. Katunayan, hindi lang interes ng trust. Labis-labis sa alinmang negosyong gusto mong simulan. Hindi mo na kailangan mamasukan at tumanggap ng kakarampot na sweldo. I know, Grandma. Ikinapit ni Lilian ang bisig sa bisig nito at lumakad sila patungo sa parlor hindi kalayuan sa may hagdan. Pero gusto kong maranasang magtrabaho, maging empleyado, at wala pa ako maisip na negosyong maaari kong itayo sa ngayon. Why not pursue your studies? Magmaster ka. Mag-aral ng medisina kaya. She sighed. Naupo siya sa piano stool. Hindi lang miminsang naulit ang usapang iyon. Ayoko na muna mag-aral, Grandma. Kung napupunan nyo nitong review class, ilang beses sumakit ang ulo ko. Baka ganun na mangyari kapag pinagpatuloy ko ang pag-aaral. Hindi madali ang medisina. A worried frown crossed her grandmother's eyes. Or was it panic? Agad din nila naramdaman ang kurot ng konsensya. Pinagpasalamat niyang di nasabi ang nangyari sa opisina kanina. Malimit bang sumusumpo ngayon ang paranakit ng ulo mo? Do you have these flashes again? Matagal-tagal lang hindi, Lola. She lied. Nag-e-enjoy ako sa trabaho ko. Nalilibang ako at puro hikay ang mga kasamahan ko. Isang maluwag na hininga ang pinakawalan ni Remy. Humakbang ito patungo sa lounger at naupo na tila itinatago sa akin. Kung sakali mang may ramdaman kang kakaiba o kung malimit sumakit ang ulo mo, she paused. Or if you remember something from the past that might confuse you? She smiled fondly at her grandmother.
Cross my heart and hope to die. You are my doctor, remember? Why would I lie to my doctor, Lilian? Ani ni Ninita mula sa pasilyo ng mga silid. Bakit ka maaga, iha? Isang buntong hininga ang pinakawala ni Lilian. Kailangan niyang sabihin muli sa ina ang paliwanag niya sa lola niya at mamaya iuulitin niya iyon sa ama. Minsan napapagod siya sa ganitong sistema, subalit hindi niya masisisi ang magulang at abuela. She was an only daughter at muntik na siyang mawala sa buhay ng mga ito. Naunawaan niya ang pagiging protective ng tatlo. It was a miracle that she was even allowed to work. Tumayo siya, tinakbayan ng ina at muling nagpaliwanag. Today, I saw somebody who looked just like you, who walked like you, but it doesn't mean that when she turned the corner, I called out her name. I felt so ashamed because it wasn't you. You are everything and everything is you. Kahit ang awiting tinutugtog ng FM station na pinakikinggan ni Seb, tila tinutuya siya. He was gripping the driving wheel tightly. Ang company driver tahimik lang sa passenger seat na kung napupo naman ang kagitingan niya ay hindi magawang kumibo. Nakita niya ang bahay ng mga Anderson. Nakita rin niya ang dalawang sasakyang nasa garahe maliban sa kotse ni Lilian. Isang mamahaling family van at Mercedes sedan. May sinasabi ang pamilya nito. And Lilian even wanted him to meet her parents. Nagkaila siya rito dahil wala naman talaga siyang appointment. He would love to be with her to the rest of the afternoon. Pero hindi niya gustong makilala ang mga magulang nito. Tutuldukan niya ang pag-asang sa Lilian ay maaaring si Rowella. She is not Rowella. Tiniyak niya na sa kanya ng PI kaninang umaga ang katotohanan iyon. Bakit mahirap sa kanya na tanggapin iyon? Because she looked like Rowella. She talked like Rowella. She walked like Rowella and she even smelled like Rowella. Sweet and innocent. Tulad ng isang kagubatan pagkatapos sa magdamag na ulan. Muntik na ni Sebastian na maiwala ang kontrol niya kanina dahil gusto niya itong ikulong sa mga bisig niya. Yakapin na mahigpit at hagkan hanggang sa mapugto ang hininga nila. Lord, he missed Rowella so much. His heart ached. How can I forget when each face that I see brings back memories of being with you? How can I go on living life as I do? Sir? Usal ang driver nang bigla niyang takpan na sila doon at tumarulot sila. Hindi siya sumagot para nagminor siya. Humugot ng malalim na hininga, hinabig ang sarili. Ilang sandali pa'y nasa compound na sila ng wealthy ko. Bumaba ang driver pagkaparada sa parking slot niya. Tuloy-tuloy siya sa elevator patungo sa opisina niya sa ikatlong palapag. Sir, nasa loob ng silid ninyo si Ma'am Sofia. Sa lubong ni Nelly nang makita siya. He grimaced pagkatapos ay tumango. I could use a cup of coffee, Nelly. Aniya bago pumasok sa loob ng silid. Where the hell have you been? Galit na sa lubong ni Sofia sa kanya. Ang sabi ni Chris, may inihatid kang empleyado mong hinimatay. Sinulyapan niya ito. Sofia looked younger than her 29 years. Stunning and with a model figure, her short, straight, shiny hair was bottled walnut blonde. Sinabi na pala sa'yo ng kapatid mo kung saan ako galing, Sofia. Why ask the obvious? Umikot si Seb sa mesa niya at naupo sa executive chair. You lied, Seb. Wala ka namang appointment. Tinawagan ako ni Chris at sinabi na sa cafeteria ka na ng halian kasama ng empleyadong nahimatay. Hindi nakilala ni Chris si Rowella. Habang si Sofia ay nakita at nakilala si Rowella. Nasa San Antonio ito nang umuwi siya ng Pilipinas para sa anibersaryo ng mga magulang na kung nagkataong nalaman nito ang pag-uwi niya ay malamang sumamang pabalik. He had been glad he had not informed Sofia of his scheduled trip for the yearly board meeting of Veltico which also coincided with his parents' anniversary. Pagkatapos niyang maipaayos sa isang travel agency ang pasaporte ni Rowella, lumipad na sila pabalik sa Texas. 3 araw mula nang dumating sila, bisita na nilang mag-asawa si Sofia. Anong ibig sabihin ni Tita Marcela na nag-asawa ka na, Seb? Yon kaagad ang salubong ni Sofia nang pagbuksan niya ito ng pinto ng condominium niya. Naibalita na pala sa'yo ni Mama, he said dryly. Tuloy-tuloy si Sofia sa loob nang mapahinto ito sa gitna ng sala na makita ang paglabas ni Rowella mula sa silid nila. Meet my wife, Rowella, Sofia. Darling, this is Sofia, a family friend. Sofia gasped at him like a fish out of the water. Sandaling nawala ang poise nito. No. Kamusta ka, Sofia? Nakangiti at inosenteng bati ni Rowella at inilahad ang kamay nito. Subalit hindi tinanggap iyon ni Sofia na nanlilisik na ang mga matay pinaglipat-lipat sa kanilang dalawa. Saan mo siya nakilala, Seb? Sofia asked in a choked, furious voice. Kung nakamamatay ang tinging ipinukol ito kay Rowella, malamang bumulagta ng asawa.
Katunayang bahagyang napaatras si Rowella na agad naman niyang nalapitan at inakbayan. My wife has a name, Sophia. She is Rowella. He couldn't actually remember how Sophia had left that night. Matapos niyang ipaliwanag sa kanya kung sino ito, nagkibit lang ng balikat si Rowella at ilang sandali pa'y nalimutan na nila ito. Pinag-iisipan ni Sebastian kung ano ang magiging reaksyon ni Sophia sa sandaling magtagpo ito at si Lilian. And Chris was the same woman, was gorgeous. Oh my God, Seb! Kailan ka ba nagpakita ng interes sa mga empleyado mo? Hindi ako nagsisinungaling, Sophia. Aniya. Pinaraan ang huling sinabi. Katagpo ko rito kanina isang private investigator. Na naman! She cut him off angrily. Lumapit sa mesa niya. Hindi ka na ba nagsasawa? Kakahanap kay Rowella, Seb? It has been 4-5 years now, for Pete's sake. Rowella is my wife? He snapped. Tuluyang naiwala ang pagpipigil sa sarili. At kung patuloy ko man siyang hahanapin sa natitirang mga taon ng buhay ko, problema ko na yon. Mukhang natigilan si Sophia. Tinitigan siya na tila iiyak. Seb muttered something under his breath. Nakadama sa Sebastian ng usig ng budhi. Kinakapatid niya ito, inaanak ng ama niya sa binyag. At hindi niya ito kailanman pinagtaasan ng tingin. He had always indulged her twins and caprices. Para sa kanya ay silang itong pamilya ng iterasyon na kasanayan niya na. Until now, hindi na si Sebastian naiintindihan ang nangyayari sa kanya. Magmula na makita niya si Lilian ay aligagana siya. Lagi nag-iisip. Sa buong 2 linggo niya sa Singapore ay si Lilian lamang ang naging laman ng isipan niya. Paano naman ako, Seb? Sophia said after a while. Bumaba na ang tono nito. Lagi na lang ba ako maghihintay hanggang sa kung kailan magkaroon ng resulta ang paghahanap ko sa kanya? Tumatanda na ako. Ikaw, hanggang kailan mo to gagawin sa atin? There is no us, Sophia. Hindi kita pinaasa, alam mo yan. Kung hindi ko alam na nakikipag-date ka sa ibang mga lalaki, baka makadama ako ng guilt sa sinasabi mo. How can you ever say that? Muli itong suminghal. Nang umalis si Rowella ay ako nang nasa tabi mo at nagtutsagang ibalik ka sa dating buhay mo. Huwag mong isambat sa akin ang mga bagay na ikaw ang may gusto at nagpipilit. Isang nababagot na buntong hininga ang pinakawala ni Sebastian. Get out with your life, Sophia. Tigilan mo ang pagkasabi sa mga tao higit sa lahat sa pamilya mo na kasintahan kita. Pati relasyon namin ni Chris ay nasisira dahil sa kasinungalingang yan. Oh, napahawak sa dibdib niya si Sophia. Anong nangyayari sa'yo? Ngayon ka lang naman nagkaganyan sa akin. Anong dahilan ng biglang pagbabago mo to sa akin? Sophia, legally I am still married. Wala pang closure kung anong nangyayari kay Rowella. Patay na si Rowella, Seb. She blurted at him. O baka hindi naman kapiling na ng ibang lalaki habang ikaw parang siraulong naghihintay pa sa pagbabalik niya. The muscles in his jaw flexed. He was trying to hold on to his temper. At kung sakali man, na totoo ang hinala niya ay maaaring patay na si Rowella. He took a deep, painful breath at patuloy pa rin aasa sa wala. I don't love you. You must have known that by now. Manghang napatitig ito sa kanya. That was cruel, Seb. Kung sinampal mo ko'y baka matanggap ko pa eh. You know, I love you. Minahal kita, mga bata pa tayo. I am so sorry but it has to be said. Kung magkakarelasyon man akong muli ay sa isang babaeng alam kong iniibig ako at hindi ikaw yon, Sophia? Shocked, Sophia stared at him, unblinking. Pagko ay hindi ako papayag na angkilin ka na ibang babae pagkatapos ng lahat, Seb. His eyes glittered dangerously. Kung yan ang desisyon mo para sa sarili mo ay wala ako magagawa, Sophia. Sinisisi ko rin ang sarili ko. Hinayaan kong lumawak ang mga kalokohan mo? Binalingan na si Sebastian ang mga papeles na nasa harapan niya. Tinapos ang usapan sa pagitan nilang dalawa. Sophia went out of his room furiously. Muntik na itong mabangga si Nelly na may dalang kape. Wala ka na bang ipapagawa pa sa akin? Tanong ni Gemma na nakasandal sa hamba ng pinto ng opisina niya. Nakasukbit ang bag sa balikat. Wala na, Gem. Maaari ka nang umuwi. Tatapusin ko lamang ito. Naiwan ko ang trabahong to kahapon. Dapat nga iba ang ginagawa ko ngayon eh. Tinakot mo ko kahapon ah. Akala ko kung napano ka na. She smiled while looking at her severe headache. Ganon talaga ako kapag nagsusumpong ang migraine. Nakalimutan ko kasi ang gamot ko rito eh. Kung sa bagay, ako man ay may migraine din. Nagsuso ka pa nga ako kung minsan. Wika nito. Then she added after a while, ano mo bang kumalat sa buong kumpanya ang sobrang pag-aalala sa'yo ni Sir Seb? Nahinto ang daliri ni Lilian sa keyboard. Sighed. Pagkatapos ay inarap niya sa Gemma.
Hindi ko gustong magsimula ng usap-usapan, Jem. Aniya, pero nagpilit si Sir Seb kahapon. Gemma smiled. Walang problema sa akin yan, Lilian. Pero alam mo naman ng mga tao, nagtataka lang sila dahil hindi naman bumababa sa cafeteria si Mr. Fernandez. Totoong mabait si Sir Seb sa mga empleyado pero walang partikular na empleyado ang binigyan niya ng ganong concern. Maliban sa'yo. At kahapon nakita na marami sa cafeteria bago lumapit si Sir Seb sa'yo. Matagal ka niya nang tinititigan mula sa may pinto. What do you want me to say to that? She asked wearily and yet her heartbeat was erratic. Aba, di magsaya ka? Tumawa ito. Akalain mong naakit sa ang boss natin. O, diba? Binigyan niyo ng ibang kahulugan ang ginawa ni Sir Seb. She said lamely. Dahil kahit si Lilian hindi naman ganoon ka-inosente para hindi mag-isip na may kakaibang namamagitan sa kanila ni Seb Fernandez. Unang araw pa lang na magkita sila at kahapon pa lamang ang kalawang pagtatagpo nila. And yet it seemed they'd known each other forever. Ano man yon, Lilian, asahan mong boto ako sa'yo. Pero gusto kong mag-ingat kayo, Ma'am Sofia. Balita ko'y galit na galit sa'yo nang lumabas sa silid ni boss kahapon. Tinanong niya sa receptionist kung sino ang empleyadong inimatay na inihatid ni Sir Seb. Please, Jem, wag naman sanang gawa ng kwento ang nangyari kahapon. Nakakaya kay Sir Seb kapag nalaman niya. Hindi mo mapipigil ang mga tao na mag-isip at bumuo ng kwento, Lilian. Lalo na't si Sir Seb pa mismo ang nagkaroon ng kakaibang interes sa'yo. Bagay na hindi naman kailanman ginawa ni Sir sa buong panahon ko sa wealthy ko. She had no answer to that. Pero ang isip niya ay dumako sa babala ni Gemma tungkol kay Sofia. Anyway, magligpit ka na at sumabay ka na sa akin pag-uwi. Bukas mo natapusin yan. Nakikisakay na rin tuloy ako sa'yo hanggang sa sakayan ng mga jeep nang makatipid naman. She smiled. Oh sure. Palabas na sila nang matanaw nila si Chris na naghihintay sa pinto palabas ng building. Siniko siya ni Gemma at bumulong. Kahapon naroon din si Chris nang himatayin ka pa. Nang lumapit at tumulong, pero pinabalik siya ni Sir Seb sa trabaho. Galit na galit si Sir Chris pero walang magawa. She sighed. Nang nasa kolehiyo si Lilian, may mga lalaki rin na nag-aayawan sa mga atensyon niya. Pero hindi kailanman naapektuhan ng damdamin niya ng ganito. Hi Chris, bati ni Lilian. Pauwi na ba kayo? Malibang gusto mo kaming imbitahan, mag-snack ka muna, Ana Gemma. Palihim na siniko ni Lilian ay naunahan ng pagsang-ay ni Gemma. Well, I have been to Densho. Then, Densho it is. He smiled at Lilian. Ang sasakyan mo na lamang ang gagamitin natin. Babalikan ko na lang kotse ko mamaya. Ikaw ang bahala. Napipilitang tugon ni Lilian. Nasa kalagitnaan sila ng pagkain na mag-ring ang cellphone ni Gemma. Pagkatapos ito makipag-usap ay hinarap sila. Sorry guys, nasa Robinson's Alabang ang mag-ama ko. Hinihintay ako ron. Niyoko ang pagkain, tinawag ang waiter at pina-take out ang mahigit pa sa kalahating pagkain nito. Paano ka pupunta sa Alabang? Tanong ni Lilian. May mga jeep dyan sa ibaba. Don't worry about us and enjoy yourselves, guys. Maya-maya pa, iniabot na ng waiter ang pinabalot niya at tagpaalam na. I really like her, Ania. Oh yes. 3 taon ko na rin na kasama sa lab si Gemma at wala akong masabi. He said patronizingly. Then, so, what happened to you yesterday? A headache, a severe one. At kapag ganong labis ang sakit, nawawalan na ako ng malay. She toyed with her food. Ganun ba lagi? Paano kung sinusumpong ka na nasa kalye? It is dangerous, Lilian. Tipid siyang ngumiti. Bihirang mangyari yon, Chris. Hindi kasi ako agad nakainom ng pain reliever dahil iniwan ko sa bag ko sa opisina. Inihatid ka ni Seb. It was a statement. Seryosong mukha at sandaling nasilip si Lilian ang animosity sa mga mata nito. Nagkamali akong naroon si Mr. Fernandez, Chris. Walang masama sa ginawa niya. Kahit ikaw naroon, yun din marahil ang gagawin mo. Naroon ako, Lilian, pero kusa niya akong itinaboy. Alam kong interesado si Seb sa iyo. Sinimsim na Lilian ang light beer niya. Pagkatapos ay nag-angat ng mukha. What about you, Chris? Diretsong tanong niya. Interesado ka ba sa akin? I like women who are straightforward and not coy. He smiled with appreciation. Iniabot nito ang kamay niya at pinisil iyon. They said softly, I made it too obvious, Lilian. Unang araw pa lang na makita kita sa lab. Binawi niya ang kamay. Muling sinimsim ang beer. Then, you should know that all is fair in love and war. Dumampot ito ng isang pirasong chicharong balat ng manok at sinubo.
He took time swallowing then. Seb is my sister's boyfriend, Lilian. He let her down once, 5 years ago, by marrying another. I cannot allow him to hurt her again. At ako sa tingin mo ay nakapagagtan sa kanila ng kapatid mo? Kung magiging seryoso si Seb sa iyo, ay... Oo, pero hindi yan nakabase sa paningin ko sa iyo, Lilian Anderson. Bago ko pa malaman na si Seb ang nag-hire sa iyo, obvious na ang interes ko, if you notice. Of course, she nodded. Pero hindi ni Lilian gusto ang interes ni Chris sa pag-uusapan nila. Hindi ko ipagtatanggol ni Mr. Fernandez, Chris, she said in a conversational tone. But just for the sake of argument, baka nagpakasal sa ibang babae si Seb kung mahal niya ang kapatid mo. At kung wala na siyang asawa ngayon, bakit hindi niya pa rin ikaw pinakakasalan? Nabitin sa ere ang kaalamang pag-inom nito ng draught beer. Kumunot ang toon nito sa pagkakatitig sa kanya, na para bang ganong senaryo ay ngayon lang pumasok sa isipan ko. Pinaglalaroan ni Seb si Sofia. He stammered. Chris, wika ng isang tinig sa likuran ni Lilian. Hindi ko inaasang makikita kita rito. Kanina ka pa ba? Niyoko nito si Lilian na hindi agad nagangat ng paningin. 30-40 minutes ago, Sofia, meet Lilian Anderson, our new junior analyst. Lilian, my sister, Sofia. Tumingala si Lilian, smiling a little. Si Sofia ay mabilis na itakip sa bibig ang kamay upang hindi makapawala ang malakas sa singhap. Nanlalaki ang mga matang napatitigto kay Lilian na kumunot ang noo sa naging reaksyon ng kapatid ni Chris. Nice meeting you, Sofia. Aniya at nilahad ang kamay nito. At ubiling tinanggap yun ni Sofia na agad nakabawi sa naging reaksyon. Nice meeting you too. Ano na nga ulit ang pangalan niya, Chris? Lilian Anderson. You can join us, sis. Anyaya ni Chris na bahagyang nagulat sa reaksyon ng kapatid pero agad yung binaliwala. Hinila nito ang isang upuan. Subalit tumanggi si Sofia. Nilingon ang date na palabas nila mula sa lavatory. May kasama ako. Mauna na kami sa inyo. Tumalikod nito subalit nakita ni Lilian na malayo na ito ay sumulya pa sa kanya. Si Chris sinusundan din tingin ng kapatid. Naroon ang kasama dito na ang braso ay inaangkla sa bewang ni Sofia at tinapit ito at hinagkan sa sentido. Wait here. Wika nito at nagmamadaling tumayo. Kunot noong sinundan ni Lilian ito ng tingin. Then she shrugged. Tinoon ang atensyon sa pagkain sa mesa lalo pang nasa bahagi ni Sir Chris. Chicharong balat ng manok. Curiously, she took a piece and nibbled on it and found it appetizing. Ilang sandali pa ay muling bumalik si Chris. May problema ba? She asked. Napuna ni Lilian ang pagtiim ng mga bagang nito. Hindi ito sumagot at tinabot ang beer at inubos. Pagkatapos kinawayaman ng waiter at humingi pang muli. Then he looked at her and forced a smile. She is more beautiful in person. She is, he said dryly. Nadalawa kayong magkapatid? She was making conversation. Hindi ni Lilian naintindihan ang pag-iiba ng mood nito. 4, ang panganing nasa Middle East, nagtatrabaho sa isang malaking kumpanya roon bilang geologist. Nasa Texas ang pangalawa, a bank employee, at ang tanging may pamilya sa amin. Actually, may pamangkin ako. His eyes softened a little. Pangatlo si Sofia at nag-iisang babae, akong bunso. Her smile held envy. Nainggit ako sa maraming magkakapatid. Nag-iisang anak lang ako, Chris. You must be very precious to your parents. She thought about her family's overprotectiveness. Then she realized she did not want to discuss her family with Chris. They sure love me, but if you think that I am spoiled, think again. Lilian laughed happily, thinking not for the first time that this young man who had shown obvious interest towards her was really as polished as he was handsome. Tinitigan niya ang itim nitong buhok. May kahabaan yon tulad ng uso sa ngayon, subalit hindi sa paraang radikal. And the dimples on each side of its cheeks added a touch of boyishness that made Chris endearing. Natitiyak niyang hindi lamang siyang nakapunan niyon, kundi maging ang ilang kadalagahan sa kumpanya. I am sure all your brothers are as tall as you, Chris. While Sophia's endearingly petite. And what about your parents? Narito ba sila sa Pilipinas? Yes, Sophia still lives with them. Well, I have my own flat. Oh, actually, Sophia's adopted. Hindi yon nililihim sa kanya. Alam din niyo na malalapit na kaibigan at kakilala. Oh, my parents already had 2 boys. At that time, mahirap ang buhay at hindi gustong mag-anak ni mama, kaya pinili niyang mag-adopt ng babae. Magtatatlong taon na si Sofia na hindi sinasadyang magdalang tao ulit ang mama. Nagkibit balikat ito. Another boy. So they were so thankful for adopting her. Surely you're not an excess baggage?
she teased. Oh no, but my parents spoiled her rotten. Well, my brothers and I actually spoiled her too. Nawala ang kislap sa mga mata nito. Pagkaway binalik ang paningin sa kanya. Let's forget about my family. Let us talk about us. Anong dapat natin pag-usapan, Chris? I like you, Lilian, a lot. I like you too, she'd said sincerely. But only as my friend. Hindi friendship ang gusto ko para sa ating dalawa, Lilian. I am sure you know that. She sighed. Ikinalulungkot ko, Chris, pero yan ang kaya kong ibigay sa'yo, friendship. Are you committed? May boyfriend ka na? Hindi ko nga pala naitanong sa'yo yan. Sandali si Lilian na natigilan doon. Nakapagtatakang sa sulok ng isip niya ay gusto niyang sagutin iyon ng oo. Umiling siya sabay ng paghinga ng malalim. No, wala pa akong boyfriend. At wala akong intensyong magka-boyfriend sa kasalukuyan, she said firmly. Tumango-tango ito. Siguro dapat ko munang tanggapin ngayon ang maibibigay mo. Pero masigasig akong manuyo. I can make you change your mind about me. Bet on that. She smiled. She really liked him. Nasa hustong gulong na siya para sa pakikipagrelasyon at hindi masama kung sila ni Chris. Pero may bahagi ng pagkatao ni Lilian ang kusang tumututol. Kanina pa kita hinihintay, Sophia said when Chris opened the door of his condo unit. Narantot na kahiga sa sofa at nagbabasa ng Playboy magazine. So I noticed, he said grimly. Gusto rin kitang kausapin tungkol sa nakita kong kasama mo kanina. Inihagis niya ang susi ng kotse sa ibabaw ng bureau. My God, Sophia! Ipinakikipaglaban ko kay Seb ang tungkol sa'yo. Gusto ko siyang suntukin tuwing hindi niya tinutupad ang usapan ninyong dalawa. But look at you! Nakita mismo na mata ko ang pakikipaghalikan mo sa ibang lalaki. He is just a date, Chris, she said carelessly. Wag mong gawing big deal. Bumangon ito at nilapag ang magazine sa coffee table. A date. Sinundan ko kayo sa parking. Kung maaari ka nga lang niyang kainin sa loob mismo na sasakyan, ginawa na niya. Tinalo niyo pang teenager na naglalampungan sa loob ng kotse. Shut up, Chris. Anito? Wag tayong pag-usapan natin. May gusto akong itanong sa'yo. At nun lang niya natanto na sa kauna-unang pagkakataon, ginamit ng kapatid ang susing binigay niya rito para sa kondo niya. Hindi dumarating si Sophia sa kondo niya kung wala rin lang itong mahalagang kailangan. Pero karaniwan ay nagpapasabi itong darating. What? He snapped. Pagkaway lumakad siya patungo sa ref sa kanugnog na dining room at kumuha ng canned beer. Binuksan iyon at dinala sa bibig. Dinampot nito ang bag mula sa coffee table at kumuha ng sigarilyo mula sa cigarette case at nagsindi. Sino si Lilian Anderson? She asked before she puffed and then blew the smoke ceilingward. Bagong junior analyst. Kasamahan ko sa lab. Kailan ka pa nagkaroon ng interes sa mga dates ko, Sophia? It is not about you, Chris. She took another puff. Pagkatapos ay nagtaktak ng abo sa ashtray. Is Seb aware of this particular employee? Chris noticed the edge in his sister's voice. Seb hired her. Ang tangkang muling paghitit nito na sigarilyo ay nabitin sa ere. Nanlaki ang mata nito. May ilang sandaling nanatiling nakatitig lang to sa kanya. Then, her name is Lilian Anderson? Are you sure it's Lilian Anderson? He rolled his eyes. What is this all about, Sophia? Chris, she said, gritting her teeth. Si Lilian Anderson, carbon copy ng asawa ni Seb. What? Lilian looks like Ruela. Are you sure about this? Humakbang si Chris patungo sa pang-isahang sofa at naupo roon. As sure as I'm standing here, I met Seb's wife in Granger. Mariing sabi pa nito. Sa mismong kondo niya, nang magtungo ako roon matapos kong malaman kay Tita Marcela na bumalik na siya sa Texas kasama ng asawa. Naningkit ang mata nito at umusal at kinakausap ang sarili. Oh God, I would have killed him that night. Seb must have noticed that similarity. Hindi makapaniwalang usal niya. Similarity is not the right word. Lilian is a dead ringer of Rowella. Muli na akong hintayin. Kanina na ipakilala mo siya. At ang tanging nakapigil sa pagkawala ng kontrol ko ay ang katotohanang hindi niya ako kilala. That was she was pretending to know me crossed my mind. Napatitig sa hawak ng lata ng beer si Chris. Kaya pala ganun na lamang ang interes ni Seb. He murmured more to himself. Inihatid siya ni Lilian katapon matapos itong mawala ng malay. Marahas na nagmura si Sophia. Sunod-sunod na hit-hit at buga ang ginawa nito sa hawak na sigarilyo. Pagkuway, marahas niyong idinutot sa ashtray kahit na kalahati pa lamang.
I want to know everything about this woman. Chris, gusto kong paimbestigahan ng babaeng iyan. Baka siya si Rowella. Bumalik sa kapatid niya ang atensyon niya. Oh, you will be wasting money anytime? Sa palagay mo ba hindi ginawa ni Seb iyan? Ano bang ibig mong sabihin? He hired her from the applicants. And now we both know why. So isipin mo tong mabuti. Sofia, kung ikaw ay gustong makatiyak na si Lilian ay si Rowella, ay di lalo na si Seb? He was crazy with his wife. You told me so. Hindi niya ito nakakalimutan. Now I finally realized that you don't stand a chance. Tama si Lilian. If Seb had loved you o konting damdamin, he would have married you long before. Lalo na mawala ang asawa niya. No! Napatayo ito sa matinding galit. Pinaasan niya ako, Chris. Sinabi niyang papakasal kami sa sandaling, shut up, Sofia. Wala akong makitang dahilan upang paasahin ka ni Seb. Huwag mo akong gagamitin laban sa kanya. Hindi ko siya nabalita ang nakikipag-date. Ang playboy issue galing sa'yo. And if he had dated, he made it to a point to be discreet about it, and still, I would not take it against him. He is a man for crying out loud. Samantalang ikaw, 2 beses ko na nakita na may kasamang lalaki, Chris. Hindi ko sinabi sa iyo. Ang unang pagkakataong nakita kita dahil para sa akin, wala namang masama sa friendly date. But I saw you this afternoon, Sofia. Naniningkit ang mga matang tinitigan ni Chris, ang kapatid. And then there were rumors which I chose to ignore. Pinangangalandakan mo sa mga tao na magkasintahan kayo ni Seb, pero malimit kang makita ng mga taong may kasamang iba? They are male friends. Do not be tinalo mo pa ang taga-bundok. And all these times, Seb remained a perfect gentleman. He said, ignoring her. Ni walang masamang salita, siya, na binitawan lalo na sa tuwing pinoprovoke ko siya. I am making Seb jealous? Chris, kaya ako nakikipag-date sa iba? Maybe, but you can make love all those men, Sofia. Pero natitiyak ko yung walang pakialam si Seb. Wala siyang pakialam sa iyo, maliban sa anak na isa sa mga stockholders ng wealthy ko. A minor stockholders for that matter, na kung gugustuhin ni Seb kaya niyang bilhin sa papa. We slept together, Chris. Pagtatanggap nito sa desperasyong idepensa ang sarili. A week after his burials, Father, anong tawag mo ron? Tinitigan ni Chris ang kapatid. Hindi niya alam kung kahahabagan o kamumuhian ito. He was vulnerable. Naiwan siya ng asawa. At makalipas ng 1 taon ay ang ama naman. Hindi ako magtataka kung ikaw mismo ang gumawa ng paraan para matukso si Seb. At his lowest moment, hindi kita naiintindihan. Sumigaw na ito. Bakit biglang-biglay gusto mo akong talikuran? Because I can now see your obsession with Seb. Our parents spoiled you being the only girl. What Sofia wants, Sofia gets. Maliban kay Seb at ang katotohanan niya nang di mo matanggap sa sarili mo. Habang naglulumuhod sa harapan mo ang mga lalaki, bukod tangi na si Seb ang di mo mapaamo. Tumalikod siya upang tunguhin ang silid. Humabol ito. Chris, I need your help. Back off, Sofia, he said without looking at her. Sa sulok ng mata ni Lilian, nakakita niyang may nakatayo sa entrada ng cubicle. Mula sa computer screen, inihiga niya ang paningin. Nakasandal sa hamba ng entrada at nakapaloob ang mga kamay sa mga bulsa ng slacks ay si Sebastian. Her heart did a somersault. Sa nakalipas na 4 na araw mula na nahatid siya nito sa kanila, lagi nang sa cafeteria kumakain si Sebastian. Bagaman di siya nito dinaraanan sa opisina niya, may nakareserba ng mesa sa lugar ng mga executives at told siya ni Sebastian niyayayang kumain. Napapahiya si Lilian sa mga kasamahan niya, pero hindi niya ito magawang tanggihan. Besides, she did not think Sebastian would take rejection easily, lalo na mula sa kanya. And then they would talk a lot of things that were not really of import. But she was happy. Inaasam niyang bawat araw na magkasama silang kumain sa cafeteria. Hindi niya na binibigyang halaga ang usap-usapan ng mga kapwa-empleyado. At kaninang tanghalian hindi siya nagtungo sa cafeteria dahil may apurang pinatatapos si Mr. Pascual. Pagkatapos nalaman niya mula kay Gemma na hindi rin bumaba sa cafeteria si Sebastian. At ayon kay Nelly may breakfast meeting ito at pagkatapos luncheon meeting naman sa isang supermarket executive. Hindi ni Lilian alam yon at si Gemma lang ang naniniwala doon kaya minubuti niyang wag na lang patulan ang mga panunokso. Alanganin siyang umiti. Good afternoon, sir. Sir? Tumaas ang kilay nito. Hindi siya sumagot. 5:30 na, Lilian. Bakit narito ka pa? Wala sa loob na napatingin si Lilian sa wall clock na nakasabit sa kanang bahagi ng cubicle niya malapit sa entrada. Tama ito, 5:30 na.
Sumandal siya, trying to look calm. Gayong tila binaba yung dibdib niya. "I'm almost done," she said. "You haven't had lunch either," muling sabi ni Sebastian, kumunot ang noo. "Gusto kong isipin dahil wala ako roon, but I am not that arrogant. I had sandwich." Nag-isip si Lilian kung sino nagsabi ditong hindi siya nananghalian. Marahil ay si Nelly. Sinalya pa ni Sebastian ang tirang kalahating ham sandwich na nasa dulo ng mesa niya at napangiwi ng lihim si Lilian. "Naniniwala ako na sabihin mong gagawin mo ang lahat na makakaya mo para sa trabaho mo, Lilian," he said. "But I did not expect that to include missing important meals and working overtime." She sighed. Ibinalik ni Lilian ang mga mata sa pattern ng formulation sa computer screen. 2 araw niya yung ginagawa. It was another upcoming product na ilalabas nila, a soap made of pollen bee, isang partikular na produkto na nanggagaling sa bubuyog at kilala sa buong mundo sa anti-aging properties nito. It was a natural anti-aging soap. Kailangan malagyan niya yon ng tamang scent para maging kahali-hali ng amoy sa mga consumers. It was an assignment given to her by Topper Pascual. Hindi ni Lilian inaasahang madali, ngunit hindi niya rin inaasahang aabutin siya ng 2 araw sa pagdidesenyo ng scent formula. "I'm almost done. Para bukas madala na ulit sa lab. Then tomorrow I will start the design for another scent." "How much longer?" 4, 5 minutes? Okay. Tuloy na tong pumasok at naupo sa visitor's chair. Tinaas na si Sebastian ng binte sa katapat na swivel chair at pagkatapos inihilig ng ulo sa sandalan na isang relaxed position. "What are you doing?" Naguguluhang tanong ni Lilian. "Ihintayin kong matapos ang ginagawa mo. I will take you to dinner and then I will take you home." Lilian opened her mouth to say something but failed to utter a word. And then she came up with, "Bakit?" Amusement lit his eyes. Niluwagan nito ang necktie at pagkatapos tinanggal at ipinasok sa bulsa ng slacks. "Bakit kasi hihintayin mo pang mag-dinner? O bakit hindi ihatid kita sa inyo?" Isang malalim na hininga ang pinakawala ni Lilian. "Mr. Fernandez, Sebastian, hindi mo ako kailangang hintayin. Besides, it is too early for dinner. At may sarili akong I don't take no for an answer, Lilian." Agap nito sa sinasabi niya sa pagitan ng seryoso at naaaliw na tinig. "You should know that by now." She pursed her lips to stifle her retort. After all, Sebastian Fernandez was the big boss. "Alam mo ba na gusto kitang tawagan sa inyo sa gabi?" Wika ni Sebastian matapos ng ilang minutong pananahimik. "At alam mo rin ba na hindi ko bibinsang dinampot ang cellphone ko para sabihin sa'yong wala ako maghapon para hindi mo ako hintayin sa cafeteria?" Napilitan si Lilian na patayin ang computer niya. Wala nang pumapasok sa isipan niya mula pa kanina. Why would you do that? Itinatanong ko rin sa sarili ko yan. Tumayo ito. "Leave it, Lilian. Let's go." Nagtungo sila sa isang lugar na itinuro ni Sebastian sa kanya, sabay sa kani-kanilang mga sasakyan. Isa iyong bagong tayong seafood restaurant na 2 palapag at nasa tagiliran ng South Luzon Expressway. Naka-elevate to dahil nakatayo ito sa isang bulubunduking bato na karaniwan na sa bahaging yon ng expressway. It had a cozy and welcoming ambience. Gayunman hindi ito maingay. Ang mga mesa hindi gaanong lapit-lapit. Privacy must have been the first and foremost consideration when the interior of the restaurant was designed. Agad silang sinalubong na maitre d'. "Good afternoon, Mr. Fernandez. Ma'am?" Bati ng head waiter. "This way, please." "Bakit kilala ka ng maitre d'?" Pabulong na Sebastian na tanong habang sinusundan nila ito. Sebastian grinned at her. It was the first time she had witnessed that particular expression. It was an outright, thoroughly wicked grin. Her heart took an overdrive. "My mother owns this place." Wala pang 6 na buwan mula nang maitayo ito. Pumanhik sila sa ikalawang palapag. Napapaligiran to ng malalaking bintanang salamin na nakatanaw sa metropolis at sa bahagi ng Laguna de Bay. Again, the ambience was warm, comforting, and private. Iilang lamesa lang ang naroon at may kahabaan pa kaysa karaniwan. Marahil para sa mga reserved customers na marami ang bilang. Giniya sila ng head waiter sa isang silid sa pinakadulo ng restaurant. It was a very private room. Sa loob may hindi kalakihang pang-4 ang mesa. Maliban sa mahabang sofay, wala nang iba pang silya. Sa isang bahagi ng dingding, isang picturesque charcoal painting. At sa isang sulok nakakabit ang isang intercom. Sa ibabaw ng mesa may mahabang crystal vase na may 3 rosas. Ang malaking bahagi ng dingding ay okupado ng malalaking bintanang salamin at nakatanaw sa Laguna de Bay. There was no need for air conditioning. Malamig ang hangin pumapasok sa nakabukas sa bintana.
"This is a nice place, Sebastian. I'm glad you like it," he said, pleased. Pero anong iisipin nila na dito mo ako dinala? There was a little concern in her voice. "That you are very special." Again, he smiled at her. She smiled back. In her heart of hearts, kinagagalak niyang makasama sila ngayon. Inalalayan siya ni Sebastian sa pag-upo sa isang paikot at komportableng sofa na naka-upholster sa black leatherette. Binigay sa kanila ng waiter ang tinatawag na maitre d' ang menu. "Anong gusto mong kainin?" asked Sebastian. "Ikaw na ang umorder, Anya. Mahilig ako sa seafoods at wala akong hindi kakainin. At kung meron silang kilawing talaba, yun mismong gusto ko." Hindi na po na ni Lilian ang pagkabigla ni Sebastian dahil naagaw ng waiter ang atensyon niya. "That is one of our specialties, ma'am." Nakangiting sabi ng waiter at inilista yon. "With plenty of onions, please." "As you wish, ma'am." "Kayo po, sir?" He gazed at her intently, dark eyes flashing, and their gazes locked. Sebastian felt as if he was being caught of the twin whirlpools of brilliant cinnamon eyes, sucking him in with their enchantment. Nahihiyang tumikim ang waiter. Tiningala ito ni Sebastian. "Lahat ng seafoods. The lady said she can eat them all. At bigyan mo ako ng beer." Si Lilian naman ang hinalingan ng waiter at tinanong ko anong gusto niyang drinks. "Just water. Pero kung may hilaw kayong manggayo ng gusto ko, ginayat at may kasamang kamatis." Matapos mahingi lahat ng order nila, tumalikod ng waiter. "Mahilig ka ba talaga sa talaba?" tanong ni Sebastian sa magaang tono. At bago pa siya makasagot, may dinagdag si Sebastian. "At ginayat na manggang hilaw?" She frowned. The question triggered flashes of memories. "Ano yan?" "Talaba at manggang hilaw po. Binili ko sa palengke." "Madre de Diyos, iha? Paano natin kakainin yan?" "Gusto ko po nito." Tumingala si Lilian para ipaliwanag dito na konti lang naman ang nabawas niya sa perang pamalengke. Pero napasinghap na makitang wala itong mukha. Earth to Lilian. Sebastian touched her arm. Nagitlang nilingon niya ito. "What?" Sebastian smiled. "Biglang parang wala ka rito. Tinanong ko lang naman kung mahilig ka talaga sa talaba at mangga. Kay layo na ng iniisip mo?" Bihirang babae ang may gusto ng mga pagkaing iyon. Iniabot ni Lilian ang tubig sa mesa, unang inilapag ng waiter. Pinangalahati niya iyon na tila ba uhaw na uhaw siya. Pagkatapos muling ibinaba at bahagyang nilingon si Sebastian. "Maliit pa ako, yung mahilig na raw talaga ako sa talaba, sabi ng mga magulang ko. Dating may bahay ang lola ko sa malapit na palapasdaan, kadugdog ng dagat. Karaniwan maraming talaba at alimango roon. I was 10 when we had our first vacation here in the Philippines. Nagulat silang lahat dahil halos maubos ko raw ang inihaing talaba. Actually, right from the shell, ni hindi niluto at binuhusan lang ng kumukulong tubig ang mga shells para madaling buksan. And what about green mangoes? I just love mangoes. Hilog man o hilaw. Ano mo bang ginagawa kong juice ng green mango?" Sebastian's smile vanished. "Weird ba?" "Oh, ayan na palang pagkain natin eh." Hanggang sa magsimula silang kumain, hindi na nagsalita si Sebastian. He was watching her with fascination as she ate her food with gusto. "Bakit parang hindi ka kumakain?" Nagtatakang tanong ni Lilian nang mapunang halos hindi nito nagagalaw ang pagkain. "I am taking my time. At natutuwa akong pagmastang na masarap kang kumain. Bukod pa sa may naalala lang akong walang pinagkaibang kumain sa'yo. Hindi ba ako dapat ang mapahiya sa naalala mo?" Inabot ni Lilian ang towel at sa tabi, pinunasan ng bibig at mga kamay. "Definitely not." Then he sighed. Then out of the blue, he blurted, "I once had a wife." Her hands stilled. Parang biglang may nagbara sa lalamunan ni Lilian. Alam na niya ang tungkol sa pagkakaroon nito ng asawa dahil naikwento na ni Gemma. Pero gusto niyang malaman kung anong dahilan at wala na itong asawa ngayon. Nilinga niya ito at sinalubong ang tingin. "What happened?" "She died." Lilian saw pain in his eyes. At ewan ni Lilian kung bakit naramdaman niya ang sakit na dinaramdam nito. Ang kirot nito ay kirot ng puso niya. Ano pat ang sarili niyang dibdib ay nagsisikip. Her hand automatically reached for his face and touched his cheek. "Oh, I am so sorry, Sebastian." Inawakan ni Sebastian ang kamay niya. Hinagka ng palapulsuhan niya. Napasinghap siya na tila napaso. Gusto niyang bawiin muli ang kamay, subalit mahigpit na iyong hawak. Nito, "Sebastian, do you believe in reincarnation, Lilian?" He asked huskily. His eyes bored into hers. "No, bakit may tinatanong?"
He closed his eyes for one moment, then opened them again, and twined his fingers with hers. She should have pulled her hand back, but she could not. Tila natural na magkadaop ang mga palad nila. "You have so many things in common with my wife," he said gruffly. "You even looked a lot like her." She gaped at him, unable to find the words to say. At sa isip ni Lilian nagsisimula na namang magsilimbayang ang mga laalang kagat niyang ipinilig ang ulo. She did not want a headache now, not at this moment. Then she pulled her hand, this time with determination. "Binitawan niyo ni Sebastian? Yun ba ang dahilan kung bakit tinanggap mo ako sa gitna ng maraming aplikante?" "Yes," he said honestly. "Ang kakayahan mo, ang magandang scholastic records mo ay karagdagang bonus." At bago pa si Lilian makasagot, muli nitong dinugtungan ng sinabi, "Lian, I want you to know that I like you so much." Walang gabing hindi ikaw ang laman ng isip ko mula ng unang araw ng interview. At kung pahintulutan mo ay, "No, Sebastian, I can see how much you love your wife. I can see the pain in your eyes when you said that she died. Pero wag mong buhayin sa akin ang asawa mo. Ayokong tuwing nakikita mo ako, asawa mong nakikita mo. Ayokong tuwing nagsasalita ako, siya pa rin ang naririnig mo." Her voice broke. Mabilis siyang tumayo. Dinampot ang bag. "Gusto ko nang umuwi, Sebastian. Thanks for the dinner. Hindi mo na kailangan ihatid pa ako sa ibaba." "Lilian, wait!" Bago sa Lilian nakahakbang, nahawakan siya nito sa braso at hinila pabalik. Muli siyang napaupo, subalit bumalandra ang katawan niya sa dibdib nito. Then his arms went around her. Ang isa nitong kamay nilagay sa baba niya at itinaas iyon. "It is not my fault that I love my wife. It is not my fault that you look like her. It is not my fault that I was taken with you because of those things. But I also believe you are your own person, Lilian, and I will be damned if I will let you go without finding that person." He took his glasses off, angled his head and covered her mouth with his. He kissed her with all of the emotions, all of the passion that he had tried so hard to keep locked up inside from the past years. He told himself he had not meant this to happen, na hindi ito ang dahilan kung ba't nga dinala si Lilian sa lugar na iyon. He would let her go in a moment, but how sweet her mouth was. Naramdaman ni Sebastian ang sandaling pagtutol nito, pagkatapos ay ang unti-unting pagsuko. Then he heard her sigh when her lips parted under his. Nagdaan sa isip ni Sebastian ang lahat ng mga gabing ginugol niya, nag-iisa sa sariling higaan. Then he put his hand on the small of her back and pulled her closer. He kissed her again. Kissed her until his body hardened with a fierce and raging need. Pinaulanan niya ng halik ang buong mukha ni Lilian. His body shook with need, and when Lilian's arms encircled his neck and her body leaned into his, natitiyak na Sebastian na hindi niya na kaya pang pigilin ang sarili. "No, Sebastian, no!" But he took her cry, and when he pressed closer, she swayed against him. Her body heated, her mouth as hungry as his. There was a terrible need in him now, apoy na sumisiglab at kumakalat. And he knew if he did not have her, he would go mad. "I want you, Lilian," he murmured in her throat. "I want to make love to you, with you, now." "Sebastian, we can't." She looked up at him. At sa natitirang liwanag mula sa papalabog na araw, her eyes were yellow gold, or it must be the reflection of the sun. Her eyes were frightened, uncertain, yet excited. Tinanggal niya ang mga botones ng polo shirt niya. Hinatak yon palabas mula sa pagkakatak sa pantalon niya. He opened and unzipped his pants. Pagkatapos hinila niya si Lilian patungo sa kanya. We can't do this, Sebastian," she whispered. "Lilian?" Hindi ni Sebastian gustong mag-isip ng iba pa. At kung may bahagi man ng isip niyang nagbababalang isang malaking kabaliwan ang ginagawa niyang to, wala siyang pakialam. He did not care. He wanted her so much, and that was all that matters. "Akin ka, Lilian," sabi ni Sebastian, at hinawakan ng balakang nito gamit ang dalawang kamay niya at dahang-dahang inilapit sa kanya. At hindi na napigilan ni Sebastian ang sarili na angkinin ang dalaga. "I love you so, darling." Ilang sandaling nakasubsob si Lilian sa dibdib ni Sebastian. Walang marinig kundi ang marahas na tibok ng puso nilang dalawa. Nang humupa ang bagyo ay walang kibong pinakawalan ng sarili mula sa pagkakadaop ng kanilang mga katawan. Tahimik ni Lilian na sinuot ang panloob at isinara ang mga botones ng blusa at inayos ang palda. The calmness of her movements was belied by the turmoil inside her. Mula sa sulok ng mga mata niya ay nakita niya, inaayos din ni Sebastian ang sarili, subalit hindi niya magawang sulyapan ito. Kung maaari lang siyang matunaw ng mga sandaling iyon, mamatamisin niya.
She noticed her hands were shaking. She did not know what to do, what to say, and what to think. She was on the verge of bursting into tears. "Come here, Lilian," Sebastian said, gruffly. She was only too glad to oblige. Nanginginig ang mga tuhod niya. Nagbigay siya ng distansya sa pagitan nilang dalawa. But Sebastian reached for her and pulled her closer. She closed her eyes. The irrational part of her mind wanted to stay in his arms for as long as forever. Gusto na Lilian tiyakin ito sa kanya na ang nangyari, hindi lang dala ng kapusukan at pananabik nito sa asawa. But that was asking for the moon. Sebastian did not think of her as Lilian. He saw her as the reflection of his wife. "I am so sorry I was too rough." Inawakan ni Sebastian ang baba niya at itinaas. She was forced to meet his eyes. Embers of desire still sparkled in his eyes and she involuntarily shivered. Sa kabila ng lahat tulad nito, hindi pa rin humuhupa ang init ng damdamin niya mula sa naganap sa kanila. Binawi niyang mukha at sa halos hindi marinig na tinig ay, "You are not rough. You may not believe this but I haven't had a woman for a long time. And had I delayed a second longer, I would have embarrassed myself. Gusto kong mapahiya sa sarili ko. Hindi ako makapaniwalang nagawa ko yon. Paano kung napasukan tayo ng mga waiters?" Sinulya pa ni Lilian ang nakasarang pinto. Kinabig siya ni Sebastian. Inihilig ang ulo niya sa balikat nito. Walang papasok hanggat hindi sila tinatawag. Yan ang dahilan kung bakit may intercom ang silid na ito, Lilian. "Kaya ba dinala mo ako rito?" "No." He kissed the top of her head. "Hindi yun ang motibo ko nang yayain kitang magtungo tayo rito. Hindi ko alam kung ano nangyari at nawala ako sa sarili ko. I am so embarrassed, Lilian. Believe me, this has never happened to me since 14. I don't remember doing anything like this to my life either. I am not a promiscuous woman, Sebastian." Sebastian smiled gently above her head. "Hindi ako nag-iisip ng ganyan, Lilian. Hindi ko alam ipaliwanag ang nangyari. It was not like me to lose control of myself. You must have missed your wife very much." Wika ni Lilian at kumawala mula sa mga bisig nito. Dinampot ang bag na nahulog sa sahig. Mula ron kinuha ang brush at nag-brush ng buhok pagkatapos pinasok muli sa loob. Napakulot ang noo ni Sebastian. "Bakit mo nasabi yan?" He muttered something under his breath. "You whispered her name when you had your climax?" Iniwas ni Lilian ang kamay nito nang akma siyang aabutin. Iba't ibang damdamin at isipin na nagsasalimbayan sa puso at isip niya. Humakbang siya tungo sa bintana. Hinayaang liparin ng hangin ng buhok niya. Madilim na at halos hindi niya na maaninag ang nasa ibaba maliban sa liwanag ng ilaw at neon lights. "Lilian, I want you to know that..." The smile was poignant at Sebastian's chest ached. "Naiintindihan ko, Sebastian. Hindi mo kailangan magpaliwanag. I admire the love you had for your wife and I envy her. What was her name?" "Hindi ko gaano nahuli ang pangalang binanggit mo." "Her name is Rowella." She went still. Napahawak sa pasimano ng bintana at tila kumukuha ng lakas, then took a deep breath and managed a smile. "Lovely name." "Gusto ko nang umalis, Sebastian." His eyes narrowed but she quickly looked away. "Hindi sanay ang mga magulang kung umuwi ako ng gabi. Mag-aalala sila." "Alright." Tumayo ito at inayos ang sarili. Kinuha ang salaming nasa ibabaw ng mesa at sinuot. May ilang hibla ng buhok ang babagsak sa mukha nito at hinawi lang nito pabalik ng kamay. "Lilian, please. Ayokong isipin mong baliwala sa akin ang nangyari ngayon lang. It was special. It has been a long time since I made love to a woman. Hindi akong uri ng lalaking..." Itinaas ni Lilian ang daliri at inilagay sa bibig nito. "I don't think there is a need to justify what happened, Sebastian. I was in it too. Hindi yun mangyayari kung hindi rin ako nagpatangay." He touched her cheek with his knuckles. "Susundan kita sa pag-uwi mo?" She smiled. "That's ridiculous." Nasa kalagitnaan sila ng bulwagan nang matanaw niya ang isang matandang babaeng pumapanhik. Nasa landing na ito na makita si Sebastian. "Iho, I saw your car." Nahinto ang karugtong na sasabihin nito nang matitigan si Lilian. Ang kamay nito ay tumaas sa lalamunan, kasabay ng pagsinghap at ang pag-atras. "Rowella?" Inihulma lang yon ang bibig nito, subalit walang lumabas na tinig. Ngayon lang natanto ni Lilian kung bakit gano'n na lamang ang pagkamangha ni Sofia nang makita siya. "Mama, I want you to meet Lilian Anderson, Weltico's new junior analyst." Pagpapakilala ni Sebastian. "Lilian, my mother, Marcela Fernandez." Nilahad ni Lilian ang kamay nito. "How are you, Mrs. Fernandez?"
Hindi ni Lilian maiwasang mag-isip kung nahahalata sa anyo nilang dalawa ni Sebastian ang nangyari sa kanila sa loob ng silid nila dahil nagpalipat-lipat ang tingin si Mrs. Fernandez sa kanila. Tinanggap ni Mrs. Fernandez ang kamay niya sa loob ng kwarto. Same here, Iha. Bakit kayo narito, Mama? Akala ko ba sa Santa Rosa kayo? Mula sa mukha ni Lilian, sa pilitang ibinalik ni Mrs. Fernandez ang mga mata kay Sebastian. Yes. Pauwi na ako na makita kong kotse mo sa parking lot, Iho. We have to talk. It's about the proposed Santa Rosa branch. Gusto kong ipakita sa inyong proposed interior design ng restaurant. Ihatid ko muna si Lilian sa ibaba, Mama. I will be back. It's okay, Sebastian. Don't make a fuss. My mother can wait. Isang alanganing ngiti at kaway ang binigay ni Mrs. Fernandez sa kanya. Sa parking, binuksan ni Sebastian ang pinto para sa kanya at na makasakay siya. Hindi kaagad nito sinira ang pinto at niyuko siya. Happy weekend, he murmured. You too. Isasara na ni Lilian ang pinto pero nakapigil pa rin doon ang kamay nito. Lilian, nagtatanong ang mga matang tumingala siya rito. Sino ang unang lalaki sa buhay mo? She had not even thought about it a while. They were making love. A humorless smile tugged at her lips as she gazed up at him and met his eyes. Does it matter, Sebastian? I suppose not. Though it doesn't stop me from being jealous of the man. Hindi si Lilian sumagot at sinara na ang pinto ng box. She was torn between self-loathing and embarrassment. What made her act that way? Having make love with her boss in a place that was almost public, in a sofa, and Sebastian crying out another woman's name while having his climax. Nasaan ang kahihiyan niya? Ang pagpapahalaga sa sarili. She wanted to cry right after but he held herself. She had to maintain dignity in any worst situation. She closed her eyes momentarily. Sino ang unang lalaki sa buhay mo? Sinisikap sagutin sa sarili ang tanong na iyon. She had not even known if she was virgin or not. As it was, hindi si Sebastian ang unang lalaki sa buhay niya. Hindi kaya binigyan lang niya ng kahihiyan ng sarili? She grew up in a permissive society. Baka hindi lang isang boyfriend ang nagdaan sa kanya. Was she a promiscuous woman? How could she have given herself to Sebastian in wild abandon? How could making love to him seem so familiar? It was as if they had made love 1,000 times before. Lately, naging madalas ang pananakit ng ulo niya at karaniwan na ay sa Sebastian ang anumang bagay tungkol dito ang pinagmumulan. She is in dead ringer. Sebastian? Hindi siya sumagot. Iniling ang ulo sa sofa na kanina lamang ay saksi sa pagtatalik nilang dalawa ni Lilian Anderson. The make love was amazing. Tulad ng kumpano sa kanilang dalawa ni Rowella. May gagawin bang malaking pagbabago ang Lilian na ito sa buhay mo, Iho? Ang mama niya. Hindi ko alam, Mama. Ang masasabi ko sa inyo walang naman ang isip ko kundi siya lamang sa nakalipas sa isang buwan. Dahil nakilala mo sa kanya, si Rowella. It's impossible not to. You've seen her. Paano si Sofia? Wala akong pagtingin sa kanya bago ko pa nakilala si Rowella. Wala pa rin akong pagtingin sa kanya ngayon. Pero inaasahan niyang kayong dalawa, Sebastian. Then that is her problem, not mine. Besides, gusto niya bang magkamanugang na babaeng kung sino-sinong lalaki ang kasama? Napasinghap si Mrs. Fernandez. Sinisiraan mo ba ang kinakapatid mo, Iho? Oh, Mama. You should know me better than that. Hindi ko gustong magsalita pa ng tungkol kay Sofia. I am not going to marry her. End of story. And what about this Lilian? Muli ni Sebastian na inihilig ang ulo sa sofa. Tinikit ang mata at itinaas sa mga binti sa mesang naligpit na ang pinagkainan nila. Nanatiling ganoon ang ayos niya hanggang sa marinig ang buntong hininga at mga yabag ng ina patungo sa pinto. She stopped at the door and turned to look at him. All I want is for you to be happy, Sebastian. Sana'y alam mo kung saan patungo ang buhay mo. Unfair para kay Lilian kung nang dahil lang sa pagiging magkahawig nila ni Rowella ay sa kanya mababaling ang pansin mo. Hindi pa rin siya sumasagot. Narinig niya ang pagbukas at ang marahang pagsara ng pinto. He did not bother to open his eyes. His mother's perfume was strong at nanatili sa ere. Subalit hindi iyon binura ng matamis na amoy ni Lilian sa katawan niya. Lilian, he murmured. She felt familiar. Her body felt familiar. He fit, they fit together. It was as if he was making love to Rowella at ang ginawa lang nila ni Lilian kanina ay isang pagtataksil. Hindi niya isinasali ang minsang pagtatalik nila ni Sofia 1 linggo matapos mailibing ang papa niya. Yun ay kung may naganap niyang pagtatalik.
He had been drunk in his condominium when Sophia arrived, ni hindi niya nga maalala kung anong nangyari ng sinundang gabi. Nang magising siya kinabukasan, nasa tabi niya na ito at walang saplot. Siya man ganun din. Ginawang hagdanan ni Sophia ang bagay na yon upang ipamalitang magkasintahan sila. At hindi lang minsang sinikap nitong gamitin ang budhi niya upang mapakasal sila nang dahil lang sa isang gabing wala siyang matandaan. Subalit wala siyang may dadahilan sa naganap sa kanila ni Lilian. He wanted her from the very beginning at kanina, sa kauna-unahang pagkakataon, humalagpos ang kontrol niya. Guilt and anguish filled him. Sa pagkakahilig sa sandalan na sofa na patitig si Sebastian sa kisame, all of a sudden it was as if the ceiling had turned into a big white screen. At ipinakita niyon sa kanya ang pangyayari sa nakalipas na halos 5 taon at kung papaano sila nagkakilala ni Rowella. "Please, come in," ani Lilian nang marinig ang mahinang katok sa pinto niya. Pumasok si Remy at naupo sa gilid ng kama niya. "Ang sabi ng mama mo hindi mo raw gusto maghapunan, iha?" Mula sa pagkakadapa sa unan, tumagilid siya para sa abuela. "I am not hungry, Grandma. Mas gusto kong matulog na lang. Tiresome day?" Her grandmother probed. Hinawi ang ilang hibla ng buhok na tumatabay sa mukha niya. "Ang sabi ng mama mo, gabi ka nang umuwi ngayon." She closed her eyes, borrowed her face on her pillow. "Tinapos ko pong ginagawa ko. May apurang ibang trabaho bukas para sa panibagong formula ng sabon." She did not want to lie to her grandmother, but what could she say? That's the reason why she was late in coming home, because she and her boss had an amazing make-love. Albeit a little longer than a quickie? Iniisip pa lang ni Lilian ang nangyari, tila sinisilaban ng buong katawan niya, that she could still feel him throbbed inside her. That's what happened between her and Sebastian made her long for more. Oh Lord, what was she before the illness and amnesia that she had acted so wantonly? "How's the headache, honey?" Sinuklay na matandang babae ang buhok niya ng mga daliri nito. "I had it on my way home, Grandma, pero huminto ako sa daan at uminom ng painkiller." She hugged her bolster pillow. "Mula na magtrabaho ka, panayatang sumpong na sakit ng ulo mo, Lilian. Baka nahirapan ka sa trabaho mo. Di kaya mabuting..." "No, Grandma." Putol ni Lilian na tinutungo ng sasabihin ito. "Nasa harap lang ng computer ang trabaho ko. It must be the heat." Hindi sumagot si Remy. Ang mga daliri patuloy sa paghaplos sa buhok niya. Humaba ng hustong katahimikan bago muling nagsalita ang abuela. "You know I love you very much, Lilian," she said. She smiled. Tinaas ang ulo mula sa unan at sa kandungan na matandang babae humiga. "Of course, Grandma. I never doubted it for a moment. And I love you too." Muling namagitan ang katahimikan. Nagangat ng mukha si Lilian at tiningala ang abuela. Napakurot noo siya na makitang kumikislap ang mga mata nito. "Are you crying, Grandma?" But Remy smiled through misty eyes. "Silly, why should I cry? O baka naman nga nagpatangay ako sa mga alaala ko." "Muntik ka nang mawala sa amin, Lilian, hindi ba?" Kinabahan siya roon. Napangat ang katawan niya sa kama. "Lola, the headaches did not mean the recurrence of my illness, did it?" "Oh no, iha." Sagot nito na agad pinawi ang agam-agam at takot sa dibdib niya. "You are 100% free of leukemia, Lilian." She sighed her relief. "You seem strange today, Grandma." Remy bit her lip. "Marami ako naging kasalanan sa buong buhay ko, Lilian. Mga kasalanang labis kong pinagsisihan. But I want you to know that I love you so much." "Grandma, ano pang sinasabi mo? Si Daddy ang may sakit, hindi ba?" "Please don't tell me na pati ikaw ay may nararamdaman." "I am healthy as a bull," paniniyak nito. Then Remy ruffled her hair. "You have lovely hair, honey. Minana mo yan sa lolo mo. Oh, I missed him so much. Had he been alive today, perhaps I wouldn't have done what I had." Her voice trailed off. "Grandma?" Inabot ni Lilian ang kanyang bewang nito at niyakap. Sinubsob ang mukha sa kandungan. "Of course, you've missed Grandpa. Isa pa na mimiss mo rin marahil ang buhay natin sa States. You've missed the hospital also, haven't you?" "A little, honey. Only a little." She paused then. "So saan mo gustong magpalipas ng weekend? Sa Puerto Azul o sa Puerto Galera?" Natigilan si Lilian. Nakalimutan niyang nakasanayan nilang yon sa kauna-unahang pagkakataon. Napabangon siya bigla. Nitong nakarang weekend sa nagtungo sila sa beach ng San Marcelino sa Infanta, nahapo ang daddy niya. Linggo rin kasi nagaya na siyang umuwi dahil may pasok siya ng Lunes. Si Daddy, Grandma, baka hindi niya kayang mahabang biyahe.
Ang daddy mo mismo ang may gustong umalis tayo, iha. Alam mo naman ay inip siya sa bahay. He's always looking forward to our weekend outings. Okay, pero siguro doon sa hindi na lang masyadong malayo, Grandma. How about Puerto Azul? Puerto Azul it is. Tumayo na ito at gumiti. Papapasukin ko si Simang at utusan mong mag-empake kung ganyang napapagod ka. Aalis tayo bukas sa madaling araw. Tumango si Lilian at muling humiga, niyakap ang unan. Her thoughts went back to Sebastian. Naluloka na marahil siya dahil nadarama pa rin niya sa kaibuturang bahagi ng katawan niya si Sebastian. At napasinghap siya na maramdaman ang pagdaloy ng init mula sa katawan niya, pababa sa tiyan niya sa naisip. Lunes. Sinasamyo ni Topper-De Sena, a man in his early 50s, ang new formulated scent na dinala ni Lilian dito para hingin ang approval nito. Iyon ang scent na ilalagay nila sa bagong sabong ilalabas sa market, ang Pollen Bee Anti-Aging and Whitening Soap. This is good, Lilian. Thank you, sir. Nasisiyahang sagot niya. May palagay akong dapat na mag-ingat ang wealthy ko at baka maamoy ka ng kalabang malalaking kumpanya. Mawala ka sa amin, Lilian. Anito habang nilalagay ang pirma sa papel kasama ng botelya. Kumikislap ang mata nito sa pangiti. She had no answer to that, but she was thoroughly pleased. Binigay ni Topper-De Sena ang papel sa kanya. Nakaisiba siya ng final approval, pero natitiyak kung wala tayong magiging problema. And keep up the good work, Lilian. Malayo ang mararating mo sa kumpanyang ito. Thank you, sir. Tumalikod na si Lilian upang bumalik sa pwesto at bahala na si Jem ang magdala kay Sebastian sa itaas ng approval paper. Bagaman ganun na lang ang pagnanais niyang makita itong muli, hindi pa niya kayang harapin to matapos sa nangyari sa kanila nitong nakarang Biyernes. My God, what would they say to each other? Paano kung ang nangyari sa kanila ay isa lamang sa one-time fling ni Sebastian at sadyang nadala lang ng pananabik sa namayapang asawa? Hello, Miss Beautiful. Tumingin ka naman. Napalingon si Lilian sa opisina ni Chris. Naroon to sa likod ng mesa at sa harap ay mga ginagawa. She grinned at him. Oh, hi, Chris. Wala siyang bala kuminto pero agad tong tumayo. How's your weekend? The usual. Please come in, and by the way, what is the usual? Bukod sa hindi naman mahirap hulaan dahil namumula ang balat mo. He teased. Tinignan ni Lilian ang relo sa braso. 4:00 pa lang naman. Pinasya niyang pagbigyan ito at pumasok sa loob ng opisina. We always spend weekends at the beach. Nakasanayan na ng pamilya ko yan. Her voice trailed off. May natutunan ang mga mata niya sa hindi kalayuan sa computer nito. Humakbang siya papalapit. Your family? Nilingan ni Chris ang tinitingnan niya. Isa yung family photo ng pamilya Robredo na nakakwadro. Yup, ang mga magulang ko nasa likuran. Then the one on the left was Robin, the geologist and the eldest. Ang kasunod si Dennis, the only married man. At syempre, ako at si Sofia. Sino yung babaeng nasa tabi ni Sofia? She asked curiously. Humakbang tungo sa kinaroroonan ng kwarto niyon. Tiniyo ko at tinignan. Sumunod si Chris. That's my sister-in-law, Chloe, Robin's wife. Kinda pretty, isn't she? My brother is obsessed with his wife. They have a little girl now. Isang tawa ang pinakawalan nito. Chloe, yes, she's pretty, she said thoughtfully. Pagkaway tinuwid ni Lilian ang katawan at tumarap. Dahil nasa likod niya si Chris na bagyaring nakayoko sa kwadro, hindi sinasadyang bumabaga ang mukha niya sa mukha nito. Ouch! Oh, I'm sorry, Lilian. Ani Chris. Nasaktan ka ba? Ang isang mata kong medyo napuruhan. Aniya habang hawak ang isang mata. Let me see. Ani Chris at tinawakan ang bahagi ng mukha niyang nasaktan. Ginagawa niyo ba to sa oras ng kumpanya? Gumagundong ang tingin ni Sebastian mula sa may pinto. Tila mga batang nahuling dumudukot ng candy sa candy jar ang dalawa na iglap na naglayo. Sebastian, Chris acknowledged. I believe things like petting should be done in private. Napasinghap si Lilian sa akusasyon. You have a sewer mind, Sebastian. If you think, you don't know what I think, Chris. He growled. Pagkatapos ay inilipat ang nagniningas na mga mata kay Lilian na hindi malaman ko ano ba ang sasabihin. Gusto kitang makausap sa itaas, Lilian. Wika ni Sebastian. Total sabi ni Topper may paaprubahan akong soap scent. Pagkasabi noon, mabilis tong tumaligod. Napaungol sa Lilian at napaupo sa swivel chair ni Chris. Don't worry, I will explain what happened to him. No, Chris, it's okay.
Kay bilis niyang husgahan na nakita nang di mo lang nagtatanong. Wala akong pakialam sa iniisip niya. Pupunta ako sa itaas dahil kailangan kong pirma niya sa trabaho ko. Lilian, I believe the big boss is simply jealous. Napatitig si Lilian dito. Sinabi sa akin ni Sofia na ang namatay na asawa ni Sebastian. Kilala ni Sofia ang asawa ni Sebastian? They had met once. Napayuko siya. So maraming taong nakakaalam na kahawig niyang namayapang asawa ni Sebastian. Maraming babae ang umaasang papansinin sila ni Sebastian, Lilian. I won't blame you. You should find him very attractive, but don't let him use you. Huwag mong pahintulutang gawin kayang extension ng dating asawa niya. She looked away. Hindi niya gustong makita ang guilt sa mga mata niya. Ang nangyari sa kanya na nakalipas na Biyernes, nakatatak pa sa isip niya. Sa 2 araw na magkasama silang magpamilya sa Puerto Azul, sa Sebastian ang laman ng isip niya. Kahit mga magulang niya ay napuna ang kakaibang kinikilos niya. Hey honey, tawag ng daddy niya. Why don't you take a swim? At this time of the day, the water is warm. Wala sa pagkakaupo sa buhanginan, nilingan ni Lilian ang ama. Daan-daan ang mga hakbang nito tungo sa kanya gamit ang baston. Kasunod nito ang nurse. Sit here with me, Dad. Inintay niya itong makalapit at pareho nilang inalalayan ang nurse na makaupo ito sa tabi niya. Sinenyasan nitong nurse na iwan sila, sa sumunod naman bagaman di naman to lumayo ng lubusan. Ilang araw ko nang napupunang ganyan ka, iha? Komento ni Nicholas. Laging nakatitig sa kawalan, kung hindi man lang laging nakakulong sa silid. Pinagsasilosan ko ang lalaking umuuko pa sa atensyon ng anak ko. Dad! Her father laughed. A hearty laugh. One of those due times since his health has deteriorated. You are in love, honey. Don't lie to your old man. Inihilig ni Lilian ang ulo sa balikat nito. I have this big crush on this gorgeous man in my office, Dad. Mabuti bang amin niyang totoo kaysa sa pag-alalahanin niya ang magulang at abuela? The special man you were telling me about a month ago? Yup, he is wearing antipara, Daddy, but gosh, the eyeglasses did not diminish his attraction. At times, he even looked like George Clooney in his police eyeglasses ad. She always felt like a young girl whenever she was with her father. Meaning he is old? Oh no, Daddy. He's 33, I think. She shrugged. So, when will I have the chance to meet this lucky man? Oh, just wait. Sinamahan niya yun ng tawa. Pagkaway sumeryoso, tinitigan ng ama. Dad? Pinasya ni Lilian na yun na ang tamang pagkakataon para malaman niyang nagka-boyfriend na siya. Hindi man lang ako nagkaroon ng love interest bago ako magkasakit. Not that we knew of, ani Nicholas. There were plenty of love letters from your high school days. Nakita mo yon sa souvenir box mo, hindi ba? You were 17, Lilian. When leukemia had started to affect your health, the horror of those times were visible in Nicholas' voice. Tinigal ni Lilian ang pag-uusisa. Hindi niya gustong ipaalala pa sa ama ang nangyaring pagkakarating niya sa ospital. Pero pinanlulumo lang siya ng sagot nito. When had been the time when she had her first sexual experience? Kailan yon sa pagitan ng parot-parito niya sa ospital, malibang nangyari yon nung high school siya? Kinawit niyang braso nito at muling inihilig ang ulo sa balikat nito. Dad, again? Nicholas' voice was amused. Were we this close before my amnesia? Then she added quickly when her father took a moment to answer. Of course, you are my father and I love you, but I feel as if I hunger to your closeness all the time. Kayo ni mommy at ni grandma, didn't you notice it? I feel like a kid. Minsan gusto kong isipin na suffocate na kayo kina mommy sa akin. Nasusuffocate? That's ridiculous, honey. Her father filled his lungs with salty sea air. But to answer your first question, how shall I say this? Nicholas seemed to grope for words. Shall we say, you are sweeter after you recovered from your illness? And I love that, Lilian. I am even glad that you haven't found a man yet since your recovery, because I am greedy and a jealous father. Gusto kong samantalahin ng pagkakataong akin ka hanggang sa... His voice trailed off, then he shrugged his shoulders. May malaking bagay na tila bumikig sa lalamunan niya. How come, when she was happy, loneliness seemed to creep in? Hey! Huwag mong pakadibdibin na nangyari. Sebastian's bark is worse than his bite. A humorless smile cracked her lips. Dinampot ni Lilian ang maliit na botelya ng scent at may kasamang papel nito. I'd rather bring this upstairs, Chris. Bago patuloy ang sumabog ang galit ni Mr. Fernandez sa akin. Come in, Lilian. Ani Sebastian nang sumungaw siya sa pinto.
Nakatayo ito sa gilid ng mesa na tila sadyang hinihintay ang pagpanhik niya. Nasa loob na siya ng silid nang pindutin na si Basha ng intercom. "Hey Nelly, hold all my calls and no visitors, please. I am not available." He switched the intercom off and stared at her with emotionless eyes. Walang kibong inilapag ni Lilian sa ibabaw ng mesa nito ang botere ng send kasama ang office approval form. "Babalikan ko na lang ang papel." Ano mang resulta? Anya takmang tatalikod, but Sebastian moved swiftly. Nasa harap niya na ito bago pa siya makahuma. "Don't play dumb, Lilian," he said grimly. "Narinig mo lang sinabi ko sa sekretarya ko." Hinawakan siya ni Sebastian sa braso. Inakay tungo sa isang pinto sa dulo ng silid. Pintong sa kauna-unang pagkakataon nun lamang niya napuna. "Where are you taking me? I want us to talk." "Maaari tayong mag-usap dito sa opisina mo, Sebastian." Protesta ni Lilian, lalo pa nang buksan nito ang pinto at mahantad sa kanyang isang stairwell. "I want privacy, Lilian. Pagkatapos na nangyari sa atin ng Biyernes, may dapat ka pa bang pangilagan sa akin?" Sarkasikong sabi ni Sebastian. Sapat yon para pamulahan siya ng mga pisngi. "Where is this flight of stairs leading? To my penthouse apartment?" Sa itaas ng landing ay isa pa uling pinto ang binuksan ni Sebastian. Natambad kay Lilian na isang malaki at maluwang na living room. Lilian could see the modern Western influence as she glanced at the wide expanse of glass that overlooked whole wealthy co-compound. Ang kanang bahagi ng salaming dingding, patungo sa isang open space rooftop that served as a garden since there were a few potted plants on each corner. Binilik niyang paningin sa loob ng apartment. Ang una nakakuha ng atensyon niya ay ang isang malaking seascape painting na kwadro. Kung ang pagbabasihan ay ang katayuan ni Sebastian sa buhay, napaka-ordinary ng painting. Ni hindi kilala ang pangalan ng may likha sa ibaba. Wordlessly, she walked towards the painting. Sa malapitan, nakita niyang sa ibabaw ng malaking bato, nakatalikod na isang lalaki at nakatanaw sa karagatan. She realized it was a seascape painting of devastating loneliness, at napahugot siya ng hininga nang maramdamang gusto niyang umiyak sa kalungkutang ibinabad siya ng larawan. "You find that cheap and ordinary?" Umiling siya pero hindi lumingon. Naramdaman niyang nasa likod niya si Sebastian. "Wala akong alam pagdating sa art, Sebastian. I am more comfortable with formulas and numbers. But I find this painting unusual for someone like you." "What made it unusual, Lilian?" She shrugged. Still, she did not turn. "Loneliness, I suppose." "You suppose correctly." Wika nito. "Na makita ko yan sa isang exhibit sa mall. Naroon agad ang pagnais kong bilhin yan. Maraming alaala sa akin ng tabing dagat. Masasayang alaala. And yet when I saw that painting, it reflected my inner feelings." She knew why. Ang namayapa na naman itong asawa ang sanhi ng kalungkutang iyon. Marahil tabing dagat nito na kilalang asawa. Whatever, she had no wish of discussing another woman to this man, dead or otherwise. "Why exactly did you bring me up here, Sebastian?" Kalmadong tanong ni Lilian. "For one, gusto kong hingin ng paliwanag mo sa datatan ko sa ibaba. Sa inyo ni Chris?" The deep masculine voice was curiously devoid of intonation, almost weary sounding. "Wala akong dapat ipaliwanag sa'yo. Gumagawa ka ng sarili mong konklusyon at wala kang karapatang akusahan kami ni Chris nang base lang sa gusto mong paniwalaan." Inabutan ko siya sa isang hindi magandang tagpo, Lilian. "He was about to kiss you. Don't be ridiculous." She snapped back. Unti-unti na ring umaahon ang galit ni Lilian. "Ano bang palagay mo sa akin? Do I look like a promiscuous woman?" Pagkatapos ng nangyari sa atin ng Biyernes, eto, may ibang lalaki na naman akong gustong balingan ng pansin? Tinitigan siya nito at naningkit ang mga mata pagkatapos humakbang tungo sa sofa at naupo roon. "Siguro sa bahagi mo, walang dapat pag-isipan, pero hindi kay Chris." Nagbuka si Lilian ng bibig para sabihin dito na lalang walang dapat ipaghinala kay Chris, pero mabilis nitong dinugtungan na sinabi, "He is attracted to you, Lilian. Huwag kang magkakaila." "Bakit kayo pagkakaila? Gayong sinabi mismo ni Chris sa akin ang damdamin niya." Sebastian muttered under his breath. "At sasabihin mo sa akin ako lang ang nagbigay ng kahulugan sa nakita ko?" "This is getting us nowhere. Wala kaming ginagawang masama ni Chris. It's up to you if you don't want to believe it. Wouldn't it be so easy if you just tell me what happened?" "No." Pagmamatigas niya. "Wala akong obligasyong magpaliwanag sa'yo, not even as your fiancé." Her eyes flew to him. Mula sa bulsa ng slacks, may kinuha ito.
isang asul na kaheta at nilapag sa coffee table. I went to your house Saturday night. Ang sabi ng houseboy, umalis kayo mag-anak tuwing weekends. Nagpunta ka sa amin? She was genuinely surprised. Napahakbang patungo sa sofa na nasa kanang bahagi nito at wala sa loob na naupo. Why? To meet your parents and to give you that? Inginuso ni Sebastian ang kaheta sa coffee table at pagkatapos, iniusog malapit sa kanya. Mahanghang nakayuko siya sa kaheta. Hindi mahirap hulaan kung ano nga ba ang laman noon. Still, she was flabbergasted. Please, buksan mo, Lilian. She took the small box gingerly. Dahan-dahang binuksan iyon. Napahugot siya ng hininga ng matambad sa kanya ang isang white gold engagement ring. The perfect cut Marquise diamond. She guessed was 3 carat. Ang kinang tila gusto siyang tilawin. Oh, Sebastian! Kinuha nitong singsing mula sa sinuot at palasangsingan niya. Will you marry me, Lilian? She gasped. Nanlaki ang matang napatitig siya rito, ni hindi makaapuhap ng sasabihin. I don't know what to say. Just say yes, Lilian. Nagangat siya ng palingin at sinilubong ang mga mata ni Sebastian. Do you love me, Sebastian? Sandali akong natilihan. I guess I do. Sinabi ko na sa'yo mula na makita kita, laman ka ng isip ko. Only because I look like her dead wife. Aniya sa nahahapong tinig. Niyoko ni Lilian ang singin-sing sa daliri niya. It had fit her finger perfectly, subalit ang kislap na yon tila tinutula siya. Muli siya nag-angat ng tingin dito. You are proposing because I look like her. Please, Sebastian, huwag mo siyang buhayin sa katauhan ko. Nanatili sa ganong ayos pagkatapos inihilig ang ulo sa sandalan ng sofa. Tumitig sa kisame. I cannot seem to get away with that, can I? He said without looking at her. No matter what I say, you won't believe me. Lahat ng gusto kong sabihin kahit galing pa yun sa kaibuturan ng puso ko, iisipin mong sinabi ko yun para kay Rowella. So how do you think we deal with it? This time his voice held a challenge. Lumakad sa salamin tungo sa dingding. Sa ibaba sa dako paroon, buong syudad ng Paranaque. Ang bahaging yun ng sukat ay binabahayan na naglalaki ang industrial building. Hindi ko kayang sagutin ang tanong na yan, Sebastian. She said softly. I won't lie to you. No man has ever bothered me the way you do. Ang mga kamay nito dumapo sa balikat niya at tinapit patungo sa dibdib nito. Do I bother you, sweetheart? Yumuko ito at pinaulanan ng mumunting halik ang leeg niya. She gave a sigh of pure pleasure. His hand slipped down to her breast and kneaded them. Sebastian groaned his need. I love you. I can't let you out of my life. Masasaktan lang ako, Sebastian. Ang asawa mo hindi lang nakapagitan sa ating dalawa. Take a chance on me. I promise not to hurt you. Maaari si Lilian na tumanggi at di magpipilit sa Sebastian. But when he bent his head and kissed her, she was lost. It was as if fate had played its part. She wanted Sebastian so much. His mouth was still fused with hers when he lifted her from the floor and carried her to his bedroom. Di matiyak ni Lilian kung paano nabuksan ni Sebastian ang pinto o kung talagang nabuksan na ito, but she did not care. Ilang sandali pa'y naramdaman niyang malambot na kutson. Umungol siya nang kumawala ito. Sebastian chuckled and took his eyeglasses off and placed it on top of the bedside table. Pagkatapos nagmadaling hinubad ng mga kasuotan. Tinitigan niya ito, pinaglandas ang mata sa magandang katawan na tila inukit ng maestro. Where her eyes moved down to his huge and steely arousal, little tremors of desire raked her body. It did not take long before Sebastian joined her again. Lilian, he murmured in her lips. Then his mouth moved to kiss her cheeks, her brow, her temple. Pinaraanan ng mga labi nito ang leeg niya at napapasinghap siya nang maramdaman ang init na hininga nito sa tenga niya. Ang mga kamay niya ay gumagawa rin ng sariling paglalakbay sa katawan nito. Flashes racked her brain. It was as if her hands were trailing an old familiar territory. She mentally shook the flashes off and brought her hands to the lean contours of his chest. Ang mga kamay tumaas patungo sa balikat nito. Humahaptos sa matipunong likod at muling bumalik sa dibdib nito. Then her fingers traveled down the taut surface of his abdomen. Sebastian tumbled his fingers on the buttons of her blouse and then eased them over her shoulders and pinned her arms at her side. Di niya makuhang kumilos, subalit baliwala yun kay Sebastian. He kissed her lips once more at muli, inangkin ni Sebastian si Lilian. Itinukod ni Sebastian ang siko sa kama at tinitigan si Lilian. Namumula ang mga pisngi nito, her lips a little swollen from his kisses, and she was beautiful. Sweetheart, he whispered.
Lilian closed her eyes and sighed. Ano na lang ang sasabihin ng sekretarya mo? At yung mga empleyado nakakaalam na pumanhik ako sa opisina mo? He chuckled. Isn't it a little too late for that? He pulled her into his arms and kissed her. Then his hands moved down to curve the soft roundness of her bottom. He was getting hard again. Tinaas ni Lilian ang kamay at hinagod ang buhok niya habang hinahagkan niya ang dibdib nito. He tugged one swollen nipple and then the other with his lips. Sebastian! Lilian murmured her name. Bahagya niya itong sinulyapan at binilik ang pansin sa naudot na gagawin nang matigilan siya. Shock invaded him as he gazed at her thighs. To be specific, at the reddish red mark on her inner left thigh where the birthmark curled up and disappeared through her curls. Sebastian? Pabulong na usa ni Lilian nang mapunang natigilan siya. What's wrong? My God! Aniyang nagpupuyos ang dibdib sa galit. Paano mo nagawa to, Rowella? Nakita ni Sebastian ang paglatay ng kalituhan at hapdi sa mata ni Lilian. Rowella? Tinawag mo akong Rowella. Let's stop this game right now. It's over. Pain and anger meld each other. Sino mga taong kinutsalba mo para magpanggap ng mga magulang mo? And I want to know why. He said painfully. Tumayo siya at tinampot ang boxer sa sahig, isinuot, pati na ang pantalon. Sa lahat ng yon, hindi humiwalay ang mata niya rito. Hindi kita maintindihan, Sebastian. Nilingan ito ang nakakabagabag na telepono na patuloy sa pag-ring. Sir, I'm sorry but there's an emergency phone call for Miss Anderson. Ang sabing di raw niya sinasagot ang cellphone niya. It's her grandmother in line 2. Tuluyang napabangon si Lilian. Nag-atubili kung paanong makukuha ang tawag. Pagkuway pinindot ang number 2 at tinampot ang telepono. Hello, Iha. Grandma, what's wrong? Tumayo siya at sabay dampot ng kumot na nasa kama. Tinapis kung paano na lamang sa katawan. No, Grandma. No. Oh, God. Humagulhol na si Lilian ng iyak. Sebastian listened and watched with frown. Darating ako kaagad, Grandma. Yes. Binaba ni Lilian ang telepono. Hindi ni Sebastian tinapunan ng tingin at isa-isa hinagilap ang damit na nagkalat sa sahig at nagmamadaling nagbihes. What happened? Napalingon siya kanya si Lilian. Tila nun lang napansing naroon siya. Sinugod nila si Daddy sa ospital. Her sobs were controlled but Sebastian could see she was starting to break down. They've been trying to contact me through my cell phone but I left it in my office. Nagpapanik na hinanap ni Lilian ang sapatos. Inabot yon ni Sebastian at halos matapilok to ng suotin yon. I'll take you to the hospital. Aniya sa hindi mababaling tinig. Malapit lang yun dito. Sa Asian Hospital nila dinala si Daddy. Tinakpan ni Lilian ang bibig para wag kumawala ang pagkagulgol. Ang galit ni Sebastian biglang nabantuan. Pinigil ang sariling ikulong to sa mga bisig niya. Di niya malaman anong dapat isipin. Hindi umaarte si Lilian sa paghihisteria nito. Hindi rin niya naiintindihan ang nangyayari. He would swear this woman was Rowella. No two women could have the same birthmarks on exactly the same spot. That was too much of a coincidence. Kailangan niya malaman ang katotohanan sa likod ng lahat ng to, maging yun man ang kahuli-hulihan niyang gagawin sa buhay niya. Please, hurry up, Sebastian. Get hold of yourself, Rowella. Kanina pa siya nag-overtake sa ibang sasakyan at di siya makapagpabilis ng mahigit sa 90 kilometers per hour. Alas 5:30 na at oras ng uwian ng mga commuters. Hindi pa natin alam kung anong totoong kalagayan ng daddy mo. Di na kami dapat nagtungo sa beach noong Sabado, she said in between sobs. Hindi matiyak ni Sebastian kung sinasabi nito yon sa kanya o sa sarili. Despite the anger, his heart ached for her. Nang pauwi na kami, naramdaman kong napagod si Daddy. Mahusay na ospital ang pinagdalhan sa kanya. Besides being with your grandmother and you said she's a doctor. Tumango si Lilian. Nang biglang tilay may pumasok sa isipan nito, nalingon siya. Umaagos ang luha sa pisngi nito. Kanina mo pa ako tinatawag na Rowella. She whispered, pain laced her voice. Kung sa daddy nito o dahil tinawag itong Rowella, he muttered under his breath. Pati si Sebastian nalilito ng totoo. Di na rin niya alam kung anong iisipin at sasabihin. Muli siyang napamuranan sa pagsingit niya sa naon ng sasakyan. May bumusina na malakas sa likuran nila. He jumped on the brake and swerved to the left. You are Rowella? I saw the reddish birthmark on your thigh. What are you talking about? His jaw flexed. My wife had the same birthmark. Hindi ko naiintindihan ang nangyayari. Gusto kong isiping, nagkukunwari ka lang. Pero hindi magagawang iarte ng sino mang pinakamahusay na artista sa buong mundo ang mga kinikilos mo. Pati na ang pag-aalala mo sa daddy mo. Pero titiyakin kong aalamin ko
Ang punot-dulo ng lahat ng to? Lilian, Ruela, whatever. She was shaking her head in confusion. You're not making any sense, Sebastian. You said your wife is dead. Inayaan kong yun ang paniwalaan ng ilang nakakaalam. I believe Sophia had not told her brother the truth either. But my wife disappeared without a trace almost 5 years ago now. Marahas ang ginawa ni Sebastian paghugot at pagbuga ng hininga. Natatanaw na niya ang Asian Hospital sa kabilang lane. He simmered down. And the horror of what was to happen to her father sank again. Grandma? Niyakap ni Lilian ang isang matandang babaeng nasa lobby na sadyang hinihintay ito. Nasaan si Daddy? Ano nangyari sa kanya? He developed a temperature this afternoon and half an hour later he had a mild seizure. She paused, took a deep breath. Dinala namin siya kaagad dito. Nasa ICU siya, Iha. Kasama niya ang cardiologist niya at ang mommy mo. Gusto ko siyang makita, Grandma. Of course. He was asking for you, honey. Tinaas nito ang mukha ni Lilian. This might be the time. Lilian, gusto kong lakasan mo ang loob mo. Tinakpa ni Lilian ng kamay ang bebek upang wag mapabulalas ng iyak. Si Sebastian nasa likuran. Di na marami naisip ni Lilian na kasama siya at di rin naman napapansin na matang ng babae na may kasama ang apo nito. No, Grandma. No, please, do something. I can't let him die. I haven't been with him for long. Sebastian saw the grandmother stiffen. What did you say that? Say what? Matagal na tinitigan ng matandang babae si Lilian bago humugot ng malalim na hininga. Pagkatapos umiling. Let's go and see Nicholas. In her distress, Lilian had totally forgotten him. Sinanda ni Sebastian na maglola hanggang sa ICU kasama ng ilang taong paroot pa rito sa ospital. Tuloy-tuloy ang maglola sa loob. Minabuti niyang manatiling nasa labas ng ICU at doon maghintay. Lumalalim ng gusto ang kalituhang nararamdaman ni Sebastian. There must be an explanation to all of this. Lilian was Ruela, or Ruela was Lilian. He'd bet his life on it. 6 months. Napakaiksing panahon kung ihahambing sa ibang mag-asawa, but they had precious 6 months together. They had loved together, nurtured each other, complemented each other. Sinabi ng lahat na para magkasundo ang dalawang tao, kailangan compatible sila sa isa't isa. They were absolutely wrong. He was the sun as Ruela was the moon, but she had complemented him as he had her. Pinupunan ng isa ang kakulangan ng bawat isa. No other woman could take away his memories of Ruela. Maaring paghilumi ng panahon ng sugat, ang sakit na nararamdaman niya. Subalit hindi mawawaglit sa puso niya ang maraming magagandang alaalang na tipon sa bawat araw sa loob ng 6 na buwan. He hadn't looked at Lilian because she was Ruela's mirror image. It was because she was Ruela. My God! She felt like Ruela. She made love like Ruela, with all the consuming passion she could give, and no two person could bear the same birthmark unless they were sisters. Natigilan si Sebastian doon. Where did that thought come from? Pagkatapos wala sa loob, nalingon niya ang pinto ng ICU. Daddy? Her father smiled faintly. Ang kamay nitong kaano-anong nakakabit sa banayad at tumaas at tumilot sa pisngi niya. She held his hand tightly. Her tears were unstoppable. Her mother was crying silently in one corner. Sa likuran ni Lilian, nakatayo ang lola niya. I hate to go, honey, Nicholas whispered. You know I love you so much, don't you, baby? As I love you, Daddy, please hang on, Dad. Please, for me? Sadness crossed Nicholas' tired eyes. My heart should have stopped beating long ago had it not been for you, sweetheart. I tried so hard to fight death, praying every night to give me another day because of you. Gusto ko ipagkalob sa iyo ang pagmamahal ng isang ama, tulad ng pagmamahal ko kay Lilian. Bahagyang narinig ni Lilian ang malakas na pagsinghap ng lola niya. Words would not even come. Her throat ached. Her father squeezed her hand. Sa kabila ng lahat, kumistap ang mga mata nito. I am sorry that won't have the chance now to meet this big crush of yours. Natigilan si Lilian. Oh, Daddy, he's with me. Kasama ko siyang dumating dito. She turned around her frantically pagkuway tumayo. Where's Sebastian? Nahinto sa pag-iyak si Ninita. Pinaglipat-lipat ang mga mata sa kanya, kay Nicholas, sa lola niya, at si nurse na nasa malapitan. Oh, Mommy, please. Baka nasa ibaba si Sebastian? Gusto ko makita siya ni Daddy, please. What's his name, ma'am? Tanong ng nurse. I will have him paged. Sebastian. Sebastian Fernandez? A sharp gasp came out of Remy's throat, but nobody took notice. Lumakad tungo sa isang section ng ICU ang nurse para ipapage si Sebastian.
Muli, binalikan ni Lilian ng ama. Kinulong sa kamay ang palad nitong halos wala ng dugong dumadaloy. Just wait, Daddy. You will get a chance to meet him. Di sumagot si Nicholas na bahagya na nakapikit. Hysteria bubbled up inside her. Pagkaway bumukas ang pinto ng ICU at pumasok si Sebastian. His eyes searched the whole room for Lilian. Na makita to ni Remy, humakbang to tungo sa isang silya at nanghihinang umupo. Lilian! Sebastian! Oh God, I'm glad you're still here. Ginawakan ni Lilian to sa braso at inilapit sa hospital bed ng ama. Dad, I want you to meet Sebastian. Sebastian cleared his throat. Yumuko, Mr. Anderson? Sanikap ni Nicholas na imulat ang mga mata. Na ilang sandaling tinititigan nito si Sebastian, which Lilian doubted if his remaining vision allowed his father to see Sebastian clearly. Gorgeous, her father said. And Lilian almost smiled. Take care of my daughter. Son, particularly the daughter of mine, is priceless. I promise her I love her, have always loved her. Nothing and no one can take her away from me now. There was a steely determination in his voice that Lilian looked up at him. You have my blessing. Then he turned to where his wife was standing. Gumalaw ang labi nito sa isang mabuhay ng ngiti. Nang ipikit ni Nicholas ang mata at tumunog ang monitoring machine, napatayo si Remy at pinulsuhan ito. Ang dalawang doktor ni Nicholas na nasa malapitan lang, nagmamadaling lumapit. Si Renita ay patuloy sa tahimik na pag-iyak sa isang sulok. Si Lilian nasubsob sa braso ng ama. Her shoulders were shaking. Hinawakan siya ni Sebastian sa mga balikat at itinaas. She went willingly and cried on his shoulders. There was no vigil. Yun ay bilang pagsunod sa kahilingan ni Nicholas, not wanting to prolong the agony of his loss. His body was cremated. Pagkatapos ng 48 oras ang abo nito, dinala sa huling hantungan ng mausoleo ng pamilya. Bye, Daddy. Usal ni Lilian nang nasa sasakyan na sila. Ang ilang mga kakilala at mga kaibigang nakiramay ay nauna nang umalis. Pinandar na ni Sebastian palayo doon ang Volvo. Nasa unahan nila ang sasakyan ni Nenita at Remy. Walang usapang namagitan sa dalawa hanggang makarating sila sa Southwoods. Pinagbuksan ni Sebastian sa Lilian ng pinto at inakay ito palabas. Para si Lilian robot na sunod-sunuran. Papasok na sila sa kabahayan nang lumabas sa malaking pinto si Remy. Maraming salamat sa pagdamay mo sa akin at sa aking apo, Mr. Fernandez, she said in a voice without any emotion. Please, allow us to spend a few hours together. Yes, of course, ma'am, he said. Niyako ni Lilian ang mamumugtong mga mata at humihingi ng pangunawa. Pagod na si Lilian, sigurado kong alam mo na yon. Naiintindihan ko. Hinarap siya nito. Till you call up. I would appreciate kung hindi ito mas maaga. Kailangan magpahinga ng apo ko. 2 gabi siyang walang itinulog, which I am sure you are aware of since you never left her side. Lola! Tama ang lola mo, Lilian. Hindi kita binibigyan ng space since 2 days ago. Patawad. Magkita-kita tayo sa 3 araw at mag-leave ka hanggat kinakailangan. Salamat sa lahat, Sebastian. She whispered and she saw in his eyes that he wanted to take her in his arms and kiss her had it not been for the presence of her grandmother. Yun din naman ang gusto ni Lilian. He'd missed him so much. Totoong nasa tabi niya si Sebastian at dinadamayan siya magmula nang mamatay ang daddy niya. Umuwi lang to minsan para magbihis at bumalik din kaagad. Pero may pakiramdam siyang napakalayo nito. Parang may nakapagitan sa kanilang dalawa na hindi niya mawari. And then, there was that unfinished conversation about his wife. Di niya ganang matandaan liban sa sinabi nitong siya si Rowella, and all because of her birthmark, na ayon dito'y meron din si Rowella. She closed her eyes. Ang ulo ilang beses sumakit sa nakalipas sa 2 araw, lalo pang pinasasakit ng kaisipang iyon. Grandma, I guess I have to hit my pillow and sleep through morning. It was still 4 o'clock in the afternoon, but she was bone tired and weary. Do that, honey. Magpapapanik ako ng gatas kay Simang para mainom mo bago ka matulog. Anong sinasabi mo, iho? Gilalas na tanong ni Marcella. Si Lilian ay si Rowella, mama. Tinitiyak ko sa'yo yan. Hindi ko kayang ipaliwanag kung paano nangyari. I still have to find that out. Are you mad? Nagsalubong ng gusto ang mga kilin nito. Ikaw mismo 2 araw nang halos dun na sa kanila nakatira dahil namatay ang ama nito, while Rowella was an orphan. Nakatagpo mo siya sa Santo Rosario Orphanage, pero Diyos por santo, iho. Ma, taglay niyang birthmark ni Rowella, exactly on the same spot, at her inner left thigh.
His voice trailed off. Nakita niyang panalaki ng mata ng ina na sinasabi niya. He sighed. So we made love. That is how I found out about that birthmark. Nang dahil lang sa magkahawig na balat, tiniyak mong si Lilian Anderson ay si Rowella? What is wrong with you, Sebastian? Labis ng pagkahibang mo sa paghahanap sa asawa mo. Bakit di mo tanggapin ang posibilidad na maaaring patay na siya? Nitong nakalipas na isang buwan, mahigpit nakanda na akong tanggapin ang bagay na yan, Mama. And then I saw Lilian's application photo. And one thing led to another. This is ridiculous. Kung may pagtingin ka kay Lilian Anderson, so be it. Pero ang sabihin siya ay si Rowella? She shook her head in frustration. You are becoming irrational, iho. Ma, I had a chance to exchange a few words with Mr. Anderson before he died, and something he said bothered me. Gusto kong isipin hindi niya alam ang sinasabi niya dahil ilang sandali lang, matapos kami mag-usap ay nalagutan na siya ng hininga. Gusto kong isipin hindi niya alam ang sinasabi niya dahil ilang sandali lang. Hinilot ni Sebastian ng batok, tumingala sa kisame. But I'd bet my life that he was lucid. Anong ibig mong sabihin? He said something like this. This particular daughter of mine is priceless. Paputol-putol ang paraan niya sa pagsasalita pero malinaw. He used the word particular, meaning there were several or perhaps another daughter. Be reasonable, Sebastian. Kung si Lilian Anderson ay si Rowella, sa palagay mo ba, hindi kanya makikilala? I have thought about it 1,000 times already, Mama. She was not faking it. Even her distress when her father died was genuine. She looked so calm and dignified in her distress. She did not even scream. Pero nakita't naramdaman kong matinding pamimighati na halos tumurog sa puso ko. We are back to square one. May paliwanag sa lahat ng to, Mama. Maybe there are solid pieces of evidence that Lilian is not Rowella. I had her investigated and there were records of her birth, of her high school days, even photographs, and there were even hospital records too. But my heart refuses to accept that. Then see our cardiologist. Marcella snapped. There must be terribly wrong with your heart. Yun lang at tinalikuran ni Sebastian ng ina. Nagising si Lilian sa sunod-sunod na message alert ng cellphone niya sa tabi lang ng unan niya. Dinampot niya na tinignan kung kanino galing. Sa kaibuturan ng puso niya, umaasa siyang si Sebastian na nagpadala ng mensahe. Subalit galing ang dalawang mensahe kay Chris at Gemma. Both had almost the same message. Humihingi ng paumanhin dahil kaninang nalaman ng mga itong tungkol sa pagkamatay ng daddy niya. Pagkatapos tinitigan ng oras na nasa LCD ng cellphone niya, 8:30 ng gabi. Mahigit sa 4 na oras din siyang nakatulog at tuluyan ng pinaglaho ng mga incoming messages ang antok niya. Sinulya pa ni Lilian ang bedside table. Naroon ang kwadro nilang tatlo ng mommy at daddy niya. It was taken at the hospital in Texas bago siya lumabas. Dinampot niya yun at tinala sa dibdib. Muli nag-init ang sulok ng mga mata niya. Daddy! Her throat ached. Sinikap niyang wag pumatak ang mga luha. Ilang beses siyang pinapangako ni Nicholas na wag labis na damdamin ang pag-alis nito. Can't help it, Dad. And I'm missing you already. Suminghot si Lilian at binalik ang kwadro sa ibabaw ng mesa. She stared at the ceiling when she felt her stomach rumble. Then she realized she was hungry. She hadn't been eating properly for the last 48 hours. Ipinipilit lang sa kanya ni Sebastian ang pagkain inihahain sa kanila. Bumangon siya at lumabas ng silid. Binagtas niya ang pasilyo. Ang dulong silid ay ang silid ng abuela. Natitiyak niyang hindi pa ito tulog sa gantong oras. Her grandmother was a late sleeper and spent time watching the cable until midnight. Unless the past 48 hours had taken its toll on her, then Remy must be fall asleep. She would like to check on her at mamaya ang mommy naman niyang pupuntahan niya. Matagal na siyang hindi natutulog katabi ito. Siguro tamang panahong doon siya matulog sa silid ng ina. They had to comfort each other. She had to comfort her. Nalimutan ni Lilian ang sariling pamimighati ng ina sa pagkawala ng asawa nito. Mas na naubos ang puso't damdamin niya sa sariling pamimighati. Sa ibaba ng pinto na puna ni Lilian na bukas pa ang ilaw ng abuela. Natiyak niyang hindi pa ito natutulog. Subalit hindi niya narinig ang ingay mula sa television at bagamat nakalapat ng kaunti ang pinto, hindi yun nakasara. She would have knocked when she heard her mother's voice. So nag-uusap ang mommy at ang lola niya. Maingat niyang tinulak pabukas ang pinto. Bumungad sa kanya ang sitting room kung saan naroon ang malaking television. Sa gilid ng dingding ay ang rocker ng abuela at sa tabi niyon isang bilog na mesita. Muling natuon ang pansin niya sa tinig ng ina na nasa loob mismo ng silid ni Lola Remy. Nakapagtatakang handa kang ipagkaloob kay Lilian ang halagang 30 milyong trust fund? Her mother's voice was angry.
Nagsalubong ang mga kilay ni Lilian. Kino-question ba ng mommy niya ang trust fund na tatanggapin niya? That was so unlike her mother. The trust is hers. You know that from the very beginning. Lilian heard the surprise in her grandmother's voice. Why? Paano mo magagawang ipagkaloob ang gano'n kalaking halaga sa kanya? I don't believe you're asking me that. That has never been an issue, Nanita. Do you begrudge your daughter of just trust money? Absolutely not. Money did not matter to me. Not to mention that it was yours to give away. I am just curious. 30 million is 30 million and you're giving it to someone who is a mirror image of my own daughter, Lilian? Tinakpan ni Lilian ang bibig upang di makawala ang malalakas sa pagsinghap. Ano ang pinag-uusapan ng dalawa? Ano ang sinasabi ng mommy niya? What are you talking about, Nanita? Remy shot back. Nasisiraan ka na ba ng bait? Alam kong labis kang namimigati sa pagkamatay ni Nicholas, but I have always wanted to talk to you about this, Mama. Hindi lang ako magkaroon ng pagkakataon, pero ngayong wala na si Nicholas, malaya ko nang masasabi sa iyo ang maraming katanungan at tinalang kay tagal kong inalagaan sa aking dibdib. Sinong babaeng to na inihalili mo sa aking anak na si Lilian? Paano sila naging magkamukha? Nanita, you are in grief. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo. I suggest you go back to your room. Wait! Narinig ni Lilian ang mga yabag nito. Bibigyan kita ng sleeping pills. I don't need sleeping pills. Nanita's voice halted her grandmother's footsteps. Ang gusto kong malaman ay ang katotohanan. Wala kaming pinag-usapan ni Nicholas tungkol sa bagay na to, pero natitiyak kong may alam siya tungkol sa totoong nangyari sa aming anak. Nararamdaman ko yon. Hindi niya miminsang dinala sa dibdib niya ang larawan ni Lilian. Not my daughter, Lilian. Lilian na kasama natin. He would always say that he wanted to live longer for her, to make her feel love, na gusto niyang punan sa maikling panahon ang pagkawala niya sa buhay nito, that he wanted for Lilian to remember that she has a father that he loved her so, and he did truly love her. We do love her. We all know your husband was dying. Yon ang gusto niyang punan. Ang nakatakdang pagkawala niya? Who is this young woman that you made us believe to be our daughter, Lilian, Mama? What happened to my daughter? Nagmamakaawa ang tinig ni Nanita. It is a grief talking, Nanita, so I will pretend you did not ask me that, and let's end this nonsensical conversation. Mama, how about a little consideration, Nanita? Suddenly, Remy's voice had gone weary. Masama ang pakiramdam ko. My arthritis has been bothering me for days. The pain in my leg is killing me, pero hindi ko magawang ito anong pansin ko sa sarili ko. Tulad mo, namimighati rin ako sa pagkamatay ni Nicholas. I loved him too. You must know that. Of course. Nanita stammered and her voice held guilt. Gusto ko nang magpahinga, please. The past 2 days had drained all my strength. I am sure you too feel that way. Alright, Mama. Nanita took a long and deep sigh. Pero tinitiyak ko sa iyong hindi pa tapos ang pag-uusap nito. Maingat, subalit, nagmamadaling muling lumabas ng silid si Lilian. Nahuhuli siya ng ina kapag nagbalik siya ng sariling silid. Tinakbo niya ang veranda sa dulo ng pasilyo. Bahagya na siyang nakapagtago sa likod ng dingding sa labas ng balkonahe nang maramdaman ang paglabas ng ina sa silid ng abuela. Narinig din niya ang paglapat ng pinto sa kanya. Ilang sandali ang pinalipas si Lilian hanggang sa marinig niya ang mga yabag na Nanita pababa ng hagdan. Pumasok siyang muli sa pasilyo. Sinulyapan niya ang silid ng abuela bago patiyad siyang bumalik patungo ng sariling silid. She was already inside her room and was leaning on the closed door when she realized she had been holding her breath. She released her breath slowly. Pansamantalang naging blankong isip niya at nakatitig lang siya sa kawalan. Makalipas sa mahabang sandaling pagkakasandal sa pinto, lumakad siya patungo sa kama niya at naupo siya sa gilid niyon. Her heart was drumming against her chest painfully that it might burst anytime. Oh God, ano ang ibig sabihin ng mga narinig niya? Someone who is a mirror image of my own daughter, Lilian? Who is this young woman that you made us believe to be our daughter? May ibang Lilian pa maliban sa kanya? She thought with horror. Kung totoong lahat ng mga narinig niya, sino siya kung ganon? Then a certain thought came to her mind. You are Ruella. I saw the reddish birthmark on your thighs. My wife had the same birthmark? Yun ang sinabi ni Sebastian sa kanya. Habang pinagmamaneho siya nito patungo sa ospital, may 2 araw na nakakalipas. Nahimigan ni Lilian ang galit sa likod ng tinig nito. Subalit hindi niya yun pinagtuon ng pansin dahil ang buong konsentrasyon niya
Nasa kalagayan ng ama. My wife did not die. She disappeared without a trace almost 5 years ago. She was trying to make sense to that now. There were feelings about Sebastian that was so familiar, that was preposterous. Pinagugulo niyang higit ang isipan. But didn't she wake up in a hospital without a memory? Almost 5 years ago today. The horror of it sunk in. Tila yun suntok sa sikmura ni Lilian at halos mapapugto ng hininga niya. Oh God, no. This was just a bad dream. Tulad ng lagi niyang napapanaginipan? Tama. Pagkatapos niyang inumin ng isang basong gatas na ipinanhik ni Simang, ay nakatulog siya. I'm having a bad dream. I always have bad dreams. She was clinging to that thought desperately. Then she saw her cell phone next to her pillow. She grabbed it. If she had dreamed this all, then she could not have sent messages to Chris and Gemma. Could she? Nasisiraan siya ng bait dahil sadya niyang tinungo ang sent messages sa cellphone niya. At naroon ang mga mensaheng ipinadala niya kina Chris at Gemma, pati na ang oras ng pagpapadala niya sa mensahe. Inihagis si Lilian ang cellphone sa carpet na tila ahas at tutuklawin siya. Pagkatapos dumapa siya sa unan niya. Tears flowed from her eyes easily. Di ba niya totoong mga magulang ang daddy at mommy niya? Ano ang mga paliwanag sa mga larawang nasa paligid niya bago siya nawalan ng memorya? Ano ang kaugnayan niya sa dating Lilian? Kung totoo man ang sinasabi ng mommy niya. At kung totoo mang may ibang Lilian, bakit iisa sila ng mukha? At hindi pa totoo ang pagmamadali na iniuukol ng mga magulang niya sa kanya? Agad tinanggihan ng utak ni Lilian ang kaisipang iyon. Her parents and her grandmother could not have faked the love that they had shown her. At kung hindi siyang totoong Lilian, bakit ibinibigay sa kanya ng grandmother niya ang milyon-milyong trust fund? Her mother was right. Hindi binibigay ng ganon kalaking pera para sa isang estranghero. Kinuha ni Lilian ng isa pang unan at itinakip sa ulo niya. Nagsisimula na yung manakit. Oh God, why could not she remember? Anong kinalaman ng amnesia niya sa lahat ng pangyayaring to? Pagkaway bumangon siyang muli, tumayo at dinampot ang cellphone na nasa carpet at tinawagan si Sebastian. He answered the phone in 3 rings. Sebastian, she sniffed. Hi honey, what's wrong? I just feel so miserable. I know this feeling, honey. Sebastian's voice was filled with gentleness and understanding. Ang pamimighati lalo ng matindi kapag tapos ng lahat. Kapag sa pag-uwi mo'y wala na rin ang pamilyar na mukha na isang minamahal. The last words were uttered with pain that made Lilian sob. It's not about my father, Sebastian. Hindi ni Lilian maipagtapat dito ang narinig niya mula sa ina at abuela. I am so confused. I feel so insecure. My head is killing me. She sobbed. Calm down, sweetie, Sebastian said gently. It's a post-traumatic stress. Where are you? My mother's house. She sniffed. I want to see you. Sure, baby, he said quickly. Hang on, I'll be there in 30 minutes. No, ako rin ang pupunta sa penthouse apartment mo. You aren't in condition to drive, Lilian. Let me pick you up. I am alright, Sebastian. Promise, I'll be at the gate in 10 to 15 minutes. Then she cut the line off. Hinubad ni Lilian ang pantulog at nagbihis ng jeans at t-shirt. Dinampot ang bag at lumabas ng silid at bumaba. Hindi niya napansing may liwanag na nagmumula sa corner lamp sa parlor malapit sa hagdanan. Binubuksan niyang main door nang marinig ang tinig ni Ninita. Her hand froze on the doorknob. Lilian? Napatayo ito mula sa lounger at tumakbang patungo sa main living room. Where are you going at this hour? Sinulya pa ni Lilian ang grandfather's clock sa isang bahagi ng bahay. 5 minuto bago mag-alas 10. Nagkikita kami ni Sebastian sa opisina, Mommy. Gumuhit ang pag-aalala sa mukha ni Ninita. Honey, do you think it's wise to leave at this hour? She forced a smile. Mom, alas 10 pa lang naman. It is so unlike you, Lilian. You would have sneaked out if it did not happen too. Mom, she said, cutting off her words. I'll be fine. Promise. Will you be back before midnight? She asked ridiculously that Lilian almost smiled. Maghihintay ako. She stared at her mother, Ninita's age showing on her face. Do you love me, Mommy? She whispered in a voice filled with uncertainty. Oh God, I do, Lilian. I do. Her voice broke. Her eyes shone as tears pulled in them. Kung meron mang bagay sa mundong to ang hindi mo dapat pag-aalinlanganan ay ang pagmamahal ko sa'yo. Namin ang daddy mo.
She took a step forward and stopped. Bumaba ang kamay nito sa sandalan ng sofa at mahigpit na humawak doon. She smiled through misty eyes. I love you too, Mom. Kayo ni na Daddy at Lola, please, don't worry. Magkasama kami ni Sebastian. Tuluyan na ni Lilian binuksan ang pinto at sinara din pabalik. Ilang sandali pa'y maririnig na ang paglabas ng kotse niya sa open driveway. Saan pupunta ang anak mo sa gantong oras ng gabi? Tumingala si Ninita. Nasa balustre sa itaas si Remy, puno ng pag-aalala ang mukha. Ang sabi niya makikipagkita siya kay Sebastian. And you allowed her? My daughter is 24 years old, Mama, not 4. Her voice trembled and she stared at the door blankly. Sa palagay mo, hindi yan narinig ang mga walang kabuluhang pinagsasabi mo? Ako sa nito. Magkahalong galit, akusasyon, at pag-aalala ang nasa tinig. Nanlalaki ang mga matang muling tininganan ni Ninita ang ina. Walang salitang gustong lumabas sa bibig niya. Slowly, as if in trance, tumalikod siya at tumakad patungo ng sariling silid. Nakasandal si Sebastian sa pinto ng Volvo niya nang dumating si Lilian. Isinara ng guardia ang gate na makapasok ang kotse nito. She went out of her car and went to his arms, uncaring of the curious glances of the 2 security guards. Sebastian held her close for a few moments. Then, wordlessly, inakay niya to tungo sa main entrance ng building kung saan kanina pa niyang pinagbuksan sa guardia. Ilang sandali pa'y nasa elevator na sila papanhik sa penthouse apartment. I am both worried and surprised, Lilian. Aniyang nasa loob na sila ng apartment. Hindi ko inaasang papayagan ka ng mommy at lola mo na umalis at makipagkita sa akin. Inihagis si Lilian ang bag at susi ng kotse sa sofa. I am a big girl, Sebastian. Besides, alam ni mommy na makikipagkita ka sa'yo. The smile he gave her was indulging. He pulled her against him. He threaded his hands through her thick mane of curly hair, revealing in the texture, and slanted his mouth across hers. She melted in his arms and kissed him back with hunger and longing. His arousal was instantaneous, but he had to exercise absolute self-control. Bumaba ang kamay ni Sebastian sa ibabang likuran ni Lilian at binuhat to tungo sa silid habang magkahinang ang mga labi nila. Isa-isang pinakawala ni Lilian ang suot na sandalyas habang papasok sila sa silid. Lilian helped him by taking off her t-shirt. Then he kissed the top of her head. I missed you. I miss you too. At isiping mula pang 6 na oras mula na maghiwalay tayo kaninang hapon? Hindi mahalaga kung gaano tayo katagal na hindi nagkita. Mga taon man yun o mga sandali. He said meaningfully. Ang mahalagay ang damdamin ko para sa iyo at ikaw para sa akin. Anong nararamdaman mo para sa akin, Sebastian? I love you. It was simply said. He pulled her even closer. His arms enfolded her soft body. Lilian closed her eyes tightly. I want to stay in your arms forever, Sebastian. Humihikbing sabi ni Lilian. I don't even understand why this glow when you're near. Why this thrill when you touch my cheek. Why this joy when you kiss me. And when you said you love me, I want to feel happy. And you are not? He was both pleased and surprised at her declaration. I am happy when I am with you. But why is it happiness couldn't last? Her tone was more confused than ever. Then sob after sob rocked her body. It broke Sebastian's heart. Kung ano man ang gusto niyang sabihin dito, kung ano man ang maraming bagay na gusto niyang linawin ay mapagpapaliban niya. Iniyaan niya tong umiyak ng umiyak sa dibdib niya. There was so much pain that is taking my happiness away. Wika nito makalipas ng ilang bugso ng damdamin. Para bang may dalawang mahalagang bagay ang nawala sa akin, ang kinuha mula sa akin. You've just lost your father, baby. Tumingala ito sa kanya. Tears pulled in her eyes. Daddy's death was given, Sebastian, pero hindi siyang tinutukoy ko. The pain that I feel is from within. It is as if a part of me had been taken away, that I want to die. Shh! Hinawi ni Sebastian ang ilang hibla ng buhok na tumabing sa mukha ni Lilian at tinagkanto sa noo. Sleep, love. Rest your weary mind. Hold me, Sebastian. Don't ever let me go. Never. He held her close against his chest and rocked her gently in his arms. The presence of an old familiar feeling was breaking his heart. Lilian or Rowella? Rowella or Lilian? He loved her. She woke up and felt pain all over her body. What happened to me? Her throat was too dry that it hurt even more to speak. Why can't I open my eyes clearly? The demerol is still working. Mrs. Fernandez? Wika ng tinig sa kabilang tagiliran niya. She abruptly turned with her body and groaned painfully. You were hit by a car and you have bruises. But there were no broken bones, and that we have to be thankful.
Yes, I remember that. But there's something wrong. What happened? May panic na unti-unting umahon sa dibdib niya. Kusang bumaba ang mga kamay niya sa tiyan niya. I am 2 weeks pregnant. My baby. What happened to my baby? I am sorry, Mrs. Fernandez, but what? She screamed, and again that hurt her throat terribly. My baby is safe, isn't it? I cannot stop the bleeding, so I had to perform DNC. If you know what that means? DNC. DNC. Paulit-ulit yon sa isipan niya. Horror, grief, and hysteria started to sink in. You took my baby? She asked coarsely, trying to focus her eyes to the one speaking, but her vision was hazy. Tila may ulap na nakaharang sa mga mata niya. We had no choice, honey. The voice was gentle and sympathetic. You had a miscarriage. She screamed hysterically at iwinaksin niyang lahat ng mga bagay sa paligid niya. At nang magsikap siyang bumangon, may mga kamay na humawak ng tig-isang braso niya at pabalik siyang inihihiga. Sedate her. She heard the command. Lalo siyang nagpumiglas. Pakawalan ninyo ako. My baby. What have you done to my baby? She felt a prick of pain on her forearm. You can't do this, you bastards! Anger and pain bubbled up inside her. She knew she was screaming but she could not hear her own voice. She felt weak. Hindi niya mapigil ang pagsasana ng mga mata niya. What have you done to my baby? Napabalikwas ng bangon si Lilian. Bumaba at taas ang dibdib niya sa paghahabol ng hininga na tila ba tumakbo siya ng marathon. Ginigitian ng pawis ang paligid ng noo sa kabila ng lamig mula sa air condition. Disoriented, she looked around. Rays of sunshine filtered through the glass windows. She was not in her room. Unti-unti ang pagbabalik sa isip ko nasaan siya. She was at Sebastian's apartment at nag-iisa na lamang siya. Walang suot na damit maliban sa undies niya. Ang kumot na marahil tinakip ni Sebastian sa katawan niya ay humalagpos sa may balakang niya. 11:00 ng umaga ang ibinabadya ng orasan sa may bedside table. Muli siyang humugot ng malalim na hininga at inihilamos sa mga kamay sa mukha. Bad dreams again, she murmured, speaking to herself. Whose baby they took? Pagkuway bigla siyang napamulagad. A baby? It was my baby. It was my baby they took away from me. She remembered her dreams clearly. She remembered her dreams. Humagulhol si Lilian ng iyak. Di naman niya ang tiyan at muling napuno ang dibdib niya ng kapaitang nadama niya sa mismong sandaling iyon na magising siya sa ospital. Tinakpan niya ang bibig niya para wag mapasigaw. She was 2 weeks pregnant when she had been hit by a car, and he hadn't even had a chance to tell Sebastian that she was. How did Sebastian come into the picture? I am sorry, Mrs. Fernandez. You are Ruela. Naghali-halili sa isip niya ang mga tinig ng nakaraan at kasalukuyan. She was not Lilian. She was Ruela. Tila may makapal na ulap ang unti-unting humawi sa isipan niya. Ang mahirap na buhay niya sa kumbento. Ang unang pagkikita nila ni Sebastian. Sebastian? Sebastian was her husband. Oh God! Kasabay ng pag-agos sa mga luha ay ang matinding kaba na tila magpapasabog sa dibdib niya. Niyoko ni Lilian ang sarili. Sebastian had known she was Ruela because of her birthmark, of course. And what about her parents, Nicholas and Anita? And her grandmother? Sino sila sa buhay niya? Wala siyang mga magulang. Wala siyang pamilya. Iniwan na lamang siya ng kusino sa may pintuan ng bahay ampunan ng Santo Rosario. And Lilian, what happened to the woman whose identity she had assumed? Paano magkamukha sila ni Lilian Anderson? She had seen the photographs. Siya lahat ng mga yon. Huminto siya sa pag-iyak, hinilot ang sentido. Sumasakit ang ulo niya, but she welcomed the pain this time. She exhaled and inhaled many times, trying to calm the excitement that bubbled up inside her. Sa mahabang sandali natili siyang nakaupo sa ibabaw ng kama. Hinayaan ng malayang pagdaloy ng maraming alaala sa isip na pinagsanib ng nakaraan at kasalukuyan. Gayunman, di kasama sa mga alaalang yon ang magulang at abuela. At nang sa palagay ni Lilian, huminto na sa malakas sa pagkadagundong ang dibdib niya, bumangon siya. Tinugo ang banyo at naglinis ng katawan. Pagkatapos maling sinuot ang damit na hinubad kagabi. What now? Should she confront her mother or her grandmother? Kung ang pagbabasehan ay ang usapang narinig niya sa pagitan ng ina at ng abuela kagabi, natitiyak niyang hawak ng lola niyang kasagutan sa napakaraming tanong. Dinampot niya ang susi ng kotse at bag na nasa ibabaw ng sofa at lumabas ng apartment. Napatitig siya sa elevator na dinaanan nila kagabi.
Pagkatapos nilinga ang hagdanan sa may kabilang bahagi ng building. Patungo yon sa pribadong opisina ni Sebastian. Kung may tamang pagkakataon para linawin kay Sebastian ang lahat ng pangyayari, ngayon na ang pagkakataon yon. Maraming oras niyang ipinagpaliban ang pagnanais na linawin ng mga bagay-bagay bago siya nabundol ng sasakyan. Ang pag-antala niya ay naging sanhe ng halos 5 taong pagkakawalay niya rito. She did not believe that Sebastian betrayed her now. Sa nakalipas na halos 5 taon ay walang naging ibang babae si Sebastian. Patuloy lamang iyon na isang malaking pagkakamali ang lahat. Then something nagged at her mind. She closed her eyes momentarily. Sinisikap niyang hulihin ang mga alaalang kailan lang. Sa opisina ni Chris. Alin na lang sa dalawa, nagkamali siya o may paliwanag ang gumuhit sa isip niya. She would take care of it later. Umakbang siya patungo sa hagdanan. Nasa landing na siya at tapunan niyang bukas ang pinto papasok sa opisina ni Sebastian. Tuloy-tuloy siya sa bukana nang bigla siyang matigilan sa eksenang dinatnan. Nakatalikod sa kanya si Sebastian, subalit ang babaeng nakakawit ang mga braso sa leg nito at nakayakap ay nakaharap sa kanya. Sapat para makilala niya ito. Si Sofia. Naramdaman marahil ni Sofia ang presensya niya. Nagmulat to ng mata tinoon sa dako niya. Sandali lang ang pagkamangha nito. Pinikit ang mga mata tumingala at tinagkan si Sebastian. Pero nakita niyang iniwas si Sebastian ng mukha at pilit na ilalayo si Sofia. Tila ipinako sa kinatatayuan si Lilian o Ruela. Hindi malaman anong dapat gawin. It was now or never. She took a deep breath and walked inside. She cleared her throat. "Get your hands off my husband, Sofia," aniya. Nagpupuyos ang dibdib sa galit, subalit sinisikap magpakahinahon. Hindi dapat sa gantong magtapos ang lahat. Hindi ngayong nagbalik na ang memorya niya. Marahas na naitulak ng Sebastian si Sofia na sumadsad ang balakang sa gilid ng mesa. "Lilian, you uttered the wrong name, Sebastian," she said, holding on to her temper. Lumakad siya patungo sa mahabang sofa, malapit sa pinto. "It's Ruela. Ruela Aguilar Fernandez. Tama ka nung sabihin mong ako si Ruela." Nakita niya ang pagkabigla sa mga mata ni Sebastian, subalit mas kinasaya niya ang malakas sa pagsinghap ni Sofia. Her eyes wide as she gaped at Ruela. "And you've known it all along?" Sebastian said angrily. "What games have you played? You can't be Ruela," ani Sofia na nakabawi sa pagkabigla. "Hindi ka maaaring basta lang lumitaw at sabing ikaw siya. Sinakyan mo ang pagiging magkamukha ninyong dalawa." Poor Sofia. She, in fake sympathy, then her eyes went back to Sebastian. "It must have slipped my mind to include in my resume that I suffered memory loss for the last 4 years or so, Sebastian." "Memory loss? How convenient, Miss Anderson," Sofia said with malice. Lilian or Ruela ignored her. "I don't believe in fate, Sebastian. Coincidences, yes. Besides, this is a small world. And when I met you, you triggered bittersweet memories." Sa ilang linggong pagtatrabaho ko rito, natuklasan ko ang obsession mo sa asawa ko, Miss Sofia, she said with a sarcastic smile. "Naaawa ko sa babaeng katulad mo. Maganda, may pinag-aralan pero pinipilit ang sa lalaki. Pag-aari na ng iba." Sofia gasped angrily. "Kung inaakala mong mali lang mo ko sa sinasabi mong pagkawala ng memorya mo, nagkakamali ka, Lilian Anderson. Do not be fooled by her, Sebastian. She is an imposter." "Shut up, Sofia," Sebastian said in a steely voice. "Maaari bang iwan mo kami ni Ruela?" "Do not be stupid. She's not Ruela." "Oh, maalala ko nga pala. Nakita kong family picture ninyo ng mga kapatid mo sa opisina ni Chris. I recognize your brother's wife, Chloe." She ignored Sofia's loud gasp. "Natatandaan kong nagtungo ko sa bahay nila na may magpadalang bulaklak sa bahay namin ni Granger at nagkamaling ilagay ang pangalan ni Chloe bilang asawa ni Sebastian." "Anong ibig mong sabihin?" Nalilitong pinaglipat-lipat na Sebastian ang tingin sa kanilang dalawa ni Sofia. "Do not listen to her, Sebastian. I called up the florist. Ayon sa kanila, 2 address na binigay sa kanila nang umorder ng bulaklak na kung hindi sa Granger nakatira ang asawa ni Sebastian Fernandez, then she must be in San Antonio. They said they took a chance in delivering the flowers in Granger since the flower shop was in Granger. How cunning." She was gritting her teeth. Unti-unti ang pag-atras na ginawa ni Sofia. Si Sebastian napatitig sa kanya. "I don't understand all of this. Kagaling ko lang sa doktor ng umagang yun, Sebastian, nang tumating ang mga bulaklak. Nagtungo ako ng San Antonio, taglay sa isipan na may tinatago kang ibang babae. There I met Sofia's sister-in-law.
She claimed she was your wife and that she was 3 months pregnant. Alam niya na ngayon kung sinong babaeng walang muka. Sophia's sister-in-law. At ang kamay nito'y humahawak sa tiyan. May kinalaman ka ba ron, Sophia? Were you the one who sent those flowers? Rowella was startled by the blazing anger in Sebastian's voice. She had never seen him this furious, then and now. But then she was furious too. I was hit by a car that snowy night, Sophia. At hindi lang memorya kong nawala sa akin. Nalaman ko lang ng umagang yon na nagdadalang tao ako nang mabundol ako ng sasakyan. You killed my baby because of your malicious lies. Her bravado was gone instantly. Hanininhan niyo ng pait sa pagkaalala sa pagkawala ng pinagdadalang tao. Sebastian whispered in a mixture of horror and fury. Si Sophia ay tila leon na siksik sa isang sulok. Binuksan nito ang bag na hawak at mula roon, kinuha nito ang baril at itinutok sa kanya. You should have died with your baby, Rowella. She screamed. Ako ang dapat bumundol sa'yo ng gabing iyon, subalit naunahan ako ng isang sasakyan. Sophia, you are insane. Hindi pinansin ni Sophia si Sebastian at tinatili ang nanlilisik nitong mga mata kay Rowella. Dapat pala naghintay ako at inalam ang kasunod na nangyari sa'yo, pero hindi ko gustong makita ko ron at may ugnay sa pagtungo mo sa hipag ko. Agad akong lumayo sa lugar na yon. I even thought you died in that accident when there was no emotion of that in any newspapers the next morning. Pinalagay kong itinago na nakabuntul sa iyong katawan mo. Give me that gun, Sophia, Sebastian said. Nilahad ang kamay rito. Huwag mong palalain ang mga pangyayari. You are mine, Sebastian. You shouldn't have married another woman. She cocked the gun and focused it to Rowella. Tinakbo na Sebastian ang kinaroroonan niya upang iharang ang sarili. But Rowella was on the far corner of the room and the gun was fired when he was halfway to her. Rowella, where is my daughter? Umahangos pang talong ni Ninita kay Sebastian na makita siya nitong paroot parito sa labas ng emergency room. Ano nangyari sa apo ko? Tanong ni Remy sa gumaralgal na tinig. Nasaan siya? Kailangan ko siyang makita. Isa akong doktor. Nang akma itong papasok ng operating room, inawat ng isang male attendant. Ma'am, pasensya na po. Di po allowed ang kamag-anak ng pasyente. But I am a doctor. I need to see my granddaughter. She persisted. Nasa mabuting mga kamay po ang inyong apo. Hintay na lang po natin ang paglabas ni Dr. Rasul. Mama, please, maghintay na lang tayo rito. Ani ni Nita at tinakay palayo sa pinto ng OR ang ina. Pagkatapos ay hinarap nito sa Sebastian. Anong nangyari, Mr. Fernandez? Sinong bumaril sa anak ko? Sandaling nagpalipat-lipat na Sebastian ng tingin sa dalawang babae. Gusto niyang malaman kung sinong dalawang babaeng ito na nag-aalala kay Rowella na totoong nakabalatay sa mukha. Lilian was shot by an obsessed and jealous woman, Mrs. Anderson. Ikinalulungkot kong hindi ko nagawang pigilan ng pangyayari. Sa balikat siya tinamaan at naniniwala kong hindi man malubha ang sugat niya. Tiniyak na sa akin ng doktor kanina bago siya ipinasok sa OR. Gano'n na ba siya katagal sa loob? Kasunod pang tanong ni Remy. Tinatansya ang oras bilang isang doktor. He turned to the older woman. More than an hour, ma'am. Napadako ang paningin niya sa pinto ng OR nang bumukas iyon at lumabas ang doktor. Agad tong sinalubong ni Sebastian. Mabilis na sumunod ang mag-ina. How is she, Paul? Kamusta ang apo ko? There is nothing to worry, Sebastian. We took the bullet off her shoulder. Pinagpapasalamat niyang walang tinamaang delikadong arterya ang bala. She's going to be fine. Kailangan niya munang manatili ng 2 o 3 araw dito sa ospital. But in a week or so, the shoulder is as good as new. Thank you, Paul. Can I see her now? Sure. Gising na siya but a little fuzzy. Pinalilipas ko lang effect ng anesthesia sa recovery room. Dadalhin na siya sa suite na ipapareserba mo sa itaas. Maaari niyo na siyang puntahan doon. Tinapik na si Basha nito sa balikat at matapos tanungan at nginitian ang dalawang babae, muli itong bumalik sa loob ng OR. Gusto kong makita ang apo ko. Anong numero ng silid ng pagdadalhan sa kanya? Hinarap na si Basha na mag-ina at matamang tinitigan. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa inyo ito, Mrs. Clark, Mrs. Anderson. Alam kong mahalin niyo si Lilian at nag-aalala kayo sa kalagayan niya. Ang gusto kong malaman kung paano kayo napaugnay sa aking asawa. Asawa? It came from Nanita. Remy gasped out loud. Lilian is actually Rowella Aguilar Fernandez. She has regained her memory this morning. Alam niyang hindi siya si Lilian kundi si Rowella. Ang babaeng bumaril sa kanya ay kinakapatid ko
at maaaring dahilan ng pagkawala ng memorya niya sa nakalipas na halos 5 taon. But I am sure that there is more. Tinitiyak ko sa inyo na si Ruelang makakausap ninyo sa itaas. Shocked, Nenita turned to her mother slowly. Mama? Si Remy nilinga ang waiting bench at naupo roon na tila nauupos na kandila. Oh God! Napayup-yup to sa mga palad. Dumilim ang mukha ni Nenita at tinalikuran ng ina. Samahan mo ako sa itaas, Mr. Fernandez. Gusto kong makita si Lilian. Nauna nitong itinungo ang elevator. Si Sebastian nag-aalalang niyo ko ang matandang babae. The frail shoulders shook in anguish and guilt. Are you alright, Mrs. Clark? Do you want me to call a doctor? The twitching of her lips could be constructed in an ironic smile. I am a doctor, aren't I? Sebastian sighed. The woman who must have held all the secrets seemed to age more her 70 years. Hindi ko kayo gustong iwan, ma'am. Sa ganyang kalagayan, hindi ko gusto nila na malamang may nangyari sa inyo. Her smile was melancholy. And I don't deserve my granddaughter's love, she murmured to herself. Pumanhik na kayo sa itaas. I will be fine. I'll be up in a minute. Gusto ko mag-ipon lakas na loob sa pagharap ko sa aking apo. And Mr. Fernandez? Tiringala siya nito. Certainty in her reumy eyes. Lilian, Ruela is my granddaughter. I want you to know that. Which room, Mr. Fernandez? Sigaw ni Nenita mula sa harap na nagpabukas na elevator na pinipigil nitong sumara. Nalilitong tinitigan ni Sebastian ang matandang babae bago nito tinalikuran at tinungo na ang elevator. Kasalukuyang inaayos ng isang nurse ang IV fluid sa braso ni Ruela nang pumasok si Sebastian. Naupo siya sa gilid ng kama nito at ginagap ang isang kamay at tinagkan. Hi, sweetie. How are you? Ruela managed a smile. Hard to kill. Huwag ka magbiro ng ganyan. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may masamang nangyari sa'yo. She couldn't miss in this distance, Sebastian. She really intended to kill me, but you distracted her when you ran towards me. Nakita ko nilingon ka niya at lumihis ang kamay niya. Wala na tayong dapat ikabahala kay Sofia. Nasa kamay na siya ng mga alagad ng batas. She laughed that sounded more of a croak. You hit her, Sebastian. I can't believe you really hit her. Nang pumutok ang baril ni Sofia, halos mapugtong hininga ni Sebastian. Napahinto sa pagitan ng dalawang babae. Sabalit nang marinig niyang muling ikinasa ni Sofia ang baril, binalingan niya ito at isang suntok ang pinakawalan niya rito. He had never hurt a woman in his life but he had no choice. Nabitawan ni Sofia ang baril at walang malay itong bumagsak sa sahig. A certain movement caught Ruela's eyes. Umangat muli sa mga balikat na Sebastian ang mga mata nito. Mula sa living room ng suite ay lumapit si Nenita. Mommy, magdamag ako naghintay sa pag-uwi mo. Tears pulled in her eyes. I am sorry about that, she whispered. Mommy! Nilingan ito sa Sebastian bago muling binalik sa ina ang mga mata. I am not, Lilian. Does it butter, honey? In my heart you are my daughter, my precious daughter. Naupo to sa gilid ng kama, tinaplos ang pisngi ni Ruela. I don't think I can take another loss. Will you find it in your heart, Lilian, to forgive this old woman? Ani Remy na nakatayo sa pinto. Grandma, are you up to it, Ruela? She asked, concerned. Maraming panahon para sa mga paliwanag. Baka makasama sa'yo. Ruela smiled at him. A weak smile, but nevertheless it was as if sunshine flooded the room. I was only shot, Sebastian. I did not suffer a heart attack. Only? Don't make a fuss, darling. I'm a little bit fuzzy but fine. Isang buntong hininga ang pinakawala ni Sebastian at tumayo tiniyang makalapit ang nakatatandang babae sa kama ni Ruela. He stood nearby the window. Gusto ko marinig ang lahat, Mama. Ani ni Nenita. Tinungo ni Remy ang silya sa tabi ng hospital bed at naupo roon. Tatlong pares na mga mata ang nakaton dito at naghihintay ng sasabihin nito. Bert, Dr. Carter did not want me to leave that night because of the weather. It was snowing for the first 5 times in my for years. Tumingin to kay Nenita. But should I watch my Lilian die? Nenita sobbed silently. Muli, binalik ni Remy ang tingin kay Ruela. Lilian, ang totoong Lilian may leukemia. Lilian would die that night. I was filled with grief and anguish. I know once Lilian died, Nicholas would die too. His heart wouldn't be able to take it. Her voice shook. Natitiyak na Sebastian habang nakatitig sa matandang babae. Pinipigil itong pag-iyak. Hindi ko alam kung saan ako patungo. I just kept on driving.
the snowflakes on my windshield, and my tears were blinding me. Nagmula sa kung saan. Her eyes went back to Rowella, whose hand was clasped tightly with Nanita's. Ay, tumawid ka. I tried to avoid you and swerved to your right when you came from, but perhaps you were trying to avoid me also and went backward. I remember that, Rowella said. Nilinga siya na titig nito, horror on his face. It was more than 2 hours travel from Granger to San Antonio. Padilim na makarating ako sa bahay ni Chloe, your supposed wife. Titiyakin kong pagbabayaran ng babaeng yun ang ginawa niya. Isang marahas na hininga ang ibinuga ni Sebastian. Gustong sumabog ang dibdib niya sa galit. Along with Sofia? Forget them, Sebastian. Anyways, her eyes went back to Remy. I thought I'd die at that moment and run as far as I could. Hindi ko alam malayo ng nalalakad ko. It was dark and snowing. Tumawid ako at hulinan ng malingunan kong isang sasakyan. Nasilaw ako sa headlights. What happened afterwards, Mama? I took her pulse and I knew that she was still alive. I did not try to move her. There could be internal damages. I immediately called 911, Remy said. Habang hinintay ko ang pagdating ng ambulance, nakita kong mukha niya mula sa liwanag na nanggagaling sa headlights ng kotse ko. It was as if Lilian was lying down on the pavement. Sa isang mahabang sandali, namayani ang katahimikan sa loob ng silid. Mama? Nanita urged and broke the silence. Dinampot ko ang bag niya. I saw her IDs and... You knew her identity all along? Sebastian shouted his accusation. Alam niyo may asawa siya at kung saan siya nakatira. Alam niyo ring asawa ko si Sebastian na ipakilala ko siya sa inyo? Rowella concluded. Tinakpan ni Remy ang bibig para pigilin ang pag-alpas ng iyak. I am so sorry. Nilingon nito si Sebastian. Hindi ko unang inisip na wag ipaalam sa iyo ang nangyari sa kanya ng gabing yon. Believe me, Mr. Fernandez. At kailan niyo napagdesisyonan na itagong pagkatao ni Rowella at palabasing siya si Lilian? He asked angrily. When she woke up without a memory. You took advantage of that? Umiling ito. Tears flow her eyes. No, hindi yun ang dahilan. But the memory loss had been convenient on what I had in my mind. What you did was criminal, said Sebastian. Why, Grandma? Rowella asked without any trace of anger, just mild confusion. Humagulhol ng iyak ang matandang babae. Sebastian turned his back. Hindi niya alam kung anong iisipin at gagawin sa matandang babaeng ito. Dahil ba, kamukha ni Lilian si Rowella, Mama? Ani ni Nita na nakadama ng habag sa anyo ng ina. Tumingala si Remy. Forgive me, Ninita, Rowella, she said in a broken voice. Rowella, you are Lilian's twin. Lumipad ang mga mata ni Sebastian sa matandang babae. Si Ninita napasinghap. Nakita ang tangkang pagbangon ni Rowella at agad niya itong nilapitan at muling ibinalik sa pagkakahiga. Wordlessly, Rowella stared at him with shock and pain in her eyes that broke his heart. Kambal ang ipinanganak mo, Ninita? Ako nagpaanak sa iyo, remember? Oh my God! Why? Ninita asked in horror. Nang biglang may gumuhit sa isipan nito. Nanlalaki ang mga matang hinarap ang ina. Nang dahil sa hula. Nang dahil sa hula, inilayo ninyong sarili kong anak. Ang sarili ninyong apo. Remy bit her lip that Sebastian thought she was drawing blood already. When Bert's wife performed DNC, it was when my suspicion was confirmed. She had the birthmark on her left thigh. Meron din noon si Lilian. I remember that too. Rowella whispered. It was the loss of your pregnancy that caused the memory loss. When you woke up the next morning, you could not remember a thing. Oh my God! Ninita gasped painfully. I had not been thinking straight that night, Ninita. Lilian died an hour after we brought in Rowella. We were certain Nicholas would die that night too. Hindi ko matiyak kung ginawa ko yon dahil kay Nicholas o dahil sa'yo. Paano mo tatanggapin ang pagkawala ng dalawang minamahal? She shook her head. O baka ginawa ko yon para sa pansariling kadahilanan. Dahil gusto kong bawiin ang nagawa kong kasalanan? No, Mama. Ginawa mo ang paghalili dahil muli sa paniniwala mo. She accused. That it was again fate that brought Rowella back to us. You! Anger shook Danita's body that Rowella raised her hand, wanting to touch her mother. Paano hindi ko nalamang nawalan ako ng isang anak, Mama? You had a difficult pregnancy, remember? Halos wala kang lakas ng ilabas mong bunsong kambal. Tumingin to kay Rowella na sunod-sunod lang ang pag-iyak.
And that is you, Ruela. Sinabi ng lola ko na ang ikalawang anak ni Nenita ay magdudulot ng kamatayan sa pamilya ko, ng kapahamakan sa pamilya ko. Pinaniwala kitang plasentang muli mong nilabas nung sabihin mo kinabukasan na parang may inianak muli. Patuloy ni Remy. Binigyan ko ng sapat na pera ang katulong para lang ampunin ka. Nailayo niya sa pamilya ko. Naalagaan ka. Hindi ko alam na pinaampun ka na niya at iniisip mong sapat na ang salaping binigay mo sa katulong bilang kabayaran sa kasalanan mo? Buong pagkasuklam na ako sa ni Nenita. Hindi, Nenita. You may not want to believe this pero buong buhay ko tinagday ko sa buti ang kasalanan ginawa ko. All my life I thought it was my mother who did not want me. Sob after sob racked Ruela's body. Sebastian held her hand and did not know how to console her. Ipinangako ko sa sarili ko na kung sakaling magkaanak ako'y mamahalin ko to at hindi to mailalayo sa akin ng sino man. Lilian, Ruela, niyakap na Nenita ang anak, consoling each other. Forgive me, honey. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Hinaplos ng libreng kamay ni Ruela ang buhok ng ina. It's alright, mommy. Sa nakalipas na halos 5 taon, binawi ninyo ni daddy ang mga panahong nawala. Nilingan ni Nenita ang ina. Alam kong hindi si Lilian si Ruela, mama. At natitiyak kong alam ninyo ni Nicolas. Iniisip pa ninyong di makakilala ng isang ina ang sarili niyang anak? She said painfully. Alam naming hindi siya si Lilian. Sa sulok ng aking puso, alam kong namatay na ang aking anak. Subalit hindi ko gustong tanggapin iyon kaya tinayaan kong dayain ako ng aking sarili. Ang hindi ko lang kayang ipaliwanag ay kung paano naging kamukha ni Lilian ang pinalabas mong siya. I knew she is an imposter. Naganap ako ng pagkakataong malaman kung sino siya, ng mga bagay na magsasabing alam niya kung sino siya, but she truly did not remember a thing. I wanted to hate this woman for taking everything that belonged to Lilian, for making a huge place in Nicolas' heart. Subalit kahit ako hindi ko maipaliwanag ang pagnanais kong mahalin si Ruela. Tulad din marahil ni Nicolas na bagaman alam niya sa puso niya na hindi siya si Lilian, hindi niya kayang pigilan ang pag-apaw ng pagmamahal. She turned to her daughter. Now I understand. Nabasag ang tinig nito. You are my own flesh and blood. Muli nitong niyakap si Ruela. I love you. You know what? Don't you, Ruela? I know, Mommy. And I love you too. Kayo ni Daddy? Halos hindi maitayo ni Remy ang sarili mula sa upuan. I hope and pray that in time, you can both find in your hearts forgiveness for what I have done, Anita. Ruela. She turned to him. Take care of my granddaughter. Humihingi rin ako ng tawad sa iyo. Paano niyang nagawa iyon sa isang malaking ospital, Mrs. Clark? Asked Sebastian. Bert and Letty Carter were stockholders of that hospital. Bert's father was its founder, and they are my friends. Maaari mo silang matanggalan ng lisensya. Hindi na sinagot pa yun ni Remy. Humakbang ito patungo sa pinto, subalit tinawag to ni Ruela. Grandma, lumingon na matandang babae. Minsan man sa mga paliwanag mo, hindi mo sinabing mahal mo ako? Banayad at masuyong akusasyon sa tinig nito na halos magpapayak sa puso ni Sebastian at Nenita. Oh God! Remy swayed. Sa dalawang hakbang naroon na si Sebastian at tawakan si Remy bago pa ito bumagsak sa sahig. Giniya niya ito pabalik sa silang binakante nito. I will call the doctor. Hold it, young man. Awat ni Remy na iwinaksi ang kamay niya at tinalas sa tabi nitong silya. I am fine. Only my sin and guilt are making me weak. Lumapit to sa gilid ng kama ni Ruela and wiped the tears in her yummy eyes almost too roughly. The last time I cried like this was when your father died. I wish I had the chance to meet him, Ruela said, a soft smile on her lips. I wish it too, honey. You'd love him. I love you, Grandma. She took a deep breath, holding back her tears. I don't want to make it so melodramatic by saying I don't deserve your love, Ruela. When you get out of this hospital, I want you and Sebastian to take a long trip to the Bahamas and give me a great-grandchildren soon. They would be twins, I am certain of that. I promise to spend the remaining years of my life spoiling them rotten. Oh, rest assured, Mrs. Grandmother, Sebastian said. His eyes twinkled as he gazed down at his wife. Let's go home, Nenita. Anyaya nito sa anak na naghatubili. Do not be silly, woman. Hayaan mong mapag-isa ang dalawa.
Samahan mo ako mag-shopping ng mga gamit para sa kambal. Grandma! Sabay na bulalas nila Sebastian at Rowella. Si Renita napailing. Bagaman nasa dibdib pa ang galit sa ina, hindi niyon mapapasabalian na pinatawad to ni Rowella. Sino siya para magkimkim ng galit? 2 months later, nagkaroon ng pagkakataon si Marcela na ihanda ang kasal ng anak. Sa pagkakataong yun, katulong si Remy at Nenita. Gustuhin man ni na Sebastian at Rowella na gawing simple ang kasal, ay hindi yun nangyari. Hindi pumayag ang 3 babaeng simple lang ang kasal. Isang buong beach ang nirentahan ng pamilya sa Pagudpud upang doon ganapin ang kasal ng dalawa. Inilaan ng pamilyang transportasyon para sa mga dadalong bisita na dumating sa Pagudpud, Biyernes pa lang ng gabi, ang bisperas ng kasal. Kahit mga madre at mga kabataan sa orphanage, inimbitahan ni Sebastian. Walang hindi imbitado sa mga empleyado ng wealthy ko. Kahit si Chris na hindi malaman kung paanong ihingi ng tawad ang ginawa ng kapatid at hipag. Matapos ihingi ng tawad ng pamilya Robledo ang ginawa ni Sofia, nagtungo sa ibang bansang mag-asawa kasama ito. Unang ipasok sa isang ospital para sa mga psychiatric disorder. Bilang pagpapatawad, kinuha ni Rowella at Sebastian bilang best man si Chris sa labis na kagalakan nito. Gemma was the matron of honor. Ang bag ni Rowella ang dala niya ng gabing maaksidente siya, binigay sa kanya ni Remy mula sa pinagtataguan nito. Naroon ang wedding ring niya na binili ni Sebastian para sa kanila nang nasa Granger sila. Hinubad to ni Remy mula sa daliri niya ng gabing maaksidente siya na kasamang itinago na iba pa niyang mga gamit. Ginamit ng mag-asawa ang dati nilang wedding rings. Rowella's wedding gown was made exclusively for her by one of the country's top designers. Gayon din ang barong Tagalog na suot na Sebastian. His happiness made him even more handsome that women at the wedding sighed their envy. Rowella was the vision of loveliness when she walked down the makeshift aisle to her wedding groom. There was no need for the wedding march. Sapat na musika ang paghalik ng mumunting alon sa dalampasigan. Nang palapa ng nyog na masuyong hinihipan ang hanging amihan. Nang awitan ng mga ibon sa himpapawid. Mga talutot ng bulaklak ang inaapakan niya. Maliban sa pamilya at kay Gemma, walang nakakalam na isang buwan na ang nasa tiyan ni Rowella. Sa makeshift stage, inabot siya ni Sebastian na nag-uumapaw ang pag-ibig sa puso. Kumikisla pa mata ni Rowella sa namumuong mga luha, but they were tears of happiness. "Hello again, my heart," Sebastian whispered. Rowella did not utter a word. Her eyes said it all. Sebastian was her everything, ang pinakamahalagang pag-aaring niya. Pagkatapos ng kasal bilang regalo kay Sebastian, sinabi ni Rowella ang tungkol sa muli niyang pagdadalang tao. Nalabis na ikinaligay ni Sebastian. Ngayon alam nilang dalawa na magkasama na sila habang buhay at wala na makapaglalayo pa sa kanila at babawiin nila ang matagal na panahon na nagkawalay sila araw-araw para iparamdam nila mag-asawa ang pagmamahal nila para sa isa't isa. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. At sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kwentong pag-ibig. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.